Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamahal pa yung Praise God. Ngunit bawal at ang pinapataas ng pagpuri po at pagdadakila sa ating pinakamamahal pa yung sus. And the will honor, dupli pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa yung sus.
sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Almeda, at maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Albeda, praise God, sa kanilang mga iniwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God, at magpasalamat tayo sa ating pinakamalapang sila yung ginamit, maminamahal, upang mamulat tayo sa buong katotohanan ng pananampalataya sa ating pinakamamalapang Jesus, praise God, na narito tayo sa buong katotohanan. Praise God. At nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po to the whole family of Almeda children. Praise God. At sa lahat po ng ating mga minamahal, iniibig ating mga beloved elders, ating mga kapiling sa mga oras to. Praise God. Maging sa lahat maminamahal nating mga minamahal at iniibig din po ating mga beloved pastoral workers. Praise God. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuhang ang kanyang mahal na anak, praise God, ating beloved Ate Divine Year, praise God, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga katuwang, mga minamahal, ating mga beloved workers, praise God, at maging minamahal sa ating mga kapatiran datihan man baguhan, at sa lahat po mga minamahal ng naabot na nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay. So, praise God, at maging sa lahat mga minamahal, nang nakantabay po sa ating live webcast, praise God, sa ating maminamahal sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nariyan na nakaabot o nariyan na nakapapanood, maminamahal, ng ating live webcast, praise God, kayo po'y nanonood, maminamahal, ng live webcast dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Puri ng ating pinakamalapay Jesus. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na muli maminamahal na masasaksihan niyo po ang ating banal gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan, na tayo muling magpupuri sa ating pinakamalapay Jesus. Tayo aawit maminamahal mga masayang awitin. Praise God. At mga malumanay na awitin sa dito sa bagay na ito ay ating inimbitan po ang pinakamatamis at banal na presensya ng ating pinakamalapay siyang bawat nagpapalakas sa bawat isa ating. Praise God. At sa pagpatuloy mo gawain maminamahal, na masaksi niyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga kapatiran na kanilang ay hahayag kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus, simula sila'y naligtas sa banal na gawain ito. Diyan po yung maririnig sa pagpapatuto maminamahal kung paano po nilutas sa kanilang bigat ng mga problema. Sila'y maminamahal pinagaling sa malubhang mga karamdaman at sa mga oras to, sila'y pinagpapala na sila sa mga oras to maminamahal at diyan po maririnig yan. Praise God, sa portion po ng pagpapatuto. At sa pagpatuloy mo gawain maminamahal, nariyan din po maminamahal mga pag-awitan ng ating mga beloved youth and singles choir, beloved adults choir, vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna sa kanila maminamahal. At dyan po yung maminamahal, masaksin nyo rin yung maminamahal ng mga papuring awit na kanilang iaalay sa ating pinakamamalapay. Praise God. At sa pagpatuloy mo gawain maminamahal, na rin din po, masaksin rin po ang papaliwanag po maminamahal sa pagbibigay kasampubagit handog na lahat ng mga Kristiyano. Dito sinusubok ng ating pinakamamalapay kung hanggang saan tayo katapat sa pagkakaloob at pag-ibig ng sa ating pinakamamalapay. So, praise God, sa ating pagkakaloob ng ating mga kasampubagit handog. Praise God, na lahat ng mga Kristiyano, dito'y pinagpapapala ng ating pinakamamalapay ng triple blessing. Lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God, at masaksi rin po maminamahal ang huling yugto ng banal na gawain. Praise God, yung pangangaral ng banal na salita, maminamahal, mamayang umaga po yan. Praise God, na dyan maminamahal, muli tayong aaralan ng banal na salita ng ating pinakamalapay Jesus sa bawat ikatatatag ng ating mga pananampalataya. Praise God, na dito maminamahal, na dito tayo pagpapalain ng lalo lubusan na maminamahal ng malapay Jesus, yung pagpapalang spiritual, maminamahal, dito natin malalaman, maminamahal, kung gaano tayo kamahal ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayaan ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mga aralan sa isa't isa, lalo yung mamalas na malapit ng araw, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. At sabi pa niya, maminamahal, sa gabing ito, ating pag-overnight, maminamahal na tayo, sabi nga, maging mapagpigil, maging mapagpuyat, praise God, dahil ang ating kalabang diablo, maminamahal, ay naghahanap siya, lumilibot siya maminamahal at naghahanap ng kanyang masisila. Ibig sabihin maminamahal, bagamat ang iba sa atin ay nandoon maminamahal, may mga kanya-kanya tayong trabaho sa ating mga tahanan maminamahal, ang iba ay may mga negosyo, ang iba ay nag-aaral maminamahal, lalo na ngayon maminamahal ay mag-graduate na, graduation day,
ay talaga nandun maminamahal na puspos ng mga pagpapractice, maminamahal. Ang iba sa atin ay talagang pagod, maminamahal ang mga physical ng pangangatawan. Ngunit sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, sabi niya, maging mapagpigil, maging mapagpuyat. Ibig sabihin, maminamahal, kinakailangan talagang bagamat nandun yung ating pagod, maminamahal, tayo inaantok, maminamahal, nandun maminamahal, sabi nga ng ating malapay, pinag-uutos niya, maminamahal, maging mapagpigil, maging mapagpuyat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, nandun maminamahal, hindi natin hawak ang ating buhay, hindi natin alam ang araw, maminamahal ng bukas, mamaya, maminamahal. Praise God, talagang ang ating pinakamamalapay lamang ang nakakaalam, maminamahal. Kaya kinakailangan tayo maminamahal ay sumunod sa kanyang pinag-uutos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. At hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal. Tayo na po yung mag-start na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Ngunit, bago tayo mag-start, maminamahal, magbukas po tayo ng isang panalangin sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa bawat isa sa gawa natin sa ating balagawain, maminamahal, ay nariyan maminamahal ang patnubay, gabay ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa ating pananalangin, maminamahal, hinihiling ko maminamahal, tayo po'y tumayo. Praise God. At magtaas po tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus at igalang po natin ang pananalangin natin sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Magkaisa tayo manalangin. Hallelujah. Dakilang magpala po ang Ama, Diyos at magpasalat sa iyong pinalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating namin mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa balgawain, maraming salamat po malapay Jesus. Narito kami ngayon sa iyong balharapan na kami nagkatipon-tipon na nagkakaisa sa mga oras to, nagpapangumbaba, minanghabag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamalapay Jesus, ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Calvary. Minsan pa, dinadalangin po sa pangkalatang panalangin po namin kagagalang-galang ibang lista Pastor Rubilis Almeida. Minsan pa, dinadalangin po malapay Jesus. Langisang po, halimbawa ito sa ayong balkawain, malapay Jesus, sa simulan sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang madyo pasong salimsong, sama mo kami sa bawat pag-upuri, malapay Jesus, ibu sa iyong matamis sa malang presensya, sa aming kalagalitan dahil ito kalakasan mo sa paglilingkod sa iyong malapay Jesus. Minsan pa, dinadalangin rin po, langisang rin po malapay Jesus, halilia, ang mga pinagpalang kanilang mapapahayag ng kanilang mga buhay na patuto, kung paano kakuhilis kanilang buhay, nagbago nilang buhay, halilia, dito sa bigat ng problema, pinagaling sa mulupang mga karamdaman, at narito sila pinagpapala mo na, lahat ng kanilang ihahayag, i-anoint mo, malapos bilang narin, halilia, sa lahat ng mga makapanginig, halilia, mga manunood, lalo na sa aming live broadcast, ng mga baguhan na rin nanonood po sa mga oras to. Sila rin po yung makumberte at kung meron po mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuroon at sila dumalo sa banal gawain, malapit Jesus at makapiling makasama po sila sa paglilingkod sa iyo. Langisan rin po malapit Jesus ang pag-awitan, malapit sa haleluya, ang mga beloved adult choir, beloved youth and singers choir, vice versa, malapit Jesus, kung ano mga papuring awit ang kanilang ialis sa iyo, malapit sa ganun din po, i-anoint mo malapit sa buling-buling, daluyan na yung matapis sa malapit presensya. Langisan rin po malapit sa papaliwanag po sa pagbigay kasampuagit, handog, na dito pinangango po, malapit sa lahat mga nagtatapat, na ito'y pagpapalain mo ng triple blessing, lalo't kitang pagpapalang spiritual. Sa mga hindi pa po nagkakaloob, sila rin po ihipuin mo kanilang mga puso upang sila makasunod sa iyong banal kalooban at sila pagpapalain mo ng triple blessing. Lalo't git ang pagpapalang spiritual. Malapit sila sa iyong rin po ang hiling yuto, balgawain, ang pangangaral ba ng salita, kung bigay ng misay na yung pag-aaralan sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya, malapit Jesus, pagpalain po ang bawat gawain, hallelujah, sa simulan hanggang sa matapos, samahan mo kami, bigyan mo kami kalakasan, hallelujah, malapit Jesus, na magampanan po namin ang bawat, hallelujah, inatang po sa iyong makabalikat, malapit sa pagpalain mo po ang balgawain, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo hati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, pakaingatan po, lalong-lalo na ang mga kapatiran na rin naglalakbay, manggagaling pa sa kanilang mga tahanan na malalayang lugar, pakaingatan po para tingin malhati sa balgawain, sama-sama po sinasaway, lahat ang origaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng kapatiran sa hadlang sa pagdaman ng matabi sa mga presensya, sa unat pangkalatan panalangin ng Pastor Ebanyo, kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros namin, mahal, pagkat tayo magawit ng masayang awitin, tayo po muling umawawit mo ng malumanin awitin sa malapay Jesus, praise God, hallelujah. As we gotta be your spirit, work within us.
As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got may your spirit work within us. As we got may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The step is love of the Lord never ceases. His mercy's name will come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we got may your spirit work within us. As we got may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercy's name will come to an end. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikis ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na disa'y di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat tapahan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal.
live. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Tatapat ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey? Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Mountain shall praise thee, dance will and bless thee. Thy loving kindness is better than love. Lift my hands up to thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, dance will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey? I live for those Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, death will and bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, death will and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for sweet day after day. I live for those Jesus, come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are burdened. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, death will and bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips
shall praise thee. That's well I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as you commands me, and the world shall go. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living it's everything to me. I will do as he commands me, and once I'll go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world shall go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Those storm louder yet sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm louder yet sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people friend, that's a people friend, I can count on Him to the very end. Though storm louder yet the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though the storm louder yet the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people friend, such a people friend, I can count on Him to the very end. Though storm louder yet the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumabang ibaman, humagdilim ang halanginan,
kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago, panaligan siya ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagi pa man, magdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago, kay Kristo'y mananalig sa habang panahon, kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagi pa man, magdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago, panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagi pa man, magdilim ang halangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking
walking every day, walking all the way, walking Jesus, walking Jesus, walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost since I have been sweet and save my wayward soul, and don't I? But Jesus came to me, in by His grace I'm down, different, so different now. Once I was lonesome, He had been sweet and saved my wayward soul, and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different, so different now. It's different, and save my soul. It's different, by His blood I'm whole. Said and then to me, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. Once I was lost and He had been sweet and saved my wayward soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different, so different now. It's different now, since saved my soul. It's different now, by His blood I'm whole. Sin and me, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel truth. He said he must repent, down and sorry. Now it's different, so different now. It's different now, since saved my soul. It's different, God's blood and wool. Said and the people, but Jesus rescued. Now it's different, so different now. Once I was lonesome, they have been sweet and save my wayward soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm it's different, so different now. It's different now, since saved my soul. It's different,
Past Palampur, said and left me, but Jesus rescued me. Oh, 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 now He ran. Oh, so He ran down. You lay your hand, my Lord, over me. Did you walk in the foreheads on the prairie? Lord, you could for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, over me. Lay your one on the foreheads on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain you made a sea. From the sea formed a cloud, the gibbons slide about the leaf. You have the earth and the sky in your dominion, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, over me. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, you go mind on me. You dance the light, better rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud, the gibbons slide about the leaf. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, now He that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. But Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. A glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your goodness shows from ages past, and now He that choose me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be? Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. Oh, holy, holy is your name, Almighty God who be. Your goodness shows from ages back, and now He that choose me. Jesus,
there's Jesus, the promise of God who's been born. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's been. I don't ask you for the light of my burden. I don't mind the rocks and hurt that I go through, being down by one girl and I the burden, just a little spot in heaven close to you. I don't ask you for the light of my burden. I don't mind the rise and hurt that I go through, being down by one girl and I heard just a little spot in heaven close to you. Oh, praise you, so you've been that on past the oh, the must be at this work, you didn't die. But if you get on, it's what I have you do. Oh, say the little spot in heaven close to you. At the out so long ago, I got a craving. And as time goes by, the love in my heart grows. If reason has kingdom and slow, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past the bar. Oh, it must be at His work, you didn't die. But if you can, Lord, it's what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise you so, you've been that on past the bar. Oh, it must be at His work, you didn't die. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. At the out so long ago, I got a grin. And as time goes by, the love in my heart grows. If He's an asking humans, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past the bar. Oh, must be at His work, you didn't die. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the future and her rose? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you have. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given, I'll hold Jesus Christ. Be thankful
Why complain about the way that you do? Why complain about scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. Ha, ha. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the boots in your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Bring us to love the word that He gave me sent. Those you ever will believe in Him. We should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that He gave me sent. Those you ever will believe in Him should not perish, have an everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that He gave me sent. That you ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Wanna be great in God's kingdom. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom,
Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole who will live on that soul. And to the whole who will live on my soul. Yes, so my God, I recently will be the preaching hitting stride over me in the night wind on the beach in the night wind on the beach. Yes, so my God, I recently will be the preaching hitting stride over me. Show me that waits so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, so my God, I recently will be the preaching hitting stride over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, so my God, I recently let be the preaching hitting stride over me. And to the old home who will live on my soul. And to the old home who will live on my soul. Yes, so my God, I recently let be the preaching hitting stride over me. In the night away on the beach, in the night wind on the beach. Yes, so my God, I recently let be the preaching hitting stride over me. The Lord is perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord, it's you, making white simple. For the beat inside, rooted and long, yet and months might go. Oh, sweeter walls than honey, and honey gold. That's not the song the Lord, alright. Rejoice in the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eyes. For the beat inside, rooted and long, yet and once might go. Oh, sweeter ones to the high, and high home. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the sea over land, in mountain on the soul is beautiful situation. The joy of Godhood is no sign, the sign of the golden sea, or the great King. It's no sign, the sign of the golden sea, or the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over again,
in the mountain of holiness. Beautiful celebration, the joy of Calvary. It's no sign of the golden sea, oh great King. It's no sign of the golden city, oh great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Lamb, blessed be His glorious day forever. Let us work we feel with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to sing, only do we want to stand. Lamb, blessed be His glorious name forever. Let us we feel with His glory. Amen, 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 amen. Even to powers, oh, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall Thee in the morning. In the morning, I will read my prayer and to Thee, and will I give to my words, oh Lord, see my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall Thee in the morning. Lord, in the morning, I will read my prayer and to Thee, and will I come? Let us worship and bow down. Let's do for the Lord our God, the Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep will be sad. Yes, the sheep will be sad. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God, the Maker.
let's worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel for the Lord our God, the Maker. Oh, He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep He will send. Yes, the sheep He will send. We hallelujah. And you are spirit, we and we be and we. Hallelujah. When you are spirit, we and we. Oh, cast it away from our presence so long. Take the night of Holy Spirit fall. Restore and reveal the joy of our salvation. And when you are spirit, breathe and breathe. Isang pusong naman sa akin ay likha. Bigyan mo Diyos ng pangalaman. Isang pusong naman sa akin ay likha. Bigyan mo Diyos ng pangalaman. Sa iyong harapan, huwag mo akong pansinin. Espiritu ko na mapakanin sa aking sulahin. Lahat ng natulong iyong pagliligtas, ibalik mo ang gawin mong naman. Sa iyong harapan, huwag mo akong maansin. Espiritu ko na mapakanin sa akin ang kailangan na tulong ng iyong pagliligtas. Balik mo kung gawin mong tapat. Isang pusong naman sa akin ay ligtas lalo. Binigyan mo Diyos ng mga namin. Isang pusong naman sa akin ay likha. Binigyan mo Diyos ng mga namin. At sa iyong harapan, huwag mo pansin. Espiritu ko na kumagaling sa akin. Ang galak na tulong iyong pagliligtas. Ibalik mo ang gawin mong tapat. O napagkaligaya at kahangahan sa di magkasing. Ang nagkakasala isama-sama na magkakabalik. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Yan nga ang buhay kung lang ang Jesus, laging may kalasagwihan. Na napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagpapatian. Di nag-iingitan, iwas ang nagtampuhan, kundi nagmamahalan. Di sarap magpuri, kaya sarap humawin, Diyos natin Ama sa langit. Dinigon niya tayong magkakalapit o magsama-sama. Napakaligaya at
kahangahan sa aming pagkasing ang nagkakaisang langit sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ko na nga Jesus, laging may galang sa vida. Kung napagkaligay at kahangahan, dahil nagpapatiyan, di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. May sarap magbuhay, may sarap bumawi sa Diyos natin ang masalangin. Dinibot niya tayo magkakapatid, o magkasama-sama, o napagkaligaya at kahangahan sa ating pag-isip. Ang nagkakaisang laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na Jesus, laging may galang sa vida. Kung may ligaya at sa araw ng ito tayo'y sama-sama nagpupuri. May ligaya sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri. May ligaya at sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri. Ay ligayin natin ng si Kristo, ay ligayin natin ng si Kristo, ay ligayin natin ng si Kristo, ay kasama magkilala, magkilala ka. Ang buhay ko anong siya suhalin, magkilala, tanggapin kita. Ang buhay ko anong sila, o Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakumo ang mga kasalanan ko at nagbilubos na iyong tao. Bilang ganhis, Lord, hallelujah, Panginoon, magdinig ko ako siyo, subalit gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, o Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakumo ang kasalanan ko at nagbilubos sa iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakumo ang mga kasalanan ko at nagbilubos sa iyong binago. Magmula magkilala ka sa langit, ang buhay ko anong siya, magmula tanggapin kita, Lord God, hallelujah. Ang buhay ko anong sila, o Kristo, tunay na
kailangan binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo ang mga kasalanan ko at pinubos iyong binago. Oh Kristo, tunay na nagkailangan binigyan pansin ang isang katulad mo. Hinago mo mga kasalanan mo at pinubos iyong binago. Linis sa bahin dahil ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos bilang mamahan. Linis sa bahin natin ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang pamahal. Diyos purihin ka, Diyos na nakikala, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil hiligtas, dahil inubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Linis sa bahin dahil ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil niligtas, dahil tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Linis sa bahin natin ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang pamahal. Linis sa bahin dahil ang Panginoong Jesus tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilang pamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magkulong, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan ko ng kulang, binusbus ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Sus, ikaw ang nagbibig ng laban.
Binigyan mo ko ng awit, awit na buhay. At ang lumay sa hallelujah, iyong bitawin. Kaya ang tawag kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. Ang luman, iyong hitawin. Iyan ang tawag kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking sulit. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong bitawin. Kaya't ang tawag kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking sulit. Huwag ka nang magbago kung sisalayo sa mga panghihingat niya'y bayabay, di pa pamahal sa'yo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya hiwalaan. Manampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y nagtiwala ng buong puso ang kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ang paligid sa haloy. Ang ambay dumadali sa puso, lito siyang hatiin. Ngunit di ka matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Mananampalataya sa nag-isang himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang babawin sa'yo. Who serves beyond and oh,
Lord, my Lord, and see if there be something and send me. Let's be the way home. Let's be the way home. Let's be the way everlasting. Oh, search beyond hand and the mind. Try me and my Lord, and see there be something and reason be. Let's be the way home. Let's be the way home. Let's be the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marka, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na magpapatibay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu naman. May bagong buhay, purihin ang Diyos, sambahin ang Halleluya. May kalikasan sa Panginoon. May kalikasan at kapayapaan. May kalikasan, Espiritu naman. May kalikasan, purihin ang Diyos, sambahin ang Halleluya. May kagalakan sa Panginoon. May kagalakan at kapayapaan. May kagalakan, Espiritu naman. May kagalakan, purihin ang Diyos, sambahin. He'll left it beyond from the mountain way. He planted my feet out of the sun, and it's the reason why I seek action. Oh, Jesus
came down, down, down. Let it be up, and let it be up. From the mountain, He planted my feet along the side, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, happy, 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 Lord, hallelujah, happy, hallelujah. Praise God and Christian, believing this is what I believe in. I want you to know how happy I am. Well, I'm so happy, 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 hallelujah. Happy, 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 hallelujah. Praise God and praise Him. Believe in His word, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy and Lord. May bagay sa lahi handa sa atin. Kung tayo naroon na puso natin magsiyabay bagay sa lahi walang maya. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa lahi, men, handa sa atin. Kung tayo naroon na puso natin magsiyabay bagay tayo sa lahi walang maya. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay narating na, dapat di natatanpa. Kasalanan ay hiwagsin, dapat ang langit ng buo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y nagpapasahal doon sa mga hukuman. Doon ako kaibigan, pag-ibigan, walang handa. Marunong siyang magpanawan kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng nag-ibigan. Kung siya'y iyong tatawanan, naroon siya kahisa. Sa puso ko'y kumagatong di siya pinagbuksan. Kapag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Hirami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking hihinahin? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatong di siya pinakbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumangatong. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko ng buwan.
Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay lawinan. Purihin sa aming santay na tatay. Purihin sa tunog ng trumpeta, hawitan sa sayaw, lira at tira, sa pagtunog ng tambor na ibagsiya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay lawinan. Purihin sa langit, sa langis niya taglay. Purihin sa tunog ng gitara, hawitan sa sayaw, lira at tira, sa pagtunog ng tambor ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala. Purihin, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kahilingan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Bigay ng kagalingan. Purihin siya. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kapayapaan. Purihin siya. Nagbigay ng kapayapaan. Purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Nagbigay ng kalakasan. Purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Hanggang sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala. Puris, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Puris siya. Si Jesus bida. Galak Panginoon ay kalakasan. Galak Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak karuwitan mo ang Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak kawitan mo ang Diyos, kung nais bigalak kawitan mo, kung nais bigalak kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak ka sa Diyos, kung nais bigalak pumalakpak ka sa Diyos, kung nais bigalak pumalakpak ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lagad-lagad mo lumuhon, si Jesus ay sangat ko. Lagad-lagad mo lumigo, hay ho. Lagad-lagad mo lumuhon, si Jesus ay sangat ko. Lagad-lagad mo lumigo, tagumpay, hay ho. Hindi ka magawi ng siyang kawal ng katotohanan siyang sa laran ng nagkumaan. Parang patlimang ibig, hayot pag-isamaan. Lakad-lakad maglubo, si Jesus ang katulong. Lakad-lakad maglubigo, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name.
Jesus, receive all praises on thee. Praise, praise thy Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that would go upon us, giving delight, giving delight, giving. Yes, that would go upon us, giving delight. Jesus, giving delight. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's for God's upon us, giving delight, giving delight, giving. Yes, for God's upon, giving delight. Jesus, giving delight. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, being attacked, being set, being. It's so holy, being set. Jesus, the ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, so singing and shouting for Jesus. The people understanding Jesus save my soul. It's something pumping, it's pumping, my soul. Singing and shouting for Jesus save me home. The people understanding Jesus save my soul. It's something pumping, it's pumping, my soul. Singing and shouting for Jesus save me home. People understanding Jesus save my soul. The song pumping, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And God is sweet and the blessings of the blessings of the name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lakpagsabi ng praise the Lord. Dear praise God, dito ang tapos ang mga papuring ng masayang awitin sa ating mga penso praise God. At abidad ako na sa ating mga malumanin na awitin. Tabidadanin po dating beloved elder, ating mga kapatid, my brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating po yung nakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po. Sa ating pong beloved elder, beloved brother, Janjan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At bago po tayo mga minamahal, magsimulang umawit po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po muli ay magkaisa. Amen. Manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat mahal na Panginoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog o malapit noon sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang pagkakasala, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit ang iyong abang lingkod. Maging mapapuring awitin aming iaalis sa iyo, malapit noon. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala, malapit noon. Aming sinasamo, malapit noon.
Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang
pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. And Lord, we
the city of our God, the holy place, the joy of the holy, so great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I
leading. There's a song for me to play in my heart. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give them. If you want a sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will live it dedicated to the honor of your name. Oh, how will I bow down as your servant? Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, oh, you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am.
ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming kasamang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing hallelujah. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Hallelujah. Sa pagsikat ng liwanag,
sa nagtitiwala sa iyo, sa aming sama-sama pagsama. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan sa pagsikat ng liwanag. Pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon.
gabi. Ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. Ikaw ang nagbibigay saya sa bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo ko lamang nakamtan pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin na mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nabago sa buhay ko. Ikaw ang kahulugan ng awit ko. Ikaw ang lahat sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Jesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin na mahaharap ang kinabukasan darating. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo dahil sa pag-ibig mo ay akin nang mahaharap ang kinabukasan darating. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man lumundo. Hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakatalo. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man lumundo. Hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakatanggol. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka.
nagkasalubong sa hinagpis. Si Jesus na rin ang pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Kung ang rosa Kanyang minamahal, mga ibon pinapatubayan, nilalutan, yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay Siya. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang bigaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Ang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko,
sa kulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa ating mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, Tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Sa aking kahinaan, palagkasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus,
sa wakas. At ako iyong tinawan, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Oh Jesus, dalangin ko, sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain ko, nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, langlaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamalas. Unang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. I thought I knew what love was all about, for I had known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that His love was love I never thought could be. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him.
His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgave all our iniquity, who was all our disease, and who redeemed life from destruction, who crowned with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy.
let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Amen. Hallelujah. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Upang sila Doon sa malaking hukuman, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to Glory to Jesus, glory to God. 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 It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamatas na pagbuburi, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako pa nagpapaabot. Hallelujah. Ng dombling paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din sa pag-aalala sa mga turo't aral
ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, at ganun din sa pag-alala sa mga turutal ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. Ako po'y bumabati, hallelujah, sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier, hallelujah. At ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier. At ganoon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Welcome na welcome po sa lahat. Maging sa mga minamahal na bisita sa ating Friday overnight worship po natin minamahal. Hallelujah. Nandito tayo muli upang ating purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ng buong magdamagan na naman minamahal. Tunay na grabing pagpapala muli. Hallelujah. Na ating matatamasa sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lagi po natin itong sinasambit minamahal. Hallelujah. Dahil tunay minamahal sa tuwing nagkakatipo ng mga anak ng Diyos, talagang bumubuhos ang masaganang pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kanyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah, na kailanman ay hindi nagkukulang sa atin. Laging nagpoprotekta, minamahal. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Ating Diyos na mapagmahal, hallelujah. At ganun man minamahal, wala tayong ibang gagawin para po sa mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Sa buong magdamag na ito, minamahal, talagang ating patuloy na pupurihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At maging itong sunod na bahagi, minamahal, ay pagbabahagi ng buhay na patotoo. Ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri sa dakilang Diyos. Nating lululhatiin ang mga bagay na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Muling ihahayag ang mga ginawa, mga kamanghamanghang gawa ng dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang kinakailangan, minamahal, na talagang ating ihayag. Hallelujah. At ating talagang ipatotoo, minamahal, ang mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa totoo lang, minamahal, wala po tayong maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, kung di lamang siya ay pasalamatan at papurihan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan, minamahal, hallelujah. Ito pong portion na minamahal na kung saan dati-dati, ito yung pagpapahayag ng mga buhay na patotoo ng bawat Kristiyano. At halos lahat ng mga Kristiyano na nandito sa iglesia ito ay talagang nakaranas ng grabing himala ng Diyos. No exemption, hallelujah. Grabing mga pagpapala, grabing himala, hallelujah, na naranasan, minamahal. Hallelujah, ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, na grabing mga pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya ang bawat isa ay may talagang kanya-kanyang patotoo, kanya-kanyang himala na tinanggap sa ating dakilang Diyos, na nagsisilbing nagpapatibay sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Ang inyong matutunghayan ng pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Ito po ay minamahal, ay walang hocus-pocus dito, wala ditong, hindi ito scripted, minamahal. Ito ay talagang gawa ng pinakamamahal na Panginoon simula nang makakilala sa ating dakilang Diyos. Dati po ang aming mga buhay ay grabing gulo, grabing talagang hirap, minamahal, sa grabing karamdaman, grabing mga problema, hallelujah. Hindi na akalain na may bukas pa, maging aming buhay. Hindi rin akalain na iba na may bukas pa dahil sila ay magpapakamatay na minamahal. Ngunit hindi na akalain, minamahal, hallelujah, na mahahaba pa ng grabe ang kanilang mga buhay. At talagang nandun, minamahal, talagang patuloy pang pinalawig ng dakilang Diyos hanggang sa ngayon, minamahal. Taglay na taglay ang kalakasan nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang atin talagang huwag kalimutan, minamahal, at huwag ikahiya, hallelujah, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Sabi ng ikalawang Timoteo 1:8, hallelujah, na huwag ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni kayo na bilanggo niya, kundi magtiis nga kayo ng kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ganoon din ang sabi minamahal ng awit 26:7, hallelujah. Talagang kinakailangan talagang maiparinig, mabanggit ang mga salita ng Diyos, ang mga gawang kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng awit 26:7,
upang aking may parinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kahit ang lahat na marinig ng ating mamamahal na kapatiran, maging sa ating beloved viewers, lahat yan ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, kung ang mga bagay na ganito ay hindi nagaganap sa inyo, halin na kayo, minamahal. Kayo maglingkod na sa buhay na Diyos ng Jesus Miracle Crusade at inyong matatama sa mga pagpapalang ganito na aming tinatanggap. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, atin na pong pinaghahanda ang mga mapapalad na Kristiyano na magbabahagi ng mga buhay na patotoo. At atin pong pinaghahanda ang sa ating mga beloved brothers. Amen, praise the Lord. Bali, sunod-sunod na po minamahal na aking sasambitin minamahal sa ating beloved brothers at beloved sisters. Amen, praise the Lord. Ang una po minamahal, ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. At sundan po ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Cachillar. Sunod po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sunod po ang ating beloved brother June Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Susunod po ang ating beloved sister Licilia Tawaran. Lydia. Oh, sorry. Kala ko see you. Sorry po. Beloved Sister Lydia Tawaran. At ang inyong lingkod po, praise the Lord, ang ating beloved Sister Riza Briones, ating beloved elder, ating beloved brother Jun Amaro, ating beloved, sundan po siya ng beloved brother Irene Servan, sundan po siya ng ating beloved elder, beloved brother Janjan Aquino, sundan po siya ng ating beloved Mayan Bakuyag, sunod po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Jumaima Benitez. At sunod po ang ating beloved Pedi Castillo. At ang huli po ang ating beloved sister Hannah Villaros. Yan po mga mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinamkataas na pagpuri, pagwalati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida at minamahal natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo lahat ng minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministero ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin lagi minamahal. Hanggang sa natugunan po ang ating pinakamahal Panginoon, yung kanyang hiling minamahal na ako'y nakasama na niya minamahal. Dahil po
nung kami po pinagkalooban po ng tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating mga gawain, at aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. Ayan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan na mga layaw salman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pag weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, Kaya't hallelujah. na nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako'y napabilang sa ministero itong mga minamahal. Na noon po minamahal, sa aking buhay minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasang tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking pagkatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal. Andyan minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise na the Lord. Panginoon, Hallelujah, na hallelujah. wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon, Right, amen. sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po noon minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala Praise pong the Lord. anumang Hallelujah, tinamaan hallelujah. sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez, sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang di natin maubos-ubos ang ating pasalamat dahil sa grabing pag-iingat mo na mahal. Hallelujah. Ang kanyang kabuti ang ating Diyos na magprotekta lagi sa atin. Actually, ang protection sa atin, manamahal, araw-araw, grabe magprotekta ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung inyong nabalitaan, manamahal, yung aksidente po dito sa may dako ng Malasiki, sa may Don Pedro, manamahal, kahapon lamang, manamahal, mayroon po diyang truck, manamahal, binundol yung mag-asawa na nagtitinda, manamahal. Meron yata silang nakatricycle na nagtitinda sila, manamahal. Binundol yan ng truck. At sa kasawiang palad, manamahal, yung mag-asawa, patay, manamahal. Hallelujah. Tunay na talagang napakahirap sa sitwasyon, manamahal, kung wala ang Diyos na nag-iingat. Kung tayo, manamahal, kung tayo talaga, kung hindi tayo kinahabagan ng dakilang Diyos, nasaan na kaya tayo, manamahal? Ngunit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Sa araw-araw natin pagbabiyahe, minamahal, maging sa pagdalo natin sa banal na gawain, hallelujah. Imagine, grabe, kahit gaano man yung katraffic, kadaming sakyan, pagdating natin, minamahal, friendly tayo na dumarating sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-iingat, minamahal. Ngunit yung minamahal, imagine, naghahanap buhay sila, minamahal. Nabundol, minamahal, talagang bali-bali yung kanang buto, maging yung mga ulo nila, minamahal, basag, hallelujah. Grabe, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, talagang sa ating mga beloved viewers, hallelujah, talagang maglingkod na sa ating dakilang Diyos kung nais nyo magkaroon ng protection na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos.
At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Norma Bilwan. At sundan na rin po ninyo banlingkod. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved children and visitors. Ako po yung nagpapaabot ng magandang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong na gumalang sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking vision na yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pagmumura din po, ito po pinalitan po ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. And rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto po, dahil napakababa po ang aking dugo, dahil noon po talagang tinatago ko po, takot na takot po ako dahil kahit ako'y nag-bleeding, hindi ko po yun sinasabi. Alam niyo po, nung napakababa na po ang aking dugo, yun po ang sanghi po na talagang andyan po na talagang wala na po akong makita, wala na po akong mahininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, hallelujah, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Napagamat dyan po ang aking mga kapatid. Takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako sa ospital. Pagdating ko po dyan sa balingit po, alam niyo po, ako po talagang in-examine, talagang chinika po. Talagang ako po niraspa po. Alam niyo po, nung ako piniraspa po, talagang mayroon pong sumama po na bukol po. Alam niyo po, dahil pinakita po yun, talagang napakalaki po. Yun po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris hanggang lahat. Talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Talagang in-examine po ako, chine-check up. Alam niyo po, ang sabi po na naman sa akin ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa daw pong bukol po. Alam niyo po, nung sinabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, dahil akala ko po noon pag mamamatay ka, wala na po. Pero dyan pala, may plano pala ang mahal na Jesus. Alam niyo po,
Sabi po ng aking beloved ate, dahil sabi ko po sa kanya, pag ako'y namatay, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. 5 po sila. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi Man, niya praise po the sa Lord, akin, hallelujah. alam niyo po, andun nga po ako, talagang inobserbahan po ako, in-examine, sabi po ng doktor, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi niya po sa akin, magpahinga ka lumabas ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay, andun lamang po ako, takot na takot pong gumalaw, nakahiga, mahina po ako. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking beloved ate, na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry, sabi niya po sa akin. Sabi ko po, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Dahil takot na takot po ako, talaga doon lamang po ako umiiyak. Nagsisisi po, sabi ko po sa mahal na Jesus, nadugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lukban pa po, ang mga kapatiran na datnan ko po sila, nagpupuri po. Alam niyo po ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nag-alay po ng ayuno. Sumunod sa pagbibigay. Alam niyo po, sa patuloy ko po yan na dumadalo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po na ating beloved mga manggagawa, ang sakit po pong cancer sa matris, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the pinakamamahal Lord, na hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, 2025 na po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po, dahil po, noon, nung baguhan po ako, talagang ako po inuusig po dahil ang aming bahay po noon talagang butas-butas po yan dahil bubong po kawayan. Ang lupa po, ang sahid po namin, talagang andyan na lupa talagang butas-butas po yan, tumutulo tuwing umuulan. Hindi ko po yung tinitingnan, tinatawanan po ako kung saan daw po ako kumukuha ng aming pamasahe, pagkain, dahil noon po nilalakad po namin yan dahil wala po kaming gamit kahit isa. Alam niyo po, sa patuloy ko po yan na dumadalo, naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Di po ako pinabayaan po. Ngayon po, ang aming bahay po talagang bato na po. Hindi na po kami nababasa. Praise the Lord, hallelujah, Praise hallelujah. the Lord. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na may sidecar at saka 2 single. Yun po ang sinasagyan po namin na papunta po sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak din po na siya po'y kinagat ng ahas po. 9:00 po ng umaga po yan, 12:00. Talagang siya po'y pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng kanyang motor. Napakalayo po yung
Barangay Malacanang, sa aming barangay Tandok pa po. Nung pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, "Nay, kinagat ako ng ahas." Sabi niya po, umiiyak po yan, nanginginig sa takot. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandang ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Right, Jesus. amen. Praise the Lord. Sa aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking beloved apo na yan, dahil maliit pa po yan, dahil 2 buwan po yan, iniwan po sa akin yan. Ako na po ang nag-aalaga po. Alam niyo po, nung talagang siya po'y kinukuhan na po na umawit po, ayaw po niya dahil nahihiya po. Nung talagang siya po'y talagang pinalalahanan na po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ubo ng ubo po yan. Talagang mahigit 1 buwan po yan. Talagang napakapayat na po siya. Alam niyo po talagang yung lumalabas po, talagang masakit po ang kanyang lalamunan. Alam niyo po, sabi ko po sa kanyang papa po, baka kalooban po na siya po'y gagamitin po na bilang mang-aawit po, bilang children's choir, ipatahian mo po ng kanyang damit. Umuo po yung kanyang papa po. Alam niyo po, pinatahian po namin yan nung talagang first time na po na siya po'y aawit. Alam niyo po, instant po, pinagaling po ang kanyang Praise ubo. the Lord. Hallelujah, Hallelujah, praise the hallelujah. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking manugang po. Dahil bukas po, darating po sila dahil 3 po yung anak niya po na babae. Sila po talagang naka-honor po, 3 piece sila. Maraming salamat dahil sila po ay bautismo na po. Lahat po sila. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ang ipatutuo ko po ang aking manugang na yan na siya po'y mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, nung nandun nga po sa Maynila, dahil nagpa-ultrasound po yan, nakita po yung abdo sa bato. Alam niyo po, maraming gamot din po na ibinigay din po ng doktor. Maging yung apple cider po, naka-3 galon po na malaki po. Naubos niya po yung 3 galon. Alam niyo po, yun po ang sanhi po na siya po yung nanghina po. Nanilaw po ang kanyang katawan. Halos nung sabi po namin, ibakasyon mo yung asawa mo dahil isasama po namin dito sa gawain na sa San Carlos, sabi po namin. Alam niyo po, siya po nagbakasyon po, binakasyon po ng aking anak po. Nung pagdating niya po dito, talagang siya po sinama po namin, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sa 6 months po yan na nanatili, talagang dumalo na pong dumalo. 3 beses po yan na dumadalo overnight. Pero nung una po talagang nandyan lang po dahil sabi niya po nahihilo daw po siya, mahina po. Sige, basta magpuri ka, sabi po namin, kahit andyan ka nakaupo. Alam niyo po, nung patuloy po yan na sinasama po namin, sa 6 months po yan na nanatili po. Alam niyo po, nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila dahil andun na nga po yung aking anak na talagang doon po ang nagtatrabaho po sila. Nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nakita po sa ultrasound po talagang wala na po, talagang clear na po. Wala Praise na the po Lord. yung bato Hallelujah. niya sa abdo, talagang nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang Right, amen. totoong Diyos buhay ang ating natagpuan. Maraming tao na nangangailangan po na dahil po yung siniran po namin doon sa kapitbahay po namin talagang dyan sabi po namin na sila po
magdadalo dito para pagagalingin din po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po sa kanila dahil po nakita po nila doon sa aming kapitbahay din po yung sinama po namin na talagang siya po na demon possessed po. Siya po talagang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sabi po namin, nakita niyo po ang himala po dahil kapitbahay ng po namin, yung kapitbahay po namin na pinagaling po na demon possessed po sa una po, tapos sa likod po sila. Sabi ko, nakita niyo ang himala. Dumalo kayo, pagagalingin po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Right, amen. Jesus. Sabi ko po sa kanila, sabi po ng kanyang asawa, dahil teacher din po siya, sabi niya, sasabihin ko po sa aking asawa, sabi po niya, kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po talagang isinishare po namin dahil po yung aking beloved balai po na yan, di po yan naniniwala din po noon, pero talagang sumasama po yan. Sabi ko po, magpapautismo po kayo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagkaroon din po siya ng problema. Anak niya po yung may sakit sa bato. Sabi ko po, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga problema, lahat yan, lulutasin po ng ating Right, amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah. Sabi ko po sa aking balay na yan, kaya nagpabautismo rin po siya. Alam niyo po, lahat yan, yung lupa niya na inaagaw po nila, nasa kanila po, hindi po nila nakuha. Talagang andyan na lahat ng problema po nila, nilutas po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa Right, ating amen. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya magpatuloy po tayo. Hindi lang po mga pagpapala na yan na material na bagay. Higit po ang pagpapala, higit ang pagpapalang spiritual. Ang buhay na walang hanggan, yun po ang aking Amen. sinasakripisyo po. Kaya tayo po ay magpatuloy po sa paglilingkod po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Norma Bilwans. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na sa buhay na nating mga Kristiyano, nagaganap ang tanda ng banal na kasulatan. Yung sinabi sa Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18, minamahal. Hallelujah. Talagang nagaganap sa ating talagang buhay, minamahal. Talagang ito ay talagang bilang preba at ebidensya, minamahal. Ngunit ang mga pangyayaring ito, minamahal, ito ang patunay ng ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, yung nakita, yung pakinggan, kung inyong pansin, minamahal, basahin niyo po sa banal na kasulatan. Sa Marcos 16, ang talata po ay 16 hanggang 18. Maging sa pinatutuo ng ating mahal na kapatid, lahat ng mga bagay na nakasulat sa Biblia, dun sa versikulong yan, sa kapitulong yan, minamahal, maging sa mga versikulong yan. Yan ang mga tanda, minamahal, patunay na talagang totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na talagang grabe, walang kalugihan talaga sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. We have nothing to lose but everything is to gain. Puro grabe mga pagpapala ang ating tinatanggap. Kaya laging nababanggit ng inyong panlingkod, hallelujah, sa tuwing tayo magkakatipon, hallelujah, panibagong pagpapala na naman na nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dahil sa patuloy talaga natin patuloy na paglilingkod, laging panibagong pagpapala na mahal ng ating natatanggap. Grabing pag-iingat, grabing proteksyon, manamahal. Kaya napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tunay po, manamahal, ako rin po ay makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa kanyang kabutihan sa aking buhay, manamahal. Tunay talagang hindi maubos talagang grabing pagsabi ng grabing maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Dahil isa rin po ako minamahal sa inyo, sa lahat na talagang nandun na minamahal, na hindi ko akakalaing may bukas pa ang buhay minamahal. Dahil ang inyong balnikod nung ako'y bago makakilala sa dakilang Diyos ay talagang meron po kong butas-butas sa aking mga bituka. Sorry po sa ating mga nagbe-breaking minamahal. Dahil grabe po mga dugo na lumalabas po sa akin minamahal. Grabing kirot at grabing sakit minamahal. Hanggang sa minamahal maging sa mga aming gastusin dyan minamahal, talagang nagkanda ubos-ubos kami. Nasabayan pa yan ng skin disease ng aking mahal na anak minamahal, na talagang mula ulo hanggang paa. Talagang grabing hirap minamahal. Talagang naging negative kami, baon kami talaga sa utang minamahal. Talagang nitirahan, wala kami minamahal. Nangungupahan kami, minsan halos di pa kami makabayad ng aming upa minamahal. Ngunit talagang ganyan minamahal, talagang grabing hirap. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon minamahal na kami kahabagan ng dakilang Diyos, na talagang meron nag-invite sa amin na dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa minamahal, sinabi ng mga na nandun na minamahal, talagang doon sa gawain minamahal, doon ko nakita yung mga nagpatotoo minamahal. Nandun yung mga bulag na nakakita, mga pilay na nakalakad, yung mga nandun minamahal, yung mga patay na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe minamahal, hallelujah. Sabi ko, totoo nga ang banal na gawain ito. Buhay ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran, hallelujah. Kaya doon minamahal, talagang kami nag-decide minamahal na magbabautismo sa pangalan pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At doon, sa totoo lang din talaga minamahal, wala na rin kami mapuntahan minamahal. Talagang dahil lahat ng manggagamot, pinunta na namin, na lahat na pwedeng magpagaling sa amin minamahal, talagang pinuntahan. Talagang bigo minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon minamahal na kami, nung nga po nakakilala sa dakilang Diyos at kami nabautismuhan, sabi nga po ng minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin kundi dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Patuloy niyong papurihan at paglingkuran ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya ganun ang aming ginawa. Patuloy kaming dumalo hanggang isang araw minamahal. Hallelujah. For almost a month. Wala pang isang buwan. Halos mag-iisang buwan pa lamang. Napansin ko po yung aking mahal na anak na talagang punong-puno ng galis mula ulo hanggang paa. Nandun minamahal. Hallelujah. Talagang iyan po hindi na po namin ginagamot minamahal. Ngunit talagang isang araw na lamang akin napansin ng aking mahal na anak na yung galis niya mula ulo hanggang paa, ito'y tinuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya grabing kagalakan ko naman mahal. Hallelujah. Kaya ako'y tuwan-tuwa mahal. At talagang sa ganito, talagang minsan umaabot tayo ng grabing hiya natin na talagang magpasalamat sa dakilang Diyos. Ngunit talaga ako'y nagpumilit para magpasalamat mahal. At nung ako'y patapos magpasalamat, pagbalik ko po sa aking kinaupuan. At talagang ako'y nanalangin pa rin lumuhod upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Bigla ko naalala mahal na yung karamdaman ko pala, meron pala akong mga butas-butas sa aking bituka. Hindi ko na pala napapansin. Pati ako rin pala, pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe mahal, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Yung mga karamdaman yun na hindi ko akalain na may bukas pa. Ngunit hanggang sa ngayon, mahal, alam niyo yung karamdaman kong yun, edad 23 pa lamang ako noon, mahal. 23 years old pa lamang ako noon, mahal. Ngunit ngayon, mag-54 na po ako, minamahal. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na talagang kung magpagaling, grabe kasigurado ang kagalingan, minamahal. Talagang grabe, minamahal. Yan ang sinasabi na talagang walang kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal pa ng grabing pagpapala. Kung iisipin natin, minamahal, grabe ang gastusin sa karamdamang yan. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, isang pitik lamang minamahal, nandun ang grabing lunas at grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din sa aking mga mahal na anak, minamahal na talagang si beloved brother Samuel noon, minamahal yan po ay nabundol nung bumagsak po yan, minamahal. Talagang yan ay nabagok nung mahigit 100 taon pa lamang yung minamahal, nakaupo sa high chair, minamahal. Yung high chair nga po yung pagpakainan ng bata. Bumagsak yan, humampas ang kanyang ulo, minamahal. At talagang itinakbo yan, minamahal. Ngunit that time, minamahal, kagagaling ko lamang po noon sa overnight dahil ako'y natutulog sa kwarto. At talagang hindi ko rin alam yung pangyayari, minamahal. Talagang hanggang sa parang nakarinig lamang ako ng mga naghihiyawan. Yung pala yung aking mahal na anak noon ay bumagsak. At talagang itinry niya, itakbo sa ospital. Noong mga panahong yun, minamahal, ang mga sakyan, medyo madalang pa, minamahal, kahit mga tricycle, pag-antay, hindi kagaya ngayon na talagang grabe, nandiyan na sunod-sunod, kakaraka yung mga sakyan. Noon, grabe yung pag-aantay pa, minamahal, sa mga sakyan. Alam niyo, minamahal, talagang naabot yung bata, talagang wala ng buhay, wala ng kwan, kahit yung mga doon sa barangay, minamahal, na yung mga kasama namin doon, minamahal,
nag-decide na po sila na iuwi na lang sa bahay dahil talagang wala ng buhay yung bata. Hanggang sa talagang bumalik na sila sa bahay, ako'y kinatok, sabing ganon, yung anak mo, sabing ganon. Pagkabukas ko po ng kwarto, nakita ko po yung aking mahal na anak, talagang ito'y po'y nangitim na ng todo, minamahal. Talagang wala na siyang buhay, minamahal. Talagang grabing lupay-pay namin, minamahal, wala na siyang buhay. Ngunit akin nakikita sa mga nagpapatotoo, minamahal, napakarami na ako napakinggan at nakita, minamahal, na buha, na nandun na namatay, na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko, minamahal, hallelujah. Kung ginawa ng mahal na Panginoon sa amin, may namahal na kapatid, gagawin din yan sa akin ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagsumamo sa dakilang Diyos. Kami nagsumamo sa dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Rada Almeida, hallelujah. At aming sinaway yung demonyong kamatayan, hallelujah, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay ang aking anak, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Kanyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran na kahit sa kamatayan, pamanamahal, talaga ipaparanas ng grabing kapangyarihan ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Hallelujah. At ganoon din aking mahal na anak, si beloved Sister Cherem, minamahal. Nung magti-10 years old pa lamang yung minamahal, pumapasok sa school, minamahal. Pasampasan niya yung kanyang backpack, papasok sa school. Nung pagtawid niya sa pedestrian papunta sa school, minamahal, siya po'y nabundol, minamahal, ng tricycle na nagkakarga po ng maraming mangga, sako-sakong mangga na magdi-deliver po sa may dako ng Ordaneta, minamahal. Yung namimitas po sa mga bahay-bahay na mamakyaw, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung pagkabundol sa kanya, hindi siya tumilapon, minamahal. Pagbundol sa kanya, minamahal, yung pagbundol na bumagsak na gano'n, minamahal, pumailalim pa, malamang yung ulo niya, bumagsak pa yun sa simento, minamahal. Humampas pa yun sa simento at papailalim pa, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, paglampas ng tricycle, minamahal, tumayo ang aking mahal anak at nagpagpag lamang, hallelujah. Grabe ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pag-iingat, grabing proteksyon, minamahal. Saan tayo makakahanap ng ganyang proteksyon? Kundi tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang, hallelujah. At ganoon din, minamahal, ang grabing pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa aking mga labuan noon na nagkaroon din ng COVID-19, minamahal. Ngunit ang ibang tao, nagka-COVID, nagkakandamatayan sila. Grabe, kahit anong yaman nila, minamahal. Ngunit sa atin, mga sa ating mamahal sa buhay, nagka-COVID man, ngunit nandun pa rin ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. At ako rin po ay mahal, ako ay nagpapasalamat sa dakilang Diyos dahil ako rin po ay nabigyan ng paalala, minamahal, nung ako ay sinasabihan na po upang magbalik sa tungkulin, minamahal. Ngunit nandun ang aking pagmamatigas, minamahal, hanggang sa ako ay napaalalahan, minamahal. Hallelujah, nagkaroon po ako ng dengue, nasabayan pa ako ng pneumonia, minamahal. 12 days at 12 nights na hindi po ako natutulog, minamahal. Grabing sakit ng aking ulo, parang binabari ng aking ulo, minamahal. Hanggang sa dumating nga po yung grabing hina ko na, minamahal. Hanggang sa ako'y talagang biglang tumigil ang lahat sa akin, minamahal. Maliban lamang sa isip, yung biglang dumilim ang paligid, yung pandinig ko nawala, yung pagsalita ko nawala lahat, pati galaw ng buong katawan ko, hindi ko maigalaw. Bigla akong nagulat, minamahal, dahil ang aking isip ay buhay na buhay, hallelujah. Bigla akong natakot, minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Bigla akong naalala yung aking paglapit sa atin ng beloved ordained preacher na balik ka na sa pagpapagamit, sabing ganun sa akin, minamahal, hallelujah. Kasi sabi ko sa atin, pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako, hallelujah. Ako'y manunumbalik na po, mahal na Panginoon, hallelujah. Magpapagamit na po ako. Kaya ako kinamagahan nun, minamahal. Kaya nung pagkabanggit ko nun, minamahal, ako'y nakipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon sa isip lamang po, minamahal. Sapagkat talagang wala po akong makita, nagdilim ang paligid, mata ko hindi gumagana, panggalaw ng kamay ko, lahat, pagsalita, minamahal, humihiyaw ako, wala silang marinig, minamahal. Ngunit nung pagkasabi ko ng mahal na Panginoon, patawarin mo ko, magpapagamit na po ako. Biglang tumunog na tsug gumanon, biglang nagliwanag uli ang paligid, biglang naigalaw ko uli ang kamay ko, biglang lahat, gumana ulit lahat, minamahal, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, kinaumagahan nun, ako pumunta ng pastoral upang magpasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah. At tunay po ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na muli nagagamit sa banal na ubasan, di man po karapat dapat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po hanggang sa nagkaroon din po ng ibang lingkod, minamahal, ng sakit din po sa puso. At the same time, high blood, minamahal. At talaga ako'y tinakbo po dyan sa may dako po ng BMU, nandun, minamahal, talagang hanggang sa ako'y chinek up, nandun nakita, minamahal, talagang meron po talaga akong sakit, minamahal. At binigyan po ako ng maintenance, minamahal. Sabi ng doktor, wag mong kalimutang inumin ng mga yan.
Dahil talagang pag nakalimutan mo yan, mamamatay ka dyan, sabing ganun sa akin, minamahal. Tunay minamahal, ako'y uminom, halos ilang buwan din po, halos mag-iisang taon din, minamahal, ako'y nagiinom. Ang maintenance ko po noon ay kulang mahigit 4,000 kada buwan, minamahal. Hallelujah. Ngunit alam niyo, minamahal, hallelujah. Habang ako'y umiinom din, minamahal, paminsan talagang halos malimit din akong sinusumpong, minamahal. Ngunit talagang nandun, sinusumpong sumpong tigil, minamahal. Hanggang patuloy na talagang sabi ko, hanggang sa dumating nung umiinom po ako ng gamot, bigla ko na lamang napansin, sabi ko, bigla akong parang nagulat na hindi ko malaman kung ano nangyari sa akin. Sabi ko, ano itong nangyari sa akin? Kung noon nga, butas-butas ang bituka ko, pinagaling ako ng mahal na Panginoon, tapos ito ngayon, may sakit ako sa puso, itong gamot nga iniinom ko, sabi ko, minamahal, itinapon ko talaga yung aking mga maintenance, minamahal. At ngayon, yung pagtapon ko po ng maintenance ko noon, minamahal, 4 na taon na po ngayon, na hindi na po sumusumbong ang lahat sa akin, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon ko ng kabuti ang ating dakilang Diyos. Imagine, 4 na taon na po na itinapon ko na ho lahat yung aking maintenance hanggang sa kasalukuyan, hindi na po sumumpong, minamahal. Kaya napakabuti po ng dakilang Diyos. Nandun na grabing pag-iingat, minamahal. Nandun ang grabing mga pagpapala, hallelujah. Talagang kapos na pa rin po sa oras, minamahal. Dahil ko pang marami pang dapat pagpasalamat. Talagang napakarami po ang pagpapala ng dakilang Diyos. Talagang hindi maubos-ubos ang mga pagpapalang yan, minamahal. Grabe, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan at pagpapasalamat, hallelujah, ang tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus pa lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved beloved sister, Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dubling pag-alang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang ating gabi na po sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinapakamahal na Panginoon Jesus dahil binigyan na po ako muli na pagkakataon upang siya ay papurihan at pasalamatan. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa mga kagalingan ng mga karamdaman, hallelujah, sa mga pagsubok, hallelujah, nandyan po ay nagbibigay ng kalakasan sa aming paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa nakaraan po, ako po ay nakaranas ng palala, na ako po ay nakagat ng aming alagang aso. Hallelujah. Yan po ay 7 ipin po ang bumaon sa aking daliri. Ako ay nagpupuri at pasalamat sa ating panamahal ng Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pag-iingat. Hallelujah. Gabay patnubay niya po sa amin sa araw-araw. Hallelujah. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga hallelujah. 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 Dahil po na nakaraang hallelujah, nakapang pandemic po, yan po ay nakaranas din po kami ng hallelujah, ng sakit na COVID-19. Hallelujah, hallelujah. Yan po ay 3 po kami nakaranas po niyan. Hallelujah. Nagpasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil po sa kagalingan na binigay niya sa amin. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpapaabot ng pagpuri at pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. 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 Dahil po rin sa karamdaman po naranasan din ng aking beloved husband. Hallelujah. Hallelujah. Nung 2021, yan po ay nakaranas po siya ng stroke. Hallelujah. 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 Salamat po ko sa mahal Panginoon dahil po sa unti-unting kalakasan na binibigay niya po sa kanya. Hallelujah. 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 Nandiyan na po na, hallelujah, nung tayo na stroke, nandiyan na po na, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, na nangingitim na po yan. Hallelujah, hallelujah. Na naubusan na po siya ng oxygen. Panyan po na pinapaalala po ng ating pinakamalas po sa akin, nabanggitin po ang tinuturo ng ating beloved pastor. Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Po ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan na po na, binanggit ko po 3 bisis ang hallelujah, praise the Lord. Yan po ay unti-unti po bumalik ang kanyang hulirat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na naririnig po niya yung sa kanyang kabilang tainga na nandiyan na pag pinikit po niya ang kanyang mata, nandiyan na po na pag pinikit niya po, hallelujah, hallelujah, nandiyan na mawawalan na po siya ng hininga. Tapos sa kabilang tainga niya po, nandiyan na bumubulong din po na huwag mo ipikit anak ang iyong mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil hallelujah, hallelujah. Nung time na yon, dadalhin na po namin sa ospital, subalit ayaw po niyan pumayag. Subalit pinipilit po niya ng beloved daughter ko na patingnan po kung bakit nangyari. Hallelujah, hallelujah. Nandun na po pagdating namin doon po sa emergency, nandiyan na po na sinusuri na po siya. Hallelujah. Nandiyan na po nga biglang naranasan na po yung stroke muli. Hallelujah. Nandiyan na nga po na hindi na po niya maangat ng kanyang kaliwang kamay at kaliwang binti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, praise the Lord, nandiyan na po nakitaan po sa kanyang CT scan. Nandiyan na po na ang laking namumuong dugo sa kanyang utak. Hallelujah. Nandiyan na po na kinausap po ako ng doktor. Ang sabi niya, halimbawa, babantayan nga po ng aking beloved husband. Nandiyan na po na maari daw po magkumatos. Pero yan po, nagsusumamo pa ako sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. At sa unat dalangin na ating beloved pastor, nandiyan na po na hindi po na pinahintulot yan. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nandiyan na po na naranasan din po niya na, halimbawa, 5 araw na po kami sa ospital, nandiyan nga po na naranasan na po na sobrang sakit po sa kanyang ulo. Hallelujah. Nandiyan po na daw, parang sumabog nga daw po. Hallelujah. So po, nandiyan po, hindi ko pinapabayaan yung Bible po, nilalagay ko po sa kanyang ulo, then papuri po. Cellphone po nilalagay ko po sa kanyang tabi, hindi ko po hinahayaan yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah, na nanaginip po na siya dahil po sa sobrang sakit ng kanyang ulo na hindi na po niya nakaya. Hallelujah. At sa katulog po yan. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, umihiwalay na po ang kanyang kaluluwa. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nandiyan na, nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga sa hospital bed. Subalit, narinig niya pa ang busis na, anak, bumalik ka sa iyong higaan at ang lahat ay gagawin kong normal sa iyo. Dahil po ng time na po yan, dahil sa sobrang taas ng kanyang dugo. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako po yung nagpupuri pasalamat dahil sa unat dalangin na aking mahal na pastor. Nandiyan nga po na hindi po niya kami pinapabayaan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maraming salamat din sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus dahil, hallelujah, sa kalakasan na binibigay niya sa amin. Hallelujah. Sa mga pagsubok, karamdaman, yan po ay nagbibigay ng kalakasan sa amin sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, papasalamat po ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na talagang yan yung mga mga minamahal na talagang napakahirap sa buhay ng isang tao, mga minamahal na talagang ma-encounter o maranasan ang stroke, mga minamahal na kung saan ay talagang manghihina ang katawan, manghihina ang mga ugat, mga minamahal. Ngunit tandaan natin mga minamahal na tunay na talagang ang ating dakilang Diyos ang magpapagaling sa ating buhay, sa ating karamdaman, mga minamahal. Imagine mga minamahal, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ang kaniyang beloved husband na talagang nandyan, na talagang maraming pinagdaanan, nandyan na talagang ubusan ng oxygen na talagang ini-expect natin na talagang hindi na makakahinga dahil nagre-rely sa oxygen, mga minamahal. Ngunit talagang andyan ang ating dakilang Diyos na talagang mayroong dapat na itinuturo sa bawat isa sa atin kung bakit may kapahintulutan ang ating dakilang Diyos. Ngunit kung ating titignan, mga minamahal, tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil hanggang ngayon, mga minamahal, ay talagang patuloy na sila ay nagtitiwala sa ating dakilang Diyos at maging sa ating buhay na itinuturo na tayo ay magtiwala sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya ang nangako, mga minamahal, sa bawat isa sa atin na siya ang magbibigay, magdadala ng kagalingan sa lahat ng ating mga karamdaman. So sa ating buhay, patuloy lang na dumalo, patuloy lamang na talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos at sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Willie Serrada Almeida, talagang tayo ay talagang pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willie Serrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hating gabi sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang gabi maging sa ating live webcast viewers na talagang sila ay patuloy na nakatune in, nakaantabay sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir at maging sa kanyang beloved daughter, Sister Ate Vines, isang mapagpalang gabi sa ating lahat at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon at ganoon din po sa turo at aral ng ating minamahal kagalang-galang Pastor Weldy Almeida at ganoon din po sa mga turo at aral beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong angkan ng beloved Almeida family, sa mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang minamahal na anak, Sister Divine, at ganoon din po sa ating mga minamahal, beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran sa Panginoon, bisita, praise the Lord po mga minamahal. Ako po mga minamahal, muli magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, sa overnight prayer po ngayon mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon sa araw-araw ng aking buhay, sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay mga minamahal at kalakasan mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Bata pa ako siguro mga minamahal, sapat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako ipinanganak sa dako po ng Kuto Masilog Sambales po, mga minamahal. Doon po sa kalagitnaan ng bundok, mga minamahal, mining po yun, mga minamahal, sa nilakihan ko po. 25 years old po ako, bago po ako lumabas sa Masilog po, mga minamahal, sa Kuto, mga minamahal, dahil po sa, ako po, mga minamahal, dahil po sa aking bisyo, mga minamahal, sa kalasingan ng alak, mga minamahal, ako po ay nakapatrobol, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Overnight po yun, mga minamahal. Gabi po yun, mga minamahal. Victory Wall, mga minamahal. Bis na bis po ako niyan, mga minamahal, sa aking kabataan, mga minamahal, sapagat wala pang mahal na Panginoon sa amin, mga minamahal. Dahil nasa kalangyawan po ako, mga minamahal, barkada, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yung po, napaway po ako sa mga empleyado, mga minamahal. Gabing-gabi po yun, mga minamahal. Dahil napaway po ako, mga minamahal. Dahil po sa kalasingan ko po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay napatrobol, minamahal. Nahulihan po ako ng isang firearms, mga minamahal. Ako, sa madaling sabi, mga minamahal, ako po dinala sa Masilok, mga minamahal. Gabing-gabi po yun, mga minamahal. Hindi ko na pa rin po alam ang ginagawa ko sapagkat ako po ay lasing na lasing, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, dahil po sa mga bisyo ko po, mga minamahal, ako po hindi na pinapasok sa minahan po yun, mga minamahal. Umuwi po ako sa amin, mga minamahal, dito po sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko ang father ko po, mga minamahal. Nandun po, wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Magulo ang aking buhay, mga minamahal. Punta po ako ng Maynila, nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. 6 na taon po ako dyan, mga minamahal, bilang construction, mga minamahal. Ganun din po ang aking buhay. Barkada, mga minamahal, yan po, mga minamahal. Hanggang umuwi pa ako dito sa Baguio, sa San Carlos, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. May kapatid po ako, mga minamahal, na nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, upang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal.
overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po ay dumalo, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. 1998 po yun, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Pagpasok ko po, mga minamahal, sa bahay sambahan, mga minamahal, may sumalubong sa akin na malamig na bagay sa akin po katawan, mga minamahal. Napakalamig po, mga minamahal. Habang sa kalagitnaan po ng pagpupuri, mga minamahal, may lumabas po sa aking mata na luha, mga minamahal. Yung po na luha na lumabas sa akin, mga minamahal, ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kinaumagahan po yun, mga minamahal. Binangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, ako po ay pumunta sa harapan, minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Jesucristo sa tubig, mga minamahal. Yung po, nung ako'y nabautismoan, mga minamahal, pag-ahon ko po, mga minamahal, umuwi po akong galak na galak, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, dito po sa San Carlos, mga minamahal. Ialakad ko po yan, mga minamahal, uwi sa amin. Lahat po yan, mga minamahal. Masayang-masaya po ako sa kanila, mga minamahal. Ganun po ang pagkirasa. Kagalakan ko po sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Wednesday po yun, mga minamahal. 3 bisit po akong dumalo, mga minamahal. Dahil nararamdaman ko po yung kagalakan na nasa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Hanggang sa patuloy ng pagdalo, mga minamahal. Naramdaman ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagkikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, ay inalis na rin po yan ang mahal na Panginoon. Ganon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. 2,000 years, mga minamahal, punta po ako ng Baguio, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon, mga minamahal. 7 years po ako nagtrabaho dyan sa factory na yan, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal. Dahil nararamdaman ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Masaya ako nang naglilingkod po ako sa Kanya, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan, mga minamahal, sa pagkapakumbaba, mga minamahal, sa kapwa, mga minamahal. Andun po, mga minamahal, sa pagkaunawa, O Diyos. Minsan po, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, nalamig po ako, mga minamahal, sapagat yung trabaho ko po, mga minamahal, sa aking boarding house, mga minamahal. Malayo na po ako sa gawain, mga minamahal. Doon po natutok po yung trabaho ko po. Hindi na rin po ako dumadalo, mga minamahal. Minsan na lang po sa linggo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Habang tumatagal po, mga minamahal. 7 years po yan, mga minamahal, na paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na po, hindi ko na rin po maramdaman. Dahil hindi na rin po ako dumadalo, mga minamahal. Dahil po sa malayo po yung gawain, mga minamahal. Ganun po yung mga minamahal. Bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Kasama ko na lahat po yung mga barkada ko sa trabaho, mga minamahal. Tayang yung mga kasamaan ko talaga, mga manginginom, mga minamahal. Napasama na po ako doon hanggang sa kaguluhan, mga minamahal. Yung po, iniisip ko po, mga minamahal. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. 2007, mga minamahal. Dahil wala na rin po akong kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil minsan na lamang po ako dumadalo, mga minamahal. Wala na po, lumayo na po ang Diyos sa akin, mga minamahal. Hanggang na ako po, mga minamahal. Dumadalo pa ako, mga minamahal, ngunit bihira na, mga minamahal. Talagang wala na po yung kagalakan sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga magkatrabaho ulit. Sa Santa Cruz Mining din, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho dyan. 2010, mga minamahal. Doon pa ako nagtrabaho, mga minamahal.
sa banal na gawain. Dumadalo po rin ako, mga minamahal, nagtatapat din po ako, minamahal pa. Parang inuudyukan po ako ng mahal na Panginoon na sa aking pag-iwas sa pag-inom, mga minamahal, yan po ang sakit ko po talaga sa barkada. Yan po, mga minamahal. Sabag ng Diyos, sa unat dalangin natin, pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Trabaho po ako ng 10 years sa mining, mga minamahal, subalit wala rin po nangyari sa akin, mga minamahal. Ngunit nandun ang ating pinakamamahal sa aking puso, mga minamahal. 2019, mga minamahal. Ako'y umuwi uli dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dahil wala na rin yung trabaho namin, delikado na po, mga minamahal. Nag-lay-off na rin po kami, mga minamahal. Ako po'y nalalain sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyukan uli ako ng mahal na Panginoon, na dumalo ako, mga minamahal, upang bumalik uli ang aking kagalakan sa Kanya, mga minamahal. Yung po mga pinilit ko po, talaga po, dumalo, mga minamahal, nanalangin po ako, mga minamahal, sa Kanyang pangalan, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating minamahal na pastor, mga minamahal, yung po, mga minamahal. Dumalo po ako ng 3 beses, pinilit ko po yan, mga minamahal, walang patid yan, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, anong balik po ako sa mahal na Panginoon, naramdaman ko po ang pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. At nagbabasa pa ako ng banal na kasulatan, mga minamahal, nauunawaan ko po yung binabasa ko po, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, doon po aking kagalakan, pagkaunawa, sa banal na kasulatan, mga minamahal. Yung po hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ako po ay nagpapatuloy sa pagdalo, mga minamahal, sapagkat nararamdaman ko po yung kagalakan na nasa akin, mga minamahal. Yung po ang nagpapalakas sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Yung bisyo ko po, mga minamahal, wala na po. Inalis na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Kahit po yung mga karamdaman, kung mayroon man karamdaman po yan, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, sa panalangin, minamahal. Yung po pinapagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Salamat sa kalakasan at gabay at Diyos sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa kagalingan, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na totoo yun, mga minamahal, na sa ating buhay napakahalaga na tayo ay maglingkod, tayo ay dumalo ng may kagalakan sa ating mga puso. Amen. At yun ang sinabi sa banal na kasulatan na sa ating paglilingkod, napakahalaga na tayo ay may kagalakan. Amen. Dahil sa ating patuloy na pagdalo, 3 times a week, mga minamahal, talagang nandyan na ating maranasan ang kagalakan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating buhay, of course, nararanasan natin, na-encounter natin, na-experience na minsan talagang tayo ay nanglulupaypay, tayo ay nanghihina, napapagod. Ngunit huwag tayong manatili doon, mga minamahal. Tayo ay manatili sa kagalakan, sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at
ating maobserbahan, ating maranasan na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay tunay na buhay at makapangyarihan na kung anuman ang ating pinagdadaanan sa ating buhay, tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang tutugon sa lahat ng ating problema, sa lahat ng ating pangangailangan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. At sundan po siya ng ating beloved brother Romeo Cachilar. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at di natin malilimutan ng mga turot aral ng ating beloved Pastor Waldis Chad Almeda at sa kanilang beloved Assistant Pastor Linas si Almeda at sa lahat ng mga sa lahat ng mga beloved workers, beloved preachers, at sa inyo mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil isa po ako mga minamahal na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makakilala po sa gawain ito po mga minamahal sa ating mahal na Panginoong Yesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po mga minamahal. Dahil po mga minamahal noong araw po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na napakahirap ko rin po mga minamahal. Akayin po sa ganitong gawain dahil napakatigas din pong aking puso po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na talagang andyan na tinatanggian ko po ito mga minamahal. Subalit, tunay ang ating Diyos. Talagang napakabuti ng malapay ng Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dati po mga minamahal, dinalo ko po sa doktor po mga minamahal sa hospital po ng San Lazaro Hospital. Diyan po yung mga specialistang doktor po ang tumitingin sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat po bagamat kami pabalik-balik na pumunta sa hospital po mga minamahal, yung mga gamot po na iginagamot po sa aking anak po mga minamahal, ito po ay pasamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang nandyan na ginawa ko na po lahat ng kaparanan para gumaling lang po ang aking anak. Subalit, bigo po ako mga minamahal. Isang araw po mga minamahal, naalala ko po ang isang kapatiran na talagang nandyan yung laging pag-share niya po sa akin na dito sa gawang ito po mga minamahal, anong klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ang mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, sa oras na yun po mga minamahal, nandyan na talagang dahil wala na po akong magagawa. Andiyan na nagpakumbaba na lang po ako mga minamahal. Hanggang sa ako po'y lumapit na po sa ating kapatiran na ito. At sinubukan ko mong dumalo po sa gawain ito po mga minamahal. Sa dako po ng Marikina po ang banal na gawain po mga minamahal. Araw po ng linggo yun mga minamahal. Hanggang yung unang dalo ko po mga minamahal, tunay po mga minamahal na talagang nakita ko po mga minamahal ang mga kapatiran na nagpapatotoo po mga minamahal na katulad ng ganito po mga minamahal. Talagang nandyan yung namangha po ako mga minamahal sapagkat una ko lang pong makarinig ng mga patotoo po na talagang grabing mga himala po mga minamahal. Alam niyo po, pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, dahil sa aking pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal, andyan po mga minamahal na nagkaroon po ako ng pananampalataya. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas.
At alam mo yung pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain ito ng 3 times a week po, mga minamahal. Alam niyo po sa aking pagdalo, wala pa pong 1 buwan sa aking pagdalo. Ansan yung kagalakan na nararamdaman ko lagi po kapag ako po'y dumadalo. Nandyan po mga minamahal na hindi ko na po namalayan na ang aking beloved kong anak pala na talagang punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, talagang sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong sa pangunat panalangin po ng ating malapastor. Ito po'y nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po sa ating banal na gawain po mga minamahal. Dati po mga minamahal, gusto kong baguhin ang aking sarili, ngunit hindi ko po ito mabago po mga minamahal. Ngunit nung ako po ay nandito na po sa gawain ito po, dumadalo po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na penis. Yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na penis. Yung mga pagmumura ko po mga minamahal. Sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na penis. Ako rin po ay binago ng ating pinakamamahal na penis. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan din po na naalala ko po mga minamahal na yung aking beloved kong anak na ito po grade 5 po yun mga minamahal, king anak na pangalawa sa panganay po. Siya po mga minamahal ay pumunta sila po na yung sa bukid po mga minamahal. Nagtumulong po siyang nagbalat po ng ng mais po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung pauwi na po ng bahay po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal, umangkas po ito sa trailer po mga minamahal na punong-puno ng mais po mga minamahal. Yung trailer na yan po mga minamahal, 10 sakong mais po mga minamahal ang dala-dala po ito mga minamahal. Alam niyo po sa hindi na inaasahan dahil siya po ay dumulas po yung kanyang yung inuupuan po mga minamahal dahil doon po siya nakaupo sa ibabaw po mga minamahal. Siya po'y nahulog po mga minamahal. At alam niyo po, paghulog niya po mga minamahal, tamang-tama po dahil doon sa silong po, yung gulong po mga minamahal ng trailer po mga minamahal, talagang ito po'y natulayan yung kanyang paa po, yung kanang kamay niya po, kanang paa niya po mga minamahal na mula sa paa po mga minamahal hanggang dito sa kanyang binti po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal ko, patotoo ng aking mahal kong anak, hindi po siya nakatayo po mga minamahal kaagad. Ansa na naalala niya po yung pinapangaral po dito dahil bata pa po sila noon, dinadala ko po sila dito sa banal na gawain, kaya naririnig niya po yung mga patotoo po na pag nasa kagipitan ka, sambitin mo lang ang hallelujah, praise the Lord. Yun po yung sinambit ng aking mahal kong anak. 3 beses daw niya po sinambit po ito mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nung pagsambit niya po yung panghuling sambit niya po, hallelujah, praise the Lord po. Doon lang po siya nakatayo po mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, hallelujah. Alam niyo po, sabi niya sa akin, ma, yung paa ko, sabi niya, habang dinaanan ng gulong yung aking paa, sabi niya, mainit yung naramdaman ko, ginawang bakal ng mahal na Panginoon ang aking Amen. paa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, yung aking beloved husband, unang-una rin, baguhan pa lang po siya mga minamahal, unang-una niyang makadalo po ng overnight dahil overnight po yung nangyari po mga minamahal. Dadalo po kami sa banal na gawain. Kaya yung aking beloved kong anak, hindi na po siya sumama po mga minamahal dahil nararamdaman niya yung sakit at kirot pa po mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko po, kaya totoo po mga minamahal na ang pag-overnight, ito po ay ang kapangyarihan ng pag-overnight ay katumbas ng 3 days fasting po mga minamahal. Sapagkat, alam niyo mga minamahal, nung nag-overnight ako noon, unang-unang mag-overnight din po yung aking beloved husband po mga minamahal.
Hindi po ako talaga natulog po mga minamahal, niiglip po mga minamahal. Talagang pinakinggan ko po lahat ang mga patotoo, lahat magmula simula at nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon sapagkat iniwan ko nga po yung aking anak po mga minamahal na sa kanyang nararamdaman. Hallelujah. Dalawa pa lang sila ng aking mahal kong anak na panganay dahil dalawa pa lang ang anak ko noon po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ng aking beloved kong anak na panganay, alam niyo yun mama, sabi niya, magdamag yan na, hindi nakatulog, sumisigaw sa, kumikirot, sabi niya, yung sa kanyang paa. Yun yung pagsalubong lang niya po sa akin na ako po mga minamahal dumating na nag-overnight. Alam niyo po mga minamahal, lumuhod ako kaagad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lumuhod po ako at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, nandiyan na kinasa-out ko po mga minamahal yung nararamdaman niyang kirot. Sabi ko, mahal na Panginoon, kayo na pong bahala sa aking anak. Sabi ko, alam niyo yung pagkasaut ko sa kanya, demonyo ng pagkapilay, pagkabali, pagkakirot, sabi ko, alam niyo mga minamahal, kinasabi niyo sa pangalan ni Jesus, gumaling ka. Sabi ko po mga minamahal, sa pangunat panalangin ng ating mga pastor po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabing himala po mga minamahal sapagkat pagkatapos po mga minamahal, 30 minutes lamang po mga minamahal, yung aking anak, bigla po ito mga minamahal na tumayo at naglaro na po na parang wala pong nangyari. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, hindi ko na po ito ipinahilot po mga minamahal. Tunay ang ating Diyos ay buhay po mga minamahal. Amen, that's right. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa na naman pong nangyari po sa kanya po mga minamahal. Yung kanya naman na kanang kamay din po mga minamahal na nabali rin po ito mga minamahal dahil sa kanyang paglalaro ng kanyang yung soccer po mga minamahal. Di inaasahan din po mga minamahal yung kanyang kamay po mga minamahal dahil sa paghabol niya po sa bula po mga minamahal. Hallelujah. Tamang-tama po mga minamahal dahil yung bula po tapat po ng butas po mga minamahal na malalim na butas po mga naisuot niya po yung kanyang kamay po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, yung aking anak na yun po mga minamahal, yung kanyang kamay, yung nabali ulit po ito mga minamahal. Hallelujah. Praise God. Nabali po ito mga minamahal, talagang umusli po yung kanyang kamay po mga minamahal, lumabas ang buto po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na dinala ko po ito sa ano po mga minamahal dyan po sa hospital po mga minamahal dito po sa may Bulingit po mga minamahal. Alam niyo po nung in-x-ray po mga minamahal yung kanyang kamay po mga minamahal na nabali po mga minamahal. Yung dalawang buto natin dito po mga minamahal ay talagang naghiwalay po ito mga minamahal. Kitang-kita po sa x-ray po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, gusto talaga itong operahan po mga minamahal, yung sementuhin po mga minamahal. Ngunit yung time na yun rin po mga minamahal, ay wala rin po kami sapat po na financial po mga minamahal. Kaya ang ginawa na lang namin po, ang ginawa ko po mga minamahal, ako po pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na iuwi ko na lamang po yung bata po mga minamahal. Ngunit yung doktor po mga minamahal nagalit po sa akin. Sabi niya, alam mo, sabi niya sa akin, hindi biro yung nangyari sa anak mo. Sabi niya, hindi yan tila, ibali yung kanyang buto. Maaring yung buto dyan, pagka kung may dugo yan, mabulok yung dugo dyan, sabi niya, maaring ka-cancer po yung aking anak sa buto, sa balit. Napakabuti ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Iniwi ko po yan sa bahay po mga minamahal. Meron po akong kakilala po mga minamahal na marunong siyang manghilot po mga minamahal. Talagang tunay nga na ito po mga minamahal ay naibalik po mga minamahal yung baling buto po mga minamahal. Ngunit
Ansan po mga minamahal na ito po'y binalot po talaga ito ng bandage po mga minamahal at talagang nansan din po yung nilagyan po ng karton po mga minamahal para hindi po gumalaw. At ang sabi po sa akin po mga minamahal, ipainumin ko daw ng gamot yung aking anak. Ngunit hindi ko po ito ginawa po mga minamahal. Ako pinanampalataya sa mahal na Panginoong Yesus. At ako'y nagtiwala, hallelujah. Ako po'y nag-ayuno po mga minamahal. Nagpuri po sa ating pinakamamahal na Jesus tuwing araw at gabi po mga minamahal. Dinadala ko po sa banalagawan, pinapalehans po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila kapag hindi mo ipainumin ng gamot yung anak mo, sabi niya, hindi yan gagaling yung anak mo. Sabi po mga minamahal, buhay ang amin Diyos, sabi ko. Amen. Magkatotoo nga po mga minamahal, sabi nila, abutin ng taon yan, sabi po mga minamahal. Hallelujah. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong Isus, pagkat po mga minamahal, 3 weeks lamang po mga minamahal. Tunay na ito po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Alam niyo po, nung tinanggal ko po mga minamahal yung nakabalot sa kanya, tsaka yung karton po mga minamahal, grabe po mga minamahal, sabi ko, napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat alam niyo po mga minamahal, yung pinanggalingan po mga minamahal dito po, para po itong tinahi po mga minamahal, hallelujah. Samantala, hindi ko po ito pinatahi, talagang napakabait ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat po lahat po ng mga pinapakita niya po sa akin na mga grabing mga himala, ito po yung nagpapatatag ng aking pananampalataya. Katulad na lang po mga minamahal. Ako po yung nakunan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, 1 linggo rin po akong nag-bleeding po mga minamahal. Ang pagtitiwala ko lang sa ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po ako nagpunta sa hospital po mga minamahal. Hindi po ako nagparaspa po mga minamahal. Alam niyo po, yung bulok na po na pitos po sa akin sinapupunan. Alam niyo po, nansan na nagpuri lang po ako, dumalo po sa banal na gawain. Alam niyo po, yung pitos na yan po, mga minamahal na bulok na po sa akin, sinapupunan. Ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! Praise the Lord! Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Talagang nandyan ang kanyang kahabagan po, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po na pinagkakaloob niya po sa amin. Hallelujah! Magmula sa financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po magsabi na praise the Lord. God bless you po ating beloved sister ni Nabakuyag sa pinagpalang patotoo na yan. Grabe po. Hallelujah. Ang Diyos mag-ingat mga minamahal. Kung sa tao ay imposible, sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda at ganoon din po sa di malilimutang mga gininto ang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Bubuinier at ganoon din po sa kanilang beloved anak Ate Vines Nier at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Tayo po tumayo mga minamahal. Magpuri muna tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ating ipagpag yung mga inaantok nating diwa. Praise the Lord. Great is the Lord and is greatly to be praised, and the city of our God in the mountain of His holiness, beautiful situation,
the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. It is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake in the likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you. Together, my love forever before you. I was in pieces, sprinkled with Jesus, and then you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long now, and just loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you've all been through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was spinning round. The speeding gave me a beginning from the solid ground. Now life is purpose, life's not in circles since I found you, Lord. I wish forever, take me and never let me your word. I've waited so long, now I feel strong in loving you. Took me some years, some pain and some tears, but you've all been through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Created me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Create me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Oh God,
the joy of thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhay. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Romeo Cachillar. At kindly po, maghanda po ang ating beloved brother, sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila, ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na po Jesus po lamang. Halina, Amen. praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga turot aral ng ating minamahal at kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, at mga visitors po. Ako ay nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord po. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagpapala muli na maipahayag at sariwain ang kanyang kadakilahan at ginawa ng kamangha-mangha sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung yung mga lingkod hindi pa po nakakakilala sa ministeryong ito, sa gawain ito, mga minamahal, ay nandyan po na magulo ang aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po mga bisyo, karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Na walang kagalingan, mga minamahal, na labas-pasok sa doktor, mga minamahal sa ospital. Hallelujah, praise the Lord. Na walang kagalingan po, pansamantalang kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. Na mga minamahal nung panahon ng pandemic po, mga minamahal, na nandyan po ang iyong mga lingkod, ay isa rin po mga minamahal na natamaan po ng COVID-19. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na nandyan po ay nandun pa ako sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Na nandiyan na po, save na po ang aking beloved wife, mga minamahal, na sa ganang akin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, pabalik-balik ako sa ospital, ay hallelujah, hindi ako mapagaling, mga minamahal, 2 days na ako sa bahay na hindi kinakapos ako ng hininga, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hanggang naisipan ko, mga minamahal, na isugod ko ang aking sarili at hallelujah, magpa-quarantine, mga minamahal, sa ospital, doon sa dakong bansa, ibang bansa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Na hallelujah, nandyan po ang aking pamamaganang lalamunan, mga minamahal, walang hindi sapat ang aking panghinga, mga minamahal, na hindi pang-amoy, mga minamahal, hallelujah, maging panglasa, hallelujah, praise the Lord, wala po yung lahat ng mga yan, mga minamahal, hallelujah, hanggang ako po ay ka-video call po ang aking beloved wife, mga minamahal, na siya po ay nakikinig ng preachings ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Na sabi niya sa akin, ako rin po ay makinig sa preachings at hallelujah, praise the Lord. Ako'y gagaling sa aking karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. At nung sa aking pakikinig nung nandun ako sa ospital, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal, na ako'y namamangha at sa preachings ng ating beloved pastor, mga minamahal, na siya ay matapang na
na pre-preach mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na pinapahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, na namamahalayan mga minamahal, nandiyan po lumuluha ang aking mga mata mga minamahal. Hallelujah, na kailanman hindi lumuha ang aking mata sa mga sanlibutan mga minamahal. Ngunit nung ako ay nakapakinig ng salita ng Diyos, hallelujah, praise the Lord, nandiyan po ang aking puso parang dinudurog mga minamahal na may Diyos pala na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po mga minamahal na 4 na araw po sa ospital mga minamahal hanggang patuloy na nakikinig ng solemn song, preachings ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah, praise the Lord, ay nandyan din po, hallelujah, sa unat panalangin ginagalang Pastor Rizada Almeida. Salamat, may isang propeta. Nabot ako sa panalangin, hallelujah, praise the Lord. Pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ngunit ang aking mga kasama, nagtataka sila mga minamahal. Ngunit nung pagpasok lang doon mga minamahal, may nilalabas na namamatay mga minamahal, 1 buwan. 15 days sila doon mga minamahal, ngunit ang iyong amang lingkod, 4 na araw pa lang sa ospital mga minamahal. Hallelujah, nakamtan ko na ang kagalingan. Hallelujah, sa unang panalangin na ating pinakamamahal na Pastor Rizada Almeida, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandyan pa rin. Patuloy ako mga minamahal hanggang sa nakauwi ako ng aming tinitirahan, hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po ang aking pakikinig ng solemn song sa joyful song mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko mawari mga minamahal tuwing na pinapatugtog ko po ang solemn mga minamahal, nandyan po ang aking kagalagan, hallelujah, nandyan po ang aking pagluha mga minamahal, pagluha ng aking mga mata, hallelujah, praise the Lord, na mayroon na pala akong pananampalataya mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, hanggang sa mga pagmamaga po ng aking mga mata, mga minamahal, back pain, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nandyan po mga minamahal, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na hanggang ako po ay nakauwi ng Pilipinas, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ako ay nangako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y dadalo sa gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. Subalit, hallelujah, ang iyong amang lingkod ay medyo nung nakamtan ko ang kagalingan mga minamahal na nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Parang hallelujah, nauna ko po mga minamahal ang negosyo na yan, hallelujah, praise the Lord, na hanggang 4 na buwan ako dito sa nakarating dito mga minamahal, nandun pa rin ako sa nakatutok sa mga yan mga minamahal, hindi pa rin ako hallelujah, praise the Lord, hindi pa rin ako sumasama, nagpupuri sa aking beloved wife mga minamahal. Subalit nakikita ko siya nagpupuri sa aming kwarto mga minamahal, ngulit ako nandun sa labas, nandun sa negosyo mga minamahal, na yun po ang aking inuuna. Nandyan po ang paalala muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa iyong amang lingkod mga minamahal. Ako po ay nagkasakit muli, parang bumalik yung karamdaman na COVID-19 mga minamahal, na nandyan muli na wala akong pang-amoy, panglasa, mga minamahal, na hindi ako makatulog, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naisip ko mga minamahal na hallelujah, praise the Lord, ng preaching ng ating beloved mahal na Pastor Rizada Almeida, na kahit walang gamot mga minamahal ay papagalingin ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa ating pananampalataya, hallelujah, praise the Lord. 10 araw mga minamahal, yung lagnat na yan, yung sakit na yan mga minamahal, hindi ako uminom ng gamot kasi pinanghahawakan ko mga minamahal yung sinabi ng ating beloved pastor, hallelujah, praise the Lord, na hanggang isang araw sinabi ko sa aking beloved wife nung linggo na yun, na dadala ako sa kongregasyon na yan. Sabi ko sa kanya, at susubukan ko kung totoo talaga ang Diyos na yung pinaglilingkuran dyan, papagaling ulit ang aking karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Subalit nung pinaulakan ko ang aking beloved wife, kami po ay dumalo dito mga minamahal dito sa San Carlos City Outreach mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, muli winilcome ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan pa lang ako mga minamahal sa dako ng gate mga minamahal, hallelujah, parang hallelujah, praise the Lord, nandun na yung pananabik ko mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po na malamig bagay na hindi ko maramdaman, may explain mga minamahal, hallelujah, praise the Lord.
Purihin ka, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung naramdaman ko, mga minamahal, ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nag-aawitan ng ating mga magagawa. Hallelujah, praise the Lord. Na solemn song, nandyan po mga minamahal na hindi pa ako nakakaupo, mga minamahal, hallelujah. Nandyan na po ang aking luha, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa aking beloved wife, saan ako magpapabautismo, hallelujah, praise the Lord. Sabi niya mamaya, pagkatapos ng gawain, sabi niya sa akin, hallelujah, praise the Lord, hanggang may lumapit sa akin na preachers, mga minamahal, inilihan sa ako, hallelujah, praise the Lord. Tapos afternoon, mga minamahal ng gawain, hallelujah, hindi ako umuwi, mga minamahal, na hindi ako napabautismohan, hallelujah, praise the Lord. Tapos dinala po ako sa baptism, hallelujah, praise the Lord, na ako'y tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sarili kong tagapagligtas, hallelujah, praise the Lord, ng aking buhay, hallelujah, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, yung sakit na yan na mga minamahal, instant po, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung walang isang propeta na lumuluhod, hallelujah, na nalangin araw-gabi, mga minamahal, wala ako sa inyong harapan, hallelujah, praise the Lord. Isa ako sa pinagpala na dala sa pahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa karamdaman na yun, mga minamahal, na mayroon po akong ulcer na matagal ko, mga minamahal, na inindihan, mga minamahal, na nandyan po, nabutas na po ang aking bituka, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ang tagal kong labas-pasok sa ospital, nag-maintain ako ng gamot, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, kay tagal, hallelujah. Hindi ko alam, dito lang pala ako papagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved Father, mga minamahal sa lamahan, hallelujah, praise the Lord, na may karamdaman ko, komplikasyon, diabetes, mga minamahal, hallelujah, na sabi ng ating beloved pastor na manampalataya, mga minamahal, gagaling tayo pagalingin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung ako po ay nag-ayuno, sinubukan kong mag-ayuno, mga minamahal, hallelujah, gusto kong gumaling ang aking magulang sa laman, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa kanya, sabi ko sa kanya, manalangin tayo. Ako'y nagbasa ng verse, mga minamahal, sa kanya. In-explain ko sa kanya na totoo ang Diyos sa aming Diyos na buhay na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. After ng ayuno ko, mga minamahal, umuwi ako ng bahay. Hallelujah, praise the Lord. Nilihans ko ang aking beloved tatay na yung mga minamahal, hallelujah, na hindi siya makatayo. Hallelujah, praise the Lord. Hindi na siya makatayo sa kanyang diabetes, mga minamahal, kasi po 400 na mga minamahal ang kanyang sugar. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung sa unang panalangin natin ginagalang na mahal na Pastor Ristad Almeida, nung nilionis ko siya, mga minamahal, hallelujah, 2 days o 3 days, mga minamahal, hallelujah, ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Na siya po ay ngayon ay laging nasa labas ng bahay, mga minamahal, hallelujah, na siya na rin po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bautismo na rin po siya, hallelujah, praise the Lord, purihin ka mahal na Panginoon, hallelujah, na dati-rati po ay mag-isa lang po ang iyong mga lingkod na bautismohan po dito sa Jesus Miracle Crusade, ngunit mga minamahal, maging sa aking mga beloved son and daughter, mga minamahal, sila rin po ay nakatanggap na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na totoo nga, mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala, hallelujah, praise the Lord. Kailanman, hallelujah, hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nandyan ang pisikal na kalakasan, mga minamahal, hallelujah, maging sa aming pang-araw-araw na provided po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Subalit, sabi nila, mga minamahal, ay ang paglilingkod, hindi puro lahat rosas, mga minamahal. Nandyan po ang trial sa aming buhay, mga minamahal, ngunit kailanman, hindi ko naramdaman ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagkulang sa iyong mga lingkod, masampu ng aming mahal sa buhay. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, sa pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Hallelujah, hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan, pagpasalamat, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ituloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Lahat may magsabi na praise the Lord.
God bless you po, beloved Brother Romeo Catsiliar, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Talagang kapag tayo ay tinawag sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, wala pong imposible mga minamahal. Nandyan, terribly po, doon sa ibang bansa, tinamaan ng sintomas ng COVID-19 yung ating mahal na kapatid. Lalo na sa Middle East, mga minamahal. Terribly po doon. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na patuloy na hallelujah, na nanalangin, nagpupuri yung kanyang beloved wife, mga minamahal. Sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, siya po'y pinagaling, hallelujah, sa kanyang karamdaman doon sa Middle East, mga minamahal. Ganon po kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakabuti po, hallelujah, na tayo po, hallelujah, ay mayroong totoong pastor na nanalangin sa atin araw at gabi at nagtuturo sa atin kung paano tayo, hallelujah, mamuhay ng may kabanalan, sumunod sa mga utos ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Jonelyn Milan at sundan po na inyong abang likod. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataong ito na ako'y binigyan po ng pagkakataon na ako'y mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginawa po niya sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, napakamasakitin ko po noon mga minamahal. Bata pa lamang po ako, mayroon na po akong sakit sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. At nandyan din po na nadagdagan po ng ibang mga karamdaman ng aking sakit sa baga, katulad po ng acute almoranas, tonsillitis, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito, ako po ay kapag kumakain po ng mga malalamig na pagkain at matatamis na pagkain ay palagi po akong nauospital mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng UTI mga minamahal at meron din po akong back pain. Sumasakit din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal yung sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong pong ito, ako po ay laging nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran natin na ako po ay nasharean niya mga minamahal at na-invite po sa gawain ito. At nung ako po ay naimbitahan po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at sumama po ako sa kanya at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin, sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, kabalikat po ang mga manggagawa. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak niya, na pangalawa mga minamahal nung time po na namasada po ang aking mahal na anak. Meron po siyang 2 pasahero mga minamahal. Yung isa po bata po sa likod at meron po isang dalagita na nasa loob po mga minamahal. Yung pong kanyang dalang tricycle mga minamahal, nabundol po, yun mga minamahal ng 4 wheels na nasa likuran po niya mga minamahal. Kaya yung pong isang dalaginting mga minamahal na kanyang pasahero ay nahulog po ito mga minamahal. At yung bata, biglang nawala po mga minamahal. At alam minamahal nung nahulugan po siya ng bata mga minamahal, dinala po ang aking mahal na anak sa headquarters po mga minamahal. Kaya labis po ang aking pag-aalala mga minamahal. Ngunit nandyan po ang aking pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na malapangin siya. Sabi ko po sa ating mahal na Panginoon na
wag mo pong pababayaan ang aking mahal na anak. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung pong kanyang pasahero na dalagita, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, gas-gas lamang po ang natamo, mga minamahal, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yung pong bata rin na nasa kanyang likuran ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang isang pag-iingat niya din po sa aking mahal na bunso na noon ako po ay nagpakulo po ng tubig, mga minamahal. Isang himala po na ginawa po ng mahal na Panginoon sa kanya na noong time po na ako po ay nagpakulo ng tubig, isinaling ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, na napakailaman po ng aking mahal na anak yun, mga minamahal. Nung narinig ko po ang aking mahal na anak na umiiyak, ako po'y nasa bahay po ng aking mahal na biyanan. Magkadakit lamang po yung aming bahay, maminaman. Dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay, maminaman. Nakita ko po yung aking mahal na anak, maminaman, na bunso na basang-basa po yung kanyang damit, maminamahal, na ito po ay umuusok pa, maminaman, at umiiyak yung aking mahal na anak. Doon nakita ko, maminamahal, talagang nanginig po yung aking katawan, maminamahal. At noong time na yun talagang ang sinasambit ko po yung salit katagang hallelujah, praise the Lord, maminamahal. Yun po ay paulit-ulit na sinasambit ko po, maminamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po yung aking mahal na anak, maminamahal, pinag-ingatan po ng ating mahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat, maminamahal. At nung araw po ng Miyerkules, dinala ko po siya dito, mga minamali. Pagkatapos po ng banal na gawain natin, siya po ay aking ipinalihans kasi po yung kanyang tuhod po, yung po ay namumula, mga minamahal. After po na mailihans po ang aking mahal na anak, yung pong kanyang paglakad, ay itinuwid po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman na noon, maminamahal, noong time na ako po ay hindi na po nakakadalo po sa ating banal na gawain. 2004, maminamahal, buwan po ng April, nung umuwi po ako sa aming probinsya, maminamahal. Doon ko naramdaman, maminamahal, na isang araw ako po ay bigla na lamang pong bumilis po ang tibok po ng aking puso, mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako tutungo, maminamahal. At nung time na hindi ko talaga kaya, maminamahal, ako po ay tumawag po dito po sa pastoral house at ako po ay nakausap po ang isang pastoral worker, maminamahal, at ang sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi po niya sa akin, maminamahal. Dumating po yung point, maminamahal, na talagang hindi ko na talaga makaya ang aking karamdaman. Kala ko po noon, maminamahal, kukunin na po talaga ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nandyan po ang pagsusumama ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung halos hindi ko na po talaga makayanan yung aking karamdaman na sakit sa puso, mga minamahal, bumilis ang tibok po ng aking puso. Sabi ko po sa aking mahal na tatay, dalhin niya ako sa ospital. At nung dinala po ako ng aking mahal na tatay sa ospital, mga minamahal, doon magdamag niya po akong binantayan. Ginamot ako, mga minamahal, ng doktor, ngunit hindi po ako gumaling, bagos lalo pong lumala po yung aking karamdaman, mga minamahal. Kaya inuwi na po ako ng aking mahal na ama. At nung on the way po kami, sabi ko po sa aking mahal na tatay, tay, ibalik niyo po ako doon sa ospital dahil hindi ko na po talaga kaya. Sabi po ng aking mahal na ama, hindi na kita ibabalik doon dahil hindi na ka naman gumaling. Alam niyo, minamahal, nung time na tumawag po sa akin ang aking beloved husband, sabi ko po sa kanya, sunduin niya na ako doon sa aming probinsya, doon sa Marinduque, dahil ibalik na niya ako dito sa Pangasinan dahil dito nga po kami naninirahan. Nung sinundo po ako ng aking beloved husband noon time na yun, balot na balot ako ng lamig, mga minamahal. Nandyan din na talagang tumaas po ang aking blood pressure. Talagang naging tatlo po yung aking karamdaman, mga minamahal. Sakit sa puso, high blood, at lamig sa buong katawan. Yan po ang naging karamdaman ko po, maminamahal. Alam niyo po, nung nasa aming bahay na po kami, maminamahal, dumadating ang gabi, maminamahal, na ako'y lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsusumamo sa Kanya, humihingi po ng habag at awa. Sabi ko, Mahal na Panginoong Hesus, kung ano man po ang mga nagawa ko pong kasalanan sa iyo, patawarin mo po ako. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, Malapayos, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa kanya, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang ang pakiramdam ko po ng mga minamahal, mawawala na ako sa mundong ito, mga minamahal. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo siya, mga minamahal, sa gawain ito.
Siya'y mahabaging Diyos, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na ako po'y lagi nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, nag-aayuno. Nagsusumamo sa Kanya, mga minamahal. At sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kapaligat po ang mga manggagawa. Yung aking karamdaman ng sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Ito po'y gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy po akong kinakabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Bagamat di man po karapat dapat ay ginagamit po sa kanyang banal na upasan bilang mga awit, gayon din po ang aking mga anak. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at bagamat kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking beloved husband, nandyan ang mahal na Panginoong Jesus na patuloy po nagpo-provide po ng mga pangangailangan kailanman. Hindi kami pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong binibigay niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po nagpapapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat may magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Johnny Limilan, sa pinagpalang patotoo na yan. Tunay pong napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag ikaw ay unti-unti nang nawalay sa kanyang gawain, darating yung panahon, mga minamahal. Pasalamatan natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag may paalala, ibig sabihin nun, mga minamahal, mahal tayo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nariyan, bumabalik yung mga karamdaman natin, mga minamahal. Kapag yan ay unti-unti na tayong humiwalay sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, huwag na po natin gagawin yan, mga minamahal. Hallelujah. Alam naman po natin na ang asin ay maalat at ang asukal ay matamis, mga minamahal. Kaya bakit minsan ang buhay na isang Kristiyano, nakakalimutan na natin, hallelujah, ang Diyos na nagpapala sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako na po, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, paparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang, pagbati sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord po. Sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong beloved anak Ate Bynes Nier at sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sariwain ko lamang mga minamahal. Nung ako'y dumating galing ng ibang bansa, 2020, mga minamahal, March 5, hallelujah, nandyan mga minamahal na grabe po. Ang pangayayat ko mga minamahal, malakas akong kumain. Ngunit grabe po ang pagbagsak sa aking pisikal pangatawan, mga minamahal, na magmula ako, nag-82 kilos ako, mga minamahal. Dumating ako dito sa Pilipinas, March 5, 2020, mga minamahal. Payat na po ako. Hanggang bago po mag-pandemic, pagdating ko dito sa San Carlos, mga minamahal, ilang araw na lang po, lockdown, nandyan, hallelujah. Grabe ang pagpapala, mga minamahal, nandyan, malakas akong kumain, ngunit nagtaka yung aking mga labuans na aking beloved wife, bakit grabe ang pangayayat ko, mga minamahal. Kaya sabi na aking beloved wife, kapag pwede nang makalabas kami, mga minamahal,
kailangan akong magpa-check up. Sabi ko, wala naman akong naramdaman. Sabi niya, hindi kami nakakakita sa physical na pangatawan mo. Kaya pinaulakan ko yung kanyang sabi, mga minamahal, nung pwede na kaming lumabas nung panahon ng COVID-19 na yun, mga minamahal, pag katapos po ng laboratory ko sa hospital, lumabas po sa laboratory na positive 300 na pala, mga minamahal, yung aking diabetes, mga minamahal. Kaya ganon pala ang resulta kapag mataas na ang ating diabetes. Hallelujah, nandyan yung unti-unti na, hallelujah, na pagbagsak ng pisikal na pangatawan. At kaya sabi sa akin ng doktor na kailangan akong magpa-confine nung panahon na yun, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko sa doktor, ayaw ko pong magpa-confine dahil alam niyo naman po, nung panahon ng COVID-19, nasa hospital ka, paglabas mo, napakabilis po, hallelujah. Paglabas, naging abo na. Kaya sabi sa akin ng doktor, kung ayaw niyo magpa-confine, kuya, kailangan pumirma kayo ng waiver, baka anong mangyayari sa inyo para hindi kami ang sisihin. So pinirmahan ko yung waiver, mga minamahal, at pagkatapos sabi niya sa akin, after 1 week, bumalik kayo dito, kuya, para general laboratory ulit para malaman natin yung resulta sa inyong diabetes dahil mataas na po yung diabetes nyo, nag-positive 300 na po kayo. Kaya pagdating ko sa aming bahay, kasama aking beloved wife, ginawa ko, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko ang ating beloved ordained preacher at sinabi ko ang nangyari. Kaya sabi niya sa akin, mag-fasting ako ng 5 days. Ngunit hindi ko naman kayanin yung 5 days, mga minamahal, dahil mahina na po yung aking physical na pangatawan. Kaya sabi ko, hallelujah, after 1 week, babalik ako sa hospital for general laboratory ulit at timing po ng pagbalik ko sa araw na yon ay birthday ko, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamahal na Pinos habang nagsisisi ako na kahit yun na lang ang regalo niya sa akin, napagalingin niya sa ako sa aking karamdaman. Hallelujah. Nandyan yung back-up prayer ng ating mga beloved pastoral workers at sa unang dalangin ng ating mahal na pastor Will Estrada Almeida. Pagbalik ko po sa hospital, lumabas po sa aking laboratory, mga minamahal, na ako po'y hallelujah, pinagaling na po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. At alam niyo po, nung panahon na yon, mga minamahal, lumabo na po yung aking paningin, mga minamahal. Hallelujah, nung panahon na yon. Kaya akala ko makabalik ako dahil June 5 yung aking balik dapat, mga minamahal. Ngunit wala pong biyaheng eroplano dahil lockdown po nung mga minamahal. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin ng aking beloved wife, mga minamahal, dahil lumabo na nga yung aking paningin. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang dalangin nating mahal na pastor Will Estrada Almeida, hindi ko po nagamit, hallelujah, yung salamin na yon, mga minamahal, na regular, maliban po pag nagbabasa ako ng Bible, mga minamahal, dahil maliit po yung litra. Hallelujah, unti-unti pong binabalik, hallelujah, yung linaw ng aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God po, mga minamahal, sa kahabagan lang na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa lahat-lahat na mga pagpapala, maging hallelujah, magmula po sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Habang naghanda po ang ating beloved adult choir, mga minamahal, tayo po tumayo at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa diyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong mahalin. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating.
O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome beloved adults choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon. Yes, Lord. Worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much, Lord Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Dapat ka mawitan. Tuloy tayo mo minamahal. Magpagunay sa ating malapay. Hallelujah. Siya'y nakikinig sa ating mga daan. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Worship you, Jesus. Ay, maraming salamat. Maraming kapasalamat. Hallelujah po sa iyo, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Thank you so much.
Dakilang Panginoon. Ang manigas na aking Karapat dapat kaguhan. pagpurin. Pinapasalamat. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Thank you so much, Jesus. Amen. Salamat sa ating Panginoon, mga minamahal. Sa paglangis sa mapuring awiting ito. God bless po sa ating beloved adult choir. Amen. Palagpakan po natin misana pa ang ating pinakamamahal Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga minamahal. At talagang sa mga Kristiyanong naging nariyan po mga minamahal sa pagsakripisyo sa ating mahal Panginoon, mga minamahal. Yan ay lubos na kinulugdan na ating mahal Panginoon. Amen. Sa ating mga minamahal, kapanahunan talagang nariyan ang tinuro sa atin mahal pastor, mga minamahal. Ang pagpupuyat na ito, mga minamahal, ay hindi biro, mga minamahal. Amen. Ito'y pagpapakita ng sakripisyo at pagpapasalamat sa ating mahal Panginoon. Imagine, mga minamahal, talagang almost 1 week na naman, mga minamahal, tayo nagsama-sama muli sa abang ng Panginoon. Pinang-ingatan ng mga Panginoon. Amen. From Monday, mga minamahal, talagang alam ko, mga minamahal, bawat sa atin dumaan, mga minamahal, ng mga pagsubok, mga minamahal, amen, ng pag-uusig, amen, ng anumang kahirapan, mga minamahal. Subalit, narito tayo muli, mga minamahal, amen, sama-samang pinag-uusapan ang kabutihan ng mga Panginoon. Hindi tayo kailanman pinababayaan ng ating pinakamamahal Panginoon. Palapakan natin ating mahal Panginoon, ang pinakapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At patuloy natin pinapabuot ang dobleng paggalang at pagpaparangal sa mga taong nilasyan ng mahal Panginoon para sa ating kaligtasan, ating pong beloved person the Lord. At lagi po natin inaalala ang kanang turong nilasyan ang ating pong beloved evangelist, Pastor Wildes Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati ng magandang madaling araw sa kanilang beloved children. Amen. Sa ating beloved pastor workers dito po sa Daconan San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders. Sa inyong po, mga minamahal, datihan man, isang palang umaga po, madaling araw sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Kayo po, anuman po ang inyong mga kalagayan sa oras na ito, kayo man nangangailangan ng kagalingan ng inyong mga karamdaman, pagbabago ng masama at pagsaayos sa magulong buhay, yan ay kaya tugunin ng mga pinulutasin ng mga Panginoon. Ang tanging nyo lamang gawin, sampalatayanan ang aming ipinakilalang Diyos at gawin ang aming ginawa upang kayo rin po ay pagpalain ng mahal Panginoon. Amen? At mga minamahal, sa oras ito, mga minamahal, tayo po'y muling papatuloy sa pakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Palapakan po muna natin ating pinakamahal Panginoon, lahat ng patuloy naghagalang mga minamahal sa pakinig ng mga pinagpalang patotoo ito. Sumigaw ng Praise the Lord! Sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamahal Panginoon. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Brother June Sabangan. Amen. Atin po pakinggan kung para ng Panginoon. Amen. Sound check. Amen. At maganda po ating pong beloved Sister Lydia Tawaran. Palapakan po natin minsan ang pang ating mahal Panginoon. Narito po ating po beloved Brother June Sabangan. Atin po pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ito ko'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala, mga aral at turo ng ating minamahal
at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kung po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang payag ko rin po yung kabutihan ng gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan tayo po nagdaos ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako rin po nasa Dambuhala Rilyo ng aking nakagisnan. Nung una talagang di rin po ako naniniwala sa gitong gawain, lalong-lalo na po sa mga patutuo nila. Sabi ko, yung mga patutuo dito napaka-imposible dahil lahat po ng kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila, sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko, napaka-imposible. Hindi ko alam na yung pala yung magbubukas sa akin ng buong katotohanan hanggang sa ako po'y walang sinundan itong gawain na to kung saan nagdadaos ang gawain sa Metro Manila. Talagang laging sinusundan itong gawain na to hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hinipo niya ang aking puso na buksan ng gusto't isipan ko na maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa tumagal ng tumagal. Talagang nandyan na ako'y naglingkod din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit po'y kalaunan po ako po'y nalamig sa aking pananampalataya dahil ako po'y pumapasok noon at inisip po na lamang na mag-Sunday Christian na lamang po ako. Ayoko nang dumalo ng Wednesday, ayoko nang mag-overnight, sabi ko, dahil ako po'y napapagod, sabi ko. Kaya nag-Sunday Christian na lamang po ako at yun lagi yung ginagawa ko. Ngunit yung pala'y hindi ako pinagpalang aking pinakamamahal na Panginoon. Talagang ako po'y pinalalahanan niya. 2012 po, nung ako'y na-diagnose ng napakataas po aking BP. Talagang nakaratay pa ako ng 1 linggo sa ospital noon. Talagang hindi ko alam na talagang kung paano ako bumagsak. Nang pagkamulat ko na lamang po na sinabihan na ako na napakataas ang dugo mo kaya bigla kang bumagsak at na mild stroke ka, sabi sa akin, yung buti nga hindi ka naputulan ng ugat sa utak, sabi niya sa akin. Kaya sa susunod, mag-ingat ka. Hanggang sa gusto ko nang lumabas, naiinip na ako. Sabi ko sa doktor na nag-assist sa akin, sabi ko, Dok, gusto ko nang lumabas. Sabi niya, hindi pwede dahil magamat ikaw ay nilalapatan ng gamot at sa tuwing minomonitor ko yung dugo mo, sabi niya sa akin, ay hindi nag-i-stable pa siya. Minsan tumataas, tapos may pagkakataon na bumababa, sabi niya sa akin. Ngunit ako po'y mapilit, lumabas na lang at sabi ko sa kanya na sa bahay na lamang po ako magpapagaling. Magamat pinayagan niya ako, pero pinayuhan niya ako na mag-maintenance na lang. Sige, total mapilit ka, irisitahan na lang kita ng gamot. Ito yung iririsita ko sa iyo. Ito po'y panghabang buhay mo na i-maintenance yan habang ikaw ay nabubuhay. Sabi niya, uminom ka ng gamot na to, sabi niya sa akin. At baka sa susunod na atake sa iyo, baka iyan ay kakitil na yung buhay. Sa takot ko pag uwi ko ng bahay, talagang nagtik ako ng gamot. Halos umabot din po ng buwan. Ngunit sa tuwing ako'y bumibisita sa kanyang klinik at nagpapa-monitor ako ng aking dugo, ay sadyang
hindi talaga siya nag-stable hanggang sa sinabihan niya na ako na baka hindi compatible yung ano o kaya taasan natin ng dosage. Sabi niya, ibang ano na lang, mag-iba tayo ng ibang gamot, sabi niya sa akin. Ngunit napaisip ako bago ko lumabas sa clinic niya. Talagang sabi ko, bakit ako nagkakaganito? Nasaan yung nakilala kong Diyos? Sabi ko sa aking sarili na naririnig ko yung mga patuto na sila'y napakalala ng mga karamdaman nila. Ngunit sila pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Sabi ko, total, sabi ko, witness the service, sabi ko. Subukan ko kaya ibalik yung dati kong kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dalo uli ako ng Wednesday. Mag-overnight ako, magabat ako'y talagang hindi niya ako payagang mag-overnight dahil sabi niya sa akin, baka yan lalo yung pagdating mo, pagpupuyat, yan lalo'y tataas yung dugo mo, sabi niya sa akin. Ngunit, pinilit ko ang aking sarili, nanalangin ako pagdating ng gawain, talagang nandiyan na pinakiramdaman ko ang aking sarili. Baka ako'y bumagsak sa taas ng aking BP. Ngunit, sa magdamag kong pagpupuyat, ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil pagdating ng umaga, nandiyan ang kalakasan ng nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. Mula noon, tinuloy-tuloy ko uli yung pagdalo ng 3 beses sa linggo. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoon na napakabait talagang. Amen. Mula noon hanggang ngayon talagang nandyan na ang aking sakit ay nawala na, kaya ako'y Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat nandiyan ang mga pagsubok laging sa buhay ko, talagang pagsubok na yan ay dyan ako pinapalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing ako'y may pagsubok, lalo akong nagsusumigasig na dumalo sa ating banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa dakila rin niyang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dyan din. Dahil magamat lumipas ang pandemic, talagang COVID-19 na yan, talagang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon ay ganun na lamang. Dahil ang aking mga beloved na asawa at mga anak sa ibang bansa, magamat ang aking beloved na asawa ay sa ospital nagtatrabaho, hindi po siya tinamaan ng sakit na yan. Kaya po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Magamat ako na lamang po yung natitirang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan pa rin ang kalakasan ng aking kalakasan ng paglilingkod ko sa Kanya. At nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na patuloy niya akong ginagabayan sa paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Ayan po ay nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinapala po natin pong beloved brother June Sabangan. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. At ng ating mapaglingkuran, ating malapay noon, makilala sa ministeryo ito, mga minamahal, ay ating nalaman, mga minamahal, na talagang hindi lamang ang kagalingan, mga minamahal, ay nangyayari lamang dahil sa gawa ng medisina, mga minamahal. Amen. Talagang tayo ay natutong sumampalataya at magtiwala sa mahal na Panginoon na ang Diyos, mga minamahal, ay may kakayahan din sa pagpapagaling, mga minamahal, sa anumang karamdaman na mayroon tayo, mga minamahal. Amen. Ang ating mga kapatid, maintenance ng mga minamahal. Amen. Talagang kapag alam naman natin, mga minamahal, kapag ang tao, mga minamahal, ay nandyan na sa ganyang yung mga minamahal, pag-take po, mga minamahal, ng tinatawag na maintenance, mga minamahal, talagang masabing
pang lifetime nga, sabi ng ating mga kapatid po, mga minamahal, amen. Yung mga bagay, mga minamahal na talagang kumbaga kinakailangan ng dobling pag-iingat, mga minamahal, dahil kung hindi ay talagang isang hindi biro, mga minamahal, ang maaari nating sapitin, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, lang tayo makapaglingkod sa ating malapay noon, nang tayo manampalatay, mga minamahal, nang marinig natin sa pangunat pangaral ating malapastor, mga minamahal, kapag tayo ay may 100% pananampalataya sa malapay noon, amen. Sa sino mang tao, Kristiyano, may pananampalataya, sabi ng malapastor, hindi niya kailangan ang ospital, hindi niya kailangan ang gamot, amen. Dahil ang Diyos ang may kakayahan na makamagpapagaling sa kanya, mga minamahal. Yun ang sinampalatayan na ating mga kapatid, ang ginawa lang mga minamahal sa aming mga minamahal na bisita, Facebook and YouTube viewers. Dumalo lamang sa gawin ng malapay noon. 3 times a week, Miyerkules, Biyernes at Linggo, pumapalakpak, umaawit, nagpuri sa malapay noon. Pinakinggan ang mga patuto dito, ginagawa kung ano ang kaloob ng malapay noon, magsunod na may kapalaran, magkaloob ng ikasambagi ng dugo. Yun lamang ang ginawa ng aming mga kapatid, mga minamahal. Talagang nariyan ang kanyang tao sa pusong panampalataya nang may pagpapasalamat sa malapay noon. Isang araw, mga minamahal, yung kanyang tinitik na gamot para sa kanyang maintenance, hindi niya na kinailangan dahil siya'y lubusang pinagaling ng ating pinakamalapay noon. Ang ating mga kapatid ngayon, wala ng maintenance, mga minamahal. Amen? Bakit? Ganun na lamang katotoo at kabuti ang ating Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International. Ang dahilan, mga minamahal, kung bakit tayo sa habag ng malapay noon. Amen? Napakasarap kayong matulog ngayon, mga minamahal. Amen? Sa halip na tayo matulog, mga minamahal, mag-stay sa ating bahay. Amen? Magpahinga, mag-ipon ng lakas para mamaya, amen, ay makapagtrabaho. Sa halip na ganun ang gawin natin. Sa habag ng malapay noon, narito tayo ngayon. Amen? Bagamat napipikit-pikit ating mata, mga minamahal, talagang ramdam natin ang pagod pa. Kahapon, amen, galing sa trabaho, mga minamahal, sa lakarin, mga minamahal, amen. Hindi natin yung alintana, mga minamahal. Bakit? Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, amen. Ang Diyos ang pinagmumulan ng ating kalakasan, mga minamahal, amen. Kulang, mga minamahal. Yung sa totoo lang, mga minamahal, sa mga Kristiyano, mga minamahal, gayon na lamang nakilala ang kabutihan ng malapay noon. Sa totoo lang, yung ating ginagawa ito, sabihin natin, mga minamahal, sa ating mga sarili, kulang pa nga ito, amen. Hindi kailanman masusuklian, matutumbasan ang kabutihan ng malapay noon. Subalit, sa bawat bagay na ginagawa natin itong mga minamahal, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo muling magpatuloy sa pagiging mga buhay pinagpalang patotoo. At naman pong ibinibigay ang buong baton sa ating pong bilang Sister Lydia Tawaran. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ating malapay noon. At maghanda ating pong bilang Brother Arnel Nodado. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at ganoon din po sa kanilang, ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa lahat ng Beloved Almeida family at sa lahat sa mga preacher, sa ating Beloved Olden Preacher po, mga minamahal, ganoon din po sa mga elder. Ganoon din po mga minamahal, ako rin po ay bumabati sa inyo ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako kinabang pinagpala sa mga oras na ito para po ibahagi sa inyo mga minamahal po ng himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako pinapabilang sa ating banal na gawain mga minamahal. Maalala ko mga minamahal, nung una kong makilala ang ating banal na gawain mga minamahal, ako pitag-ausig po dito mga minamahal. Hindi pa ako naniniwala sa ating banal na gawain mga minamahal. Dahil andyan mga minamahal, mayroon po akong isang sikta na dinadalawan mga minamahal. Pero alam niya po kinalaunan mga minamahal, alam niya po, dumating po yung time mga minamahal na nagkaroon po ako ng pagsubok sa aking buhay mga minamahal. Alam niyo po sa isang sikta na aking dinadalan, ako po aktibo mga minamahal, pero po hindi po makikita sa aking pamumuhay mga minamahal yung talagang totoong pagkristyano mga minamahal. Dahil andyan po mga minamahal na
nagagawa ko pa rin po yung mga makasalimbutang gawain, mga minamahal. One day, mga minamahal, alam niyo po, dumating po yung pagsubok sa aking buhay, mga minamahal, na andyan po, mga minamahal, halos po kitilin ko ang aking buhay, mga minamahal. Pero alam niyo po, nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ng mga panahon na yun, mga minamahal, ang aking mahal na ading mga minamahal ay andyan po, mga minamahal. Dahil ng mga time na yun, mga minamahal, ilan po ang aking mahal na amo, so nadala ko po yan sa aking pinagtatrabuhan, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, dahil wala pong banal na gawain sa dako ng bansa na yun, aming pinagtatrabuhan, mga minamahal. Through webcast po nanonood ang aking mahal na kapatid, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, habang siya po'y nanonood, mga minamahal, ako po'y umupo sa kanyang tabi, mga minamahal. At alam niyo po, andyan po, taimtim po ako nakikinig ng mga patutuo, mga minamahal. Alam niyo po, sa mga patutuo na aking mga narinig, mga minamahal, alam niyo po, hindi ko namamalayan, dyan na po pala unti-unting binubuks ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po, mga minamahal, dahil sa mga patutuo, mga minamahal, andyan po, nagkaroon po ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Hesus dito, mga minamahal. At andyan po na, nung time na yung mga minamahal, andyan po, mga minamahal, talagang, sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, sa tagal-tagal, mga minamahal, ako po, dahil every bakasyon ko po ng mga time na yung mga minamahal, dumadala po ako dito, pero hindi ko po siniseryoso ang aking pagdalo, mga minamahal. Pero alam niyo po yung mga time na yun, mga minamahal, tunay, mga minamahal, alam niyo po, doon ko po naramdaman na talaga ang ating mahal na Panginoon Jesus ay kumikilos po, mga minamahal. Dahil andyan po, mga minamahal, pagpata ng aking luha sa mga patutuo na aking naririnig. Sabi ko sa ating pinakamahal na Jesus noon, sabi ko, akala ko ito po isang kulto, mga minamahal. Sabi ko, hindi totoo, pero tunay, mga minamahal. Dito po pala, ang ating banal na gawain nito ay talagang totoo, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, nung talagang tinanggap ko na po ang ating pinakamamahal na Jesus dito po, mga minamahal, ng taos puso, andyan po, mga minamahal. Andyan po yung mga bagay na maginagawa ko, makasalibutan yung pilat, binago na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Binigyan niya ako ng takot, gumawa ng mga pagkukulang, pagkakamali sa ating harapan na ating pinakamamahal na Jesus. Maalala ko, mga minamahal, nung wala pa ako rito, mga minamahal, ako po isang masama, mga minamahal. Sinasabi ko masama dahil ang dami kong pagkukulang, pagkakamali, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na may Diyos akong sinasambahan, pero andyan po, mga minamahal, nagagawa ko pa rin magmura, mga minamahal. Napakasinungaling ko. Mayroon po akong ugali, mga minamahal, na hindi po ako marunong magpatawad, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, nung tinanggap ko pong ating pinakamamahal na Jesus dito sa ating banal na gawain, ang lahat ng mga bagay na yan ay inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan ganun din po sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, tinuruan po ako kung paano po manampalataya manampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus. Dati-dati, mga minamahal, tuwing may karamdaman po ako, mga minamahal, andyan po, nagpapadoktor po ako, nagtitik ng gamot, mga minamahal. Pero tunay dito, mga minamahal, andyan po ang turo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po ang turo ng mga pastor na utos, nandyan, mga minamahal, na sa pamagitan ng pagsusumao, pagpapakumbaba, mga minamahal, ang kagaling ay pagkakaroon. Tunay, mga minamahal, every time magkakaroon po ako ng sakit, kung dati-dati doktor po ang aking tinatakbuhan, andyan po sa ating pinakamamahal na andyan po ang 100% ang kagaling ay pinagkakalob na ating pinakamamahal na Jesus, na wala pong gamot na tinitik, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po, alam niyo po na nung mga nakarang a few weeks ago, mga minamahal, dahil kailangan po ng dahil po sa aming pag-adapt sa aking mahal na anak, mga minamahal, andyan po, required po ang aming medical ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpa-medical po kami, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, sa unang nagpa-check up po kami ng aming same kami ng dugo at urine, mga minamahal. Alam niyo po, lumabas po, mga minamahal, may positive, may problema po sa aming pareho, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa po namin, mga minamahal, na aking mahal na asawa, sinama po na nagpasting po kami, mga minamahal. Andyan po ang pagsusumamo naming dalawa sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan nung talagang nang pinagtik po kami ulit ng second opinion, mga minamahal. So pinagtik na naman po kami ng aming blood test at saka yung urine, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil po tunay, mga minamahal, ang resulta ng blood test at saka urine, mga minamahal, ng aking mahal asawa, mga minamahal, sa akin, mga minamahal, andyan po ay naging negative na po, mga minamahal. Maliban po, mga minamahal, sa
aking urine, mga minamahal, na talagang mayroon pa rin pa po yan na talagang negative. Sabi po nila na malala daw po yung aking UTI, mga minamahal. So andyan po mga minamahal, ang sabi po ng doktor po sa akin at kailangan ko daw mag-take ng antibiotic, mga minamahal, ng 5 days, mga minamahal, para magiging clear. Kasi hindi po kami bibigyan ng medical certificate, mga minamahal ko, andyan po na hindi po na mayroon po kaming karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil pangalong ko na po yun, mga minamahal, ng test ng aking urine, mga minamahal, andyan po. Grabe pong pagsisumama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na talagang nagsumama po ako, nanalangin. Sabi ko sa ating pinakamamahal, ano man naging pagkakamali ko, mga minamahal, sabi ko, patawarin ako at nawa kahabagan po ako na nawa support na pang-apat po na pagtitiko ulit ng check-up, mga minal, para itis po ang aking urine, and nawa naging clear na po, mga minal, tunay, mga minal. Pero bali binigyan po ako ng 5 days na mag-take po ng antibiotic, pero alam niyo po, kinuha ko lang po yung antibiotic, pero alam niyo po, hindi ko po yung tinik, dahil naniniwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito sa ating banal na gawin, talagang nagpapagaling, naghihimala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minal, hindi ko po yung tinik po yung antibiotic na yun, dahil ang sabi po ng doktor, within 5 days na talagang andyan pa rin po na, mayroon pa rin pa po akong UTI, mga minamahal. Andyan pa rin na another 1 week ulit daw po na pagtitik ko ng aking antibiotic. Pero alam niyo po, mga minamahal, na nampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, nang talaga nagpa-check up na naman po ako ng aking urine. Tunay, mga minamahal, hindi ko po ininom yung gamot, mga minamahal, kundi ang bagkos ang ginawa ko na nampalataya, nagsumama sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sinamahan ko rin po ng ayuno, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, ang alam niyo po, ang kinalabasan ng resulta, mga minamahal, clear na po yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil tunay na tinuruan po tayo, mga minamahal, na ating mahal na Panginoon dito, mahal na Panginoon, na talagang sa mga ganyang karamdaman, kahit anong karamdaman, konti, hindi malalaman o hindi, andyan po ang magtiwala po tayo sa ating pinamalas, dahil andyan po ang kagalingan sa tunay, mga Jesus, sa Santa Pinasyon na pinagkalob po na ating pinakamalas sa akin, pinagkalob niyang pagtitiwala, mga minamahal, yan po yung pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, maging kung sasariwain, mga minamahal, yung ginawa ng himala ng ating pinakamamahal sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain, nagkaroon po ako ng maraming bukol sa aking masilan na bagay na aking parte ng katawan, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, mga minamahal, dumadalaw na po ako dito, pero wala pa rin pa ako ng pananampalataya, dahil nga, sabi ko nga kanina, mga minamahal, ako pitagausing, hindi pa ako naniniwala sa ating banal na gawain. Pero alam niyo po, yung aking mga mahal sa buhay, mga minamahal, una po silang nakakilala dito, andyan po ang kanilang pagsishare po sa akin, mga minamahal. Sabi nila, ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran, nagpapagaling, naghihimala, kahit anong klaseng karindaman, kaya yung pagalingin, sabi nila sa akin, mga minamahal. Andyan po, grabe po yung takot po, mga minamahal, aking naramdaman ng mga panahon na yun, mga minamahal. Talagang umiiyak po ako, mga minamahal. Dahil alam niyo po, both side po yan, mga minamahal, ang dami pong bugol at mayroon pa pong bukol, sabi ng doktor, pag hindi ko po yan paalis daw, mga minamahal, pa-opera, alam niyo po, mananatili po yan, mga minamahal, hindi po yan matutunaw, mga minamahal. Alam niyo po, dahil po sa tako ko ng mga panahon na yun, mga minamahal, nagpa-opera po ako, mga minamahal. Pero sa kabagan natin pinakamamahal na Jesus, although na ginawa ko po yun, mga minamahal, andyan pa rin sinaman ako na ating pinakamamahal na Jesus, naging sa kabagan natin pinakamamahal na Jesus, successful yung operasyon na yung minamahal. Pero although inoperahan pa po ako, minamahal, marami pa rin bukol, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, nagbakasyon po ako, mga minamahal. Ang mga bukol yung dala-dala ko pa rin po yan, mga minamahal. So andyan po, sinamahan po ako ng aking mahal na ate para magpa-check up, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung ako nagpa-check up, kung ano yung findings po sa bansa na aking pinagtatrabaho ng mga doktor, sa mga doktor doon, dahil hindi lang po isa, dalawa ang pinapatingnan ko doon. Simpo dito, mga minamahal. Marami pong doktor din po ako na talagang nag-check up sa akin dito, dahil talagang sinigurado ko kung talagang gaano katotoo po, na talagang marami po akong bukol. Tunay, mga minamahal, same findings po lahat, mga minamahal. May isang doktor po, mga minamahal, na ang gusto po niya, mga minamahal, lahat po yan, alisin po niya ang bawat bukol, lahat ng bukol sa aking masira na katawan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng ate ko, mga minamahal, huwag mo nang ipagalaw, sabi niya, manampalataya tayo, sasamahan ka namin sa tulong ng ating mahal na Panginoon, sa una prayer ng aming mahal na
pastor na aming sinasambahan sa Gismer ko kasi alam namin na tutunawin niya pagagaling ka, sabi nila. So andyan po, although na may mga panahon na yun, takot ang aking nararamdaman, andyan po mga minamahal, hindi ko po yan pinagalaw mga minawal. Tunay mga minamahal, paglipas ng buwan taon mga minamahal, yung mga bukol na yun, mga time na yun mga minamahal, dahil nga nagkaroon na rin po ako ng pananampalataya dito mga minamahal, dahil andyan na rin po na tinanggap ko po ang ating pinakamalang bisis dito sa aking puso mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko na po ako nagpapacheck up ng mga panahon na yun, hindi ko na rin pinatapatingin. Noong time ng paglipas ng ilang taon mga minamahal, magpupurgod na po ako mga minamahal. Andyan na alala po ng aking mahal na amo yung aking kalagayan mga minamahal, yung mga bukol na yan. Dahil alam niya mga minamahal, dahil kasama ko po yun na nagpapacheck up mga minamahal. Alam niyo po, nagpatingin po ako mga minamahal, hindi po para magpagamot, kundi para malaman po mga minamahal ang aking kalagayan mga minamahal. Alam niyo po, tunay ang ating pinakamahal sa naghihimala, nagpapagaling na walang gamot mga minamahal. Alam niyo po, nung chinik up po ako, lahat ng bukol na yan na siyam na sulit at siyam na liquid at 7 solid mga minamahal. Alam po lahat po yung tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon. So salamat po sa himalang yan mga minamahal. Siguro kung nakinig ako sa doktor na yun mga minamahal, hindi ko po alam kung anong nangyari sa akin sa mga oras na to mga minamahal. Anding ganun din po mga minamahal. Nung ako pinandito na po sa Pilipinas mga minamahal, muli po akong nagkaroon mga minamahal ng pagsubok. Alam niyo po ng mga time na yun mga minamahal, isa na rin po ako mga sa ating banal na ubasan mga hindi po dapat mga minamahal. Alam niyo po, nagkaroon po ako ng muli ng bukol mga minamahal. Alam niyo po, sa lahat po ng bukol na tumubo mga minamahal, alam niyo po, dun sa una, sa pagtubo na naman ng mga panahon na yun, kakaiba po dahil malaki po yan mga minamahal. Ang laki po ng mga bukol na yan mga minamahal, parang sinlaki ng suntok ng baby mga minamahal. Alam niyo po, pag konting sagi po yung kumikirot po yan mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa akin, may iba pong sa akin mga, dahil hindi po lahat kami ay talagang nakakilala sa ating banal na gawain. So the rest po mga minamahal, may paniniwala mga minamahal na sa pamagitan ng doktor, mga minamahal gamot, doon ako kagaling mga minamahal. Andyan po may mga kapatid po ako na gusto nila magpa-check up po ako. Pero alam niyo po, sabi ko hindi pa ako magpapa-check up dahil naniniwala ako kako sa mga kapatid ko. Nung una, sabi ko lang po ang aking pananampalataya sa aming banal na gawain. Andyan po naghimala, pinagalang ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon pa kaya, sabi ko na andyan po sa kahabagan ng pinakamahal na Jesus, andyan po, may pananampalataya na po ako, sabi ko. At andyan mga minamahal na ako kinahabagan, ako pinapabilang na po sa ating banal na gawain. Tunay mga minamahal, hindi ko po yan pina-check up mga minamahal. Paglipas mga minamahal ng ilang buwan mga minamahal, alam niyo po, dahil nakalimutan ko po ng ilang weeks yan mga minamahal. December yun yung last po na kinapako po yan mga minamahal. Nandyan po yung 2 bukol mga minamahal. Alam niyo po, end of January, mga minamahal. Muli kong naalala dahil nakalimutan ko po yun, mga minamahal. Pagkapako, mga minamahal, alam niyo po, yung 2 bukol na both side yan, mga minamahal, yung pitinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa kagalingan na yan, mga minamahal. Ganon din po, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa mga bagay na ginagawa din niya sa amin mga minamahal. Alam niyo po, muli na naman po ako nagkaroon ng pagsubok sa aking buhay mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, alam ko rin po kaya nangyari po yun mga minamahal, yung pananakit ng aking ulo mga minamahal, na halos hindi ako makabangon mga minamahal. Sa sobrang sakit, nasusuka po ako. Noong mga panahon na yun, nandun po ako sa dako ng sablan kasama kong aking mahal na asawa mga minamahal. Pero mga time na yun, on duty po siya manamahal. Alam ko po, sanhi po yun na talagang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Jesus. Grabe po yung sakit. Akala ko mga minamahal, may mangyayari sa akin mga minamahal. Dahil pagtatayo po ako talaga, matutumba ako at mahihilo mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po kaya na talagang pumunta ng CR mga minamahal. Andyan mga minamahal, tinatawagan ko kahit on duty ang aking mahal na asawa, tinatawag ko para umuwi para samahan ako mga minamahal. Alam niyo po, grabe pong pagsisisi ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, ano man laging pagkukulang, pagkakamali ko, patawarin niya ako mga minamahal. Alam niyo
niyo po, grabe, alam niyo po, sabi ko, mga Panginoon, kabagan niyo po ako, pagalingin niyo po ako, mga minamahal. Sabi ko, tunay mga minamahal, alam niyo, paglipas ng oras, nung paglipas, after ng mga nakatulog ako, mga minamahal, then alam niyo po, mga nung paggising ko, mga minamahal, the next day, mga minamahal, alam niyo po, yung sakit na yan, ay yung pipinagaling po na ating pinakamalos, na parang nagdahilan po lamang, nawala po yung sakit na yan, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil hanggang sa mga oras ito, pinangahawakan po ako, mga minamahal. Dahil alam niyo po, dumating yung mga time, mga minamahal, na talagang nanglamig ako, mga minamahal, dumating po yung time na parang gusto ko rin po mababilang isang fireman, dahil may mga pagsubok po akong dumating sa aking buhay, mga minamahal. Pero na mga time na yun, sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, panghawakan po ako, mga minamahal, dahil sabi ko, ayoko pong bumaba, sabi ko, at yung panglalamig nito, mga minamahal, huwag niya po akong hayaan na dahil sa panglalamig ng aking pananampalataya, mawala ako mawala ako bilang mawala ako sa aking tungkulin bilang sa mga awit, at malapot din po ako sa ating panalagawain, mga minamahal. Dahil andyan, mga minamahal, halos ayokong dumalo pag oral ng gawain, halos ayokong dumalo, pero sa ganyang pakiramdam, mga minamahal, talagang hinihila pa rin ako ng aking paa, mga minamahal, na dumadalo pa rin ako kahit na nandyan ang panlalamig. Umaawit ako na may panglalamig, mga minamahal, pero habang umaawit ako, umaawit po kami sa pulpito, andyan po, nagsusumama po ako sa ating pinakamamalisis na muli niyang ibalik po, mga minamahal, ang aking init na pagpapagamit bilang isang mga awit, mga minamahal. Grabe pong pagsusumama ko, mga minamahal, dahil alam ko po kapag andyan po, mga minamahal, na talaga pinakinggan ko ang aking karamdaman na yung mga minamahal. Hindi ko po alam kung nasa na po ako, dahil siguro andyan na po ako, isaranin po ako na kabilang sa mga sasanlibutan, mga tunay, mga minamahal, sa pagsusumama sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal sa mga oras na yung salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi ako hinayaan sa mga panahon na yun. Nandito po ako sa ng harapan, mga minamahal, na patuloy na kinakabagaan, patuloy na sinasamahan ng Jesus, mga minamahal, na patuloy na umaawit sa ating mahal na Panginoon sa kanyang banal na pulpito, hindi man po karapat-dapat, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal Jesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal Jesus na araw-araw na kami binibigyan ng kalakasan, nagigising, mga minamahal, nandyan ang kalakasan, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil may tiron din po yung time, dumating din po sa time sa akin ng mga minamahal na nang lamig akong pati sa pagpupuri sa umaga, mga minamahal, sa gabi, mga minamahal, andyan na nalupay-pay po ako, mga minamahal. Alam niyo po, sa paglulupay-pay na yun, may mga dahil sa pagsubok, mga minamahal, andyan po na, grabe po, yung panglalamig na yan, mga minamahal, pero grabe ko, nagpapasalamat ko sa ating pinakamahal na Jesus, dahil andyan po, hindi niya ako hinayaan, mga minamahal. Hindi niya ako pinabayaan, mga minamahal. Ganon din po, ang naging kapalit po yan ay sobrang pagpapala, mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa itin ni Jesus din. Ganon din po, gusto din po pasalamatan din. Mayroon po, sa ilang taon po na naghangad po kami ng aking asawa, magkaroon po kami ng sariling anak, mga minamahal. Alam niyo po, dahil nabuntis po ako ng one time, pero hindi po na po yan naulit, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, sa tamang oras, sa tamang panahon, mga minamahal, alam niyo po, hindi po kami ang aking asawa, hindi po kami nagsawa na manalangin. Sabi namin, kahit adapt lamang, mga minamahal, magkaroon kami ng anak, kapiling, mga minamahal, katuwang, mga minamahal, maging kasama namin, mga minamahal, ay tunay, mga minamahal. Pinagkaluban po kami ng anak, mga minamahal. Anak na baby, mga minamahal. Andyan na malusog, mga minamahal. Bebo at talagang sweet na bata, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay may ginamit po ang ating pinakamamahal na Panginoon para po magkaroon kami ng anak. Ganon din po, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Jesus ng aking asawa. Dahil andyan sa mga requirements po yan. Noong una, nahihirapan po kami kung paano po namin ilakad po ang minamahal. Dahil ang dami po talagang requirements sa adoption, mga minamahal, tunay, mga minamahal. Kahit alam niyo po, mga minamahal, andyan, mga minamahal, dahil
ilang buwan po namin yan na inayos po mga minamahal, pero namin natapos na po namin mga minamahal, yung mga requirement na andyan na talagang sinamahan po kami na ating pinakamamahal na Jesus dahil may mga ginamit ng mga tao na talagang para po yung mga minamahal, andyan po ibigay po yung mga requirements na yan para po maipasa namin sa DSWD. So salamat po sa ating pinakawalaan dyan po na under processing na po yung sa adaptation na pag-adapt po namin sa aming mahal na anak. Mga minahal, salamat po sa ating pinakawalaan sa pagpapalang yan. Mga minahal, hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba, patadakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord. Palakpakan po na natin mga minamalang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po. Sa ating beloved sister, Lydia Tawaran, mga minamahal, grabing pagpapala, mga minamahal, halilang kanilang natanggap, mga minamahal, halilang dyan po mga minamahal ang pagpapalang physical, material, financial, lalo higit, mga minamahal, ang pagpapalang spiritual na gagamit, mga minamahal, hindi man karapat dapat, mga minamahal sa ubasan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba, sa ating pinakamamahal na panis po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, maminaman sa mga pag-alala, maminaman sa mga turo at pangangaral, maminaman natin kagalang-galang mga pastor, World Rosada Almeida, ganoon din po, maminaman pagbati rin po, maminaman sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, maminamahal, hallelujah, pagbati rin po, maminamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal sa ating mga live viewers, mga minamahal sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, mga hindi po siya nangasiwa sa lugar nito, mga minamahal, hallelujah sa mapagpalang, mga minamahal, umaga na po, mga minamahal sa ating pong lahat, mga minamahal, hallelujah sa mga kapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panisus. Purin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah tayo na po magpatuloy, mga minamahal, hallelujah ako na pong tinatawagan, mga minamahal sa ating beloved brother Arnel Nodado, mga minamahal, amen, praise the Lord. Kung nakanda na po sila, mga minamahal, hallelujah, at maganda po, susunod mo po, salamat din, mga minamahal, sa ating beloved Sister Risa Briones, beloved Janjan Aquino, beloved Sister Irene Servant, beloved Giancarlo Rosario, beloved Mian Bakuyag, beloved Brother P.D. Castillo, beloved Jimena Benitez, and then beloved Sister Hannah Villaros. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Narito po ang ating mga kapatid, beloved Brother Arnel Nodado po pong pasalamatan ng ating dakilang Diyos at ganda po susunod pasalamat sa ating beloved Sister Risa Briones. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved pastor, Wildy Star Almeida, hallelujah. Ganun din sa ating beloved Mama Dear, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah. At pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher at sa kanyang mga buting anak, hallelujah. At sa mga lahat na nanonood ng Facebook and YouTube webcast, hallelujah. Ako'y bumabati na isang magpalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa gabing ito, mamahal, ako'y nagpupuri pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga biyayang aking natatanggap, hallelujah, sa araw-araw na aming pamumuhay, sa kapayapaan, pag-iingat, hallelujah, sa aming pagbiyahe, hallelujah. Mula sa mga pagpalang material mahal, physical, good sa spiritual mahal, ito ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, tunay at dakila ating pinakamahal sa misteryo ito mahal, hallelujah. Pato ko lang mahal kung paano kami nakilala sa misteryo ito mahal. Na nung araw mahal, sa aking buhay mahal, ako isang kabataan nung araw na walang pag-asa sa buhay, hallelujah. Magulo ang aking puso at isipan mahal dahil sa mga bisyo mahal na aking naranasan, na pagdadrugs, pag-iinom, pagsugal mahal, ito ay talagang hallelujah, napaggulo ng aking buhay mahal. Bagaman nung araw mahal, ang aking beloved lola na siyang una nakilala sa misteryo ito mahal, hallelujah. Na nung araw ang aking beloved lola mahal, masabi ko ito ay makadiyos mahal, hallelujah.
Dahil ang aking beloved Lola nung araw mahal, ito ay nagsasalik ng katotohanan mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang karamdaman sa puso mahal, ito ay di gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola mahal, ito ay naghahanap ng katotohanan mahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan mahal, ang aking beloved Lola, ang gawaing Diyos Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mahal. Hallelujah. Sa unang mahal, ito ay nag-obserba lang aking beloved Lola mahal. Di naglawan ng panahon mahal, ito ay tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa pagtanggap at patuloy na pagdalo sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved Lola mahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ito ang naging daan mahal kung bakit kami nandito sa paglingkod na ito mahal. 10 na aking mahal sa buhay mahal. Dahil napatunayan namin mahal, tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nasa buhay na aking Lola mahal, ito yung lagi nagpapatuto sa akin mahal. Dahil nakita niya ang aking buhay mahal, talagang magulong mahal. Lalo na pag nakakainom ako mahal sa dako ng Marikina mahal. Talagang kung away-away mahal. Hallelujah. Talagang walang kabanalan mahal sa aking buhay mahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola patuloy nag-share mahal sa akin mahal na sinasabi niya mahal, nak maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ako sumasama sa aking beloved Lola sa pagdalo-dalo mong mahal. Ngunit ito'y binabaliwala ko lang mahal. Pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga mahal. Talagang, hallelujah, hindi ko sinuseryoso mahal. Akala ko ganun-ganun lang mahal. Kaya yung kasalanan sa aking buhay mahal, ito'y walang kapangyarihan na aking malabanan mahal. Hallelujah. Dahil sa kaguluhan ng aking buhay mahal na wala ng pag-asa mahal. Hallelujah. Na talagang halos magpatiwakal na ako sa kaguluhan ng aking puso at isipan mahal sa aking problema mahal. Kaya aking pinaunlakan ang aking beloved Lola na sinasabi niya magseryoso sa paglilingkod mahal. Hallelujah. Yun ang aking ginawa mahal na lahat ng tumatayo dito sa pulpit ng ito mahal. Lalo ang mga pangangaral ng ating beloved Mama Del, Malapastor mahal. Hallelujah. Ito ay aking sinapuso at sinaisip yung mahal. Hallelujah. Na ang dalahin ko lang sa mahal Panginoon, sabi ko mahal Panginoon, kung totoo ka sa ministeryo ito mahal Panginoon, alisin mo lang aking problema. Yun lang aking panalangin sa ating pinakamahal Panginoon. Hallelujah. Nung araw mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, kasama ang pagbabaptismo sa dako ng kunita nung araw mahal, at pag-aayuno sa dako ng pambangang mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal. Hallelujah. Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house ng dako ng pambangang mahal, yung panalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Labis-labis pa, sobra-sobra pa ang aking nakakamtan mahal na pagkapala. Hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastoral house ng pambanggang mahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan ng mahal. Hallelujah. Tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon yung mga dalangin ko sa ating pinakamahal na Panginoon na alisin niya aking problema mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palang aking nakakamtan mahal. Hallelujah. Bagaman mahal sa paglingkod mahal, talagang hallelujah, hindi ko masasabing perfect mahal dahil minsan nagkukulang tayo mahal. Hallelujah. Ngunit ang mahal Panginoon kailanman hindi nagkulang mahal. Hallelujah. Sapat-sapat ang mapala na binibigay ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mahal yung mga bisyo ko mahal. Ito talagang tinanggal ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat sa mga panalangin ng lingkod ng Diyos sa ating beloved pastor. Totoong nangaral mahal, totoong nagpakal sa misteryo itong mahal. Hallelujah. Kaya nandito ako mahal sa kanyang kahabagan mga ako yung lubos na pinagpala nating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amang mahal, pinasasalamatan ko din. Patuto ko rin mahal sa amin mahal kung kami nagkakasakit mahal. Hallelujah. Walang anumang gamot mahal. Hallelujah. Sa unang pagload ng ating beloved pastor mahal, ako'y pinagagaling sa bunang aking mahal sa buhay sa aming mga karamdaman mahal. Hallelujah. Kaya walang kalugihan mahal na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuto ko rin mahal ang aking beloved nanay nung araw mahal. Nung hindi pa siya naglilingkod mahal, ito rin mayroon ding sakit na skin asthma mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod ng aking beloved nanay mahal,
ang kanyang karamdaman, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maging ang kanyang ugali ng araw, mahal, talagang ito'y maldita rin, mahal, sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat, maging aking beloved tita mong mahal na nung araw mahal, ang aking beloved tita mong mahal, siya na una nakakilala sa gawain ito mahal, nabautisma siya nung 1995 mahal, ngunit hindi ito nagpatuloy mahal dahil sa kanyang negosyo mahal. Hallelujah. Kaya mahal, nagkaroon siyang, di naglaw ng panahon mahal, ito yung nagkaroon ng karamdamang kulang mahal, ang aking beloved tita mahal. Hallelujah. Na marami siyang pinupuntang manggagamot mahal, hospital o albalari mahal, ngunit ang kanyang karamdamang kulang mahal, ito hindi gumagaling-galing mahal. Hallelujah. Sa bagatawa ng ating pinakamahal na Panginoon, bagong pandemya mahal, ito bumalik sa paglilingkod. Hallelujah. Sa dako ng Antipolo mahal, ito dumalom mahal at nanatili sa pastoral house mahal kasama ang pagkayuno mahal. Hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod mahal, ang kanyang karamdaman kulang mahal, ito pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya walang salita o anong mang salita mahal upang purihin, dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aming buhay ng kabutihan sa amin mahal. Kaya ako'y lubos-lubos nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon mahal sa mga pagpalang aking natatanggap ng mahal. Hallelujah. Maging sa aking buhay mahal na patuloy niya akong pinapalakas. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga pagpalang aking natatanggap ng mahal, sa mga pagpalang material, pisikal, higit sa spiritual mahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal. Presus po lamang. Hallelujah. Presus. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Palapakan po na natin. Maminamahal ang ating dakilang Diyos. Gabisyo po. Sa ating beloved brother Arnel Nodado, maminamahal ganyan po magpala ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal sa ministeryong ito. Maminamahal kapag lumapit ka sa ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal sa unang panalangin ng ating kagalang-galang mga pastor. Wenel Sada Almeida, ang ating mga kapatid. Mga minamahal, hallelujah. Nandiyan walang kapayapaan sa puso't isipan. Mga minamahal, hallelujah. Dahil sa grabe mga minamahal, mga problema, mga iniisip, mga minamahal, magpapatigwakal ng ating mga kapatid, mga minamahal, subalit hindi pinahintulutan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil sila pala ay kakabagan, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, tatawagin, mga minamahal sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos, pinayapa, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, maging ang kanilang mga bisyo, mga minamahal, inalis ng ating buhay na Diyos, mga minamahal po rin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo muli magpatuloy, mga minamahal, sa pagkinig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, kinapong tinatawagan, mga minamahal, kung nakanda po ating beloved Teresa Bjorish, mga minamahal, at pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangalay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. rin po ay Hallelujah. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po na makakilala po kami sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain nito, andyan po na ang aking mga kasuotan po ay walang kabanalan. Andyan po na ako po ay nagsusuot ng pantalon, shorts, sleeveless, mga minamahal yung nakasanayan kong suotin. At nung bago pa po ako dito, andyan po na talagang nakapantalon po ako kapag dumadalo. Pero dumating po yung panahon na talagang nahipo ako ng mahal na Panginoon at sa patuloy po na pananambahan, andyan po natuto na po akong magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Babalikan ko rin po mga minamahal. Year 2021 po kung saan po kasagsagan po ng pandemya mga minamahal. Andyan po ang COVID-19 na tinatawag that time, hindi rin po ako naging excuse sa pandemya na ito. Andyan po na lahat po ng klaseng sintomas ng isang victim po ng COVID-19 na aking naramdaman. Andyan po na talagang nawalan ako ng panlasa, pang-amoy at talagang masakit ang aking lalamunan. Nilalagnat po ako. Talagang akala ko po nung panahon na yun ay mawawala na po ako sa mundong ito. Andyan na po na nagbibili na po ako sa aking mga
anak sa aking pamilya. Subalit, alam niyo po mga minamahal, hindi ko pa po oras, alam ko hindi ko pa po oras yun. Ang ginawa ko po, ako po ay nanalangin, nagkulong po sa aming kwarto, nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nagsisi po sa aking mga kasalanan. At alam niyo po, gradually ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil patuloy po kami kinakabahagan na sa aming buhay, andyan po na marami pong pagsubok na dumarating, subalit amin po itong nalalagpasan dahil po sa kalinga ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at bagamat hindi po karapat, dapat patuloy po ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa kanyang banal na ubasan. Kaya bago po ako magtapos, kami po ay mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po sa ating beloved sister Risa Bilones mo sa pagpapalagyan, magiging po sa mga pupuring awitin na inalay po sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Pagpapalagyan po kayo ng mga lapay noon, mga hallelujah. Hallelujah. Bago po pagkaloob, puminamang sa ating mga kapatid, puminamang sa ating beloved dyan na kayo, puminamang ating pumunang panalanginan, tayo pumunang panalangin ng mga minamahal, ang ating coffee break, mga minamahal. Hallelujah. O po dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo yung pinakamamalapay sa pag-aalala, sa panalangin namin kagalang-galang mala Pastor Wilder Sada Almeida, narito po ang bawat isa sa amin, malapay noon, lubos po ang aming pagpupuri at pagpapasalamat, mala Panginoon, hallelujah, sa bawat yugto, malapay sa hallelujah, paglangis, mala Panginoon, natuloy mo itong pinagpapala, mala Panginoon, hallelujah, maraming salamat din po, mala Panginoon, hallelujah, sa impure provide, mala Panginoon, hallelujah, naming coffee break, mala Panginoon, hallelujah, magsisilbing kalakasan sa aming physical katawan, mala Panginoon, hallelujah, gising na diwa, mga Panginoon, mala Panginoon, hallelujah, ibalik mo po, mala Panginoon, na di mabilang na pagpapala, mala Panginoon, hallelujah, sa makapangyarihang pangalan namin, pinakamamala po si Jesus, ito po ang aming sabot, panalangin, amen, praise the Lord, hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble here. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine.
they found their heart's desire. When I fish upon the fire, rest is satisfied, so hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will rain upon the children, turn the water into wine. To the hungry, calling down, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will rain upon the children, turn the water into wine. To the hungry, calling down, come and dine. To the hungry, calling down, come and dine. To the hungry, calling down, come and Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos. Nga please po kung minamahal sa ating mga wait mo minamahal. Hallelujah. Tayo muli mga minamahal. Hallelujah. Magpatuloy mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Hallelujah. Narito po ang pinagpala ng ating mga kapatid. Mga minamahal pasalamatan ng ating dakilan Diyos. Ang kinapong tinatawagan sa ating beloved brother Jan Aquino mga minamahal. At maganda po ang susunod na pasalamat sa ating beloved sister Irene Servant. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago lahat ng pinakatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking sus, and the wall honor. Doble paggalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalaking sus. Praise God. Sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Almeida. Praise God. Maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Praise God. Sa kanilang mga aral at turo na kailanman ay hindi natin malilimutan. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalaking sus na maminamahal. At magandang gabi na po sa ating to the whole family of Almeida children. Praise God. At maging sa ating mga minamahal, iniibig mga kapiling ating mga beloved elders. Praise God. Sa ating mga kapiling mga minamahal, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng beloved ordained preacher kay Bubunye, at katuwang kanyang mahal na ng beloved Sir Divine Praise God, at sa kanilang mga kasama, mga beloved workers, sa ating mga kapatid rin dati mga baguhan. Praise God. At sa lahat pong naabot o nakakarinig tinig doon, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking sus. Praise God. At maging sa lahat maminamahal na nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal, sa YouTube, sa Facebook, magandang oras po dyan sa inyo maminamahal. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking sus. Pinakamamalaking sus. Praise God. Ako'y nagpapasalamat maminamahal at ako'y nabigyan maminamahal ng pagkakataon na muling sariwain maminamahal ang mga grabing mga himala na ginawa sa aking buhay maminamahal. Noong way back maminamahal, ako po maminamahal ay ginagamit maminamahal ng ating mga beloved aking kapwa maminamahal kasama noon maminamahal sa pag-assemble maminamahal ng mga streamer. Talagang sa pag-assemble ng mga streamer niyan sa mga krusada maminamahal. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalaking sus, yung mga lugar na gusto ko dati noon, maminam nang di pa po ko Kristyano, yung gusto kong mapuntahan, maminamahal, ay hindi ko napupuntahan noon, maminamahal. Dahil sa naisama ko sa grupo ng yung mga nagko-crusader, maminamahal, gumagawa ng streamer, maminamahal. Talagang walang hirap, maminamahal, na aking napupuntahan yung mga lugar na hindi ko sukat akalay na mapupuntahan ko. Praise God, purihin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Nadako rin po ako maminamahal ng Samar Leyte, maminamahal. Sa Calbayog, umikot yung crusade doon, maminamahal, hanggang Katarman. Praise God, purihin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Nandun maminamahal na 3 po kami maminamahal. Bukod sa crusader po kami maminamahal, ay naging instrumentalist din po ako doon. Purihin ang ating pinakamamalaking Panginoon. Nandun maminamahal sa aming paglalakbay, praise God. May nainkwentro po kami maminamahal, isang kapatiran maminamahal na dating nanlamig at aming nahayuan maminamahal. Nangangasiwa doon maminamahal, talagang
Talagang pinagpala ang ating pinakamahal pa Jesus dahil first time ko na makakita ng binarang na tao, maminumhal. Talagang grabe maminumhal, praise God. Talagang kung titignan mo, pasintabi na lang po sa mga kumakain, maminumhal. Talagang grabe maminumhal, napakasailan, praise God. Nandun maminumhal na siya'y nagdadalang tao ng mga uod, maminumhal. Talagang lumalabas yan sa tenga, sa ilong, maminumhal, sa kanyang bibig. Talagang sabi ko, first time ko makakita ng ganong na binarang, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, kung talagang kalooban pa, maminumhal, na buhayin ka ng ating pinakamamalaking Jesus, walang makakasagabal kahit sino, maminumhal. Praise God. Andun, maminumhal, nung nakasama ko po yung nangangasiwa po doon, hindi ko na po pangalanan, basta ni nangangasiwa po doon, praise God. Andun, maminumhal na nagdala po siya ng yung mga nag-aayono po doon sa pastoral house, praise God, nakapag-ayono na rin po sila ng mga more than 20 days. Andun, maminumhal, sabi ko, ayoko sumama kasi medyo halos kulang yung aking prayer. Praise God. Pero sabi niya sa akin, sumama ka dahil assist mo lang ako sa aking mga gamit. Sabi ng ating nangangasiwa doon. Praise God. Alam niyo, maminumhal, nasaksihan ko talaga, maminumhal po paano nila ipinanalangin yun. Una muna, kinonsult muna siya kung anong pagkukulang, pagkakamali nila. Ang ating mahal kapatid, medyo backslider siya ng spiritual. Dumadalo siya, maminumhal, pero yung puso at isip niya, maminumhal, ay malayo sa ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo po, maminumhal talagang inamin niya sa ating pinakamamalaking Jesus na talagang siya'y nanlalamig spiritually. Praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang tinablan siya ng pambabarang ng kanyang kumpare, maminumhal. Alam niyo po talagang nandoon nung after niya na may confess ang kanyang pagkukulang sa ating pinakamamalaking Jesus. At sabay-sabay po kami na nanalangin, maminumhal, kasama po kung praise God. Talagang yung buong loved ones, maminumhal, maging sa mga unbeliever. Talagang sabi nila, itaas nyo na lang yung inyong kamay at sumabay po kayo sa pananalangin. Sabi nung nangangasiwa doon, maminumhal, kung gusto nyo pong pagalingin ang iyong kapatid na may karamdaman na pambabarang sa mga oras to. Alam niyo, maminumhal, madalit sabi, i-share ko na lang, maminumhal, talaga nandun after namin ipanalangin, ipinatong po yung Bible, maminumhal, na talaga na rin na yung demonyong pambabarang na yan, maminumhal, praise God, ikinas out po na yan, sabay-sabay, maminumhal. Alam niyo, parang may ash o yung aninag, maminumhal, na kulay itim, maminumhal. Kitang-kita ko po yun, maminumhal, parang umangat, maminumhal, talagang parang umusok na kulay itim, maminumhal. After ng paglilihans po sa ating mahal kapatid, alam niyo po, maminumhal, kinabukasan, maminumhal, yung buntis siya ng yung sinasabi ng pambabarang na may uod, maminumhal, pinaimpis ng ating pinakamamalaking Jesus. At siya'y nabuhay sa pangalan ng ating pinakamamalaking Jesus. Tara, pinagpala, maminumhal. For the first time, maminumhal, makakita ko ng ganong pinagpalang lubos ng ating pinakamamalaking Jesus sa aking paglalakbay at pagpunta sa, kasi napasama ko sa mga crusader. Salamat sa ating pinakamamalaking sa laging paggabay, maminumhal. Sana rin, maminumhal, talagang provided po lahat ng ating pinakamamalaking Jesus, maging aking pamasahe, maminumhal, talagang maging ticket doon sa yung maliit na barko, yung lansa, maminumhal. Provided talaga ng ating pinakamamalaking Jesus. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Andun, maminumhal, na meron pa pong isang krusada, maminumhal, na talagang grabing nangyari po sa amin, maminumhal. Andun, maminumhal, na pinuntahan po natin yung isang isla, maminumhal, na rin gumamit po kami, maminumhal, ng maliit lang na bangka. Nandun, maminumhal, ay hindi pa po ganito yung katawan ko, payat pa ko noon, maminumhal, talagang alam niyo mo, maminumhal, sa kalagitnaan, nakakita po kami ng yung parang umiikot na imbudo na tubig, maminumhal. Sabi nung yung driver na inarkila po naming bangka, magpalipas mo na daw dahil napakalakas ng current at yung agos, maminumhal, baka mabali yung katig at malunod po kaming sabay-sabay, maminumhal. Wala po kaming dalang life jacket, praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang grabe, maminumhal. Alam niyo po, nung narinig po namin yun, sabay-sabay po kami na nandun kasi 6 po kami, maminumhal, na pupunta po dun sa isla upang magbutismo tayo ng tubig sa pangalan ng Panginoon Jesus. Yung mga kapatiran po natin gusto nila magpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating mga Panginoon Jesus. Praise God. Andun, maminumhal, naisip po namin, hinahadlangan ng gawa ng kaaway yun. Praise God. Alam niyo, maminumhal, ang ginawa po namin, nag-time team po kami, maminumhal, na nanalangin, naghahawak-hawak kamay kami. Praise God.
At talaga nandun, maminamahal, kinasout po namin yung demonyong hadlang sa pagpabubutis mo doon sa kabilang isla, maminamahal, dahil gusto nilang tumanggap sa pangalan, sa tubig, yung butis mo sa tubig sa pangalan ng Panginoon Jesus. Verse 8. Alam niyo, maminamahal, nung nakapikit po kami, after noon, maminamahal, di malakas ang current, yung agos, maminamahal, dahil may umiikot po doon sa halos malapit na sa amin, maminamahal. Verse 8. Alam niyo, after namin manalangin at kinasout yung hadlang na yan, maminamahal, pinapayapa, maminamahal, yung aming biyahe at nakarating kami doon, maminamahal, at meron tayong nabutismo na halos 30 plus na mga kapatiran. Purihin ang ating pinakamahal pa yun. Mga aita yun, maminamahal. Mga aita sa ibang lugar, maminamahal. At talaga nandun, maminamahal, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus na nariyan, maminamahal, sa kahabagan ng ating pinakamahal pa Jesus. At sa unat laging panalangin nating kagalang-galang malapas sa kanilang mga turo, maminamahal, nandun na ipamumuhay natin. Praise God. Yung kanilang mga turo, maminamahal, nandun, maminamahal, pag nasa kagipitan tayo, praise God, lagi tayong humingi ng kapangyarihan sa ating pinakamahal pa Jesus. Hindi madamot ang ating pinakamahal pa Jesus. Saan ka man pumaroon, maminamahal, lagi kanyang pag-iingatan, purihin ang ating mahal pa Jesus. Praise God. At isa pa po, last na lang, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, ganun din po, sa Antique naman, maminamahal. Wala po kami sa dagat, maminamahal. Wala rin po kami sa bundok. Praise God. Andun, maminamahal, na kasama ko po ang isang nangangasiwa rin doon, maminamahal. Praise God. Magkukrusade din po sila, crusade anniversary, maminamahal. Napasama rin po kami. Yung grupo rin namin, maminamahal, na tinawagan. Praise God. Andun, maminamahal, tayo nag-assist. Praise God. Andun, maminamahal, na kami mamamalengke ng ating ihahanda para sa magiging bisita po natin sa ating anniversary. Praise God. Alam niyo, maminamahal, yung sasakyan na parang train siya, maminamahal, pero bike po yun. Ginagamit po namin, bike na sumakay kami, tigde 3 pesos lang ang pamasahe papuntang palengke. Alam niyo po, maminamahal, totoo talaga na may cobra, maminamahal, o banakon doon sa may dinaanan namin. Grabe, praise God. Alam niyo, maminamahal, bago kami umalis, maminamahal, lagi talaga nanalangin, maminamahal, at after prayer, maminamahal, ng pagpupuri sa pastoral house, bago po kami bumiyahe, maminamahal. Ganun po ang ginagawa po namin, praise God. Alam niyo, maminamahal, talaga nandun, kitang-kita ko, maminamahal, na may parang naunat na rubber, maminamahal. Akala ko gumalang. Alam yung pala, maminamahal, pumulupot na pa yung banakon dun sa may sinasakyan namin. Alam niyo po, maminamahal, talagang grabe, takot na takot kami, maminamahal. Pero alam niyo po, maminamahal, yung banakon, parang naging maamong ahas siya, maminamahal. Ni kinagat, ni tinuklaw kami, maminamahal. Nung pahinto yung aming sinasakyan, maminamahal, maalala ko, maminamahal, nung pahinto na, maminamahal, kinasout po namin yun, maminamahal, be frozen in Jesus' name. Alam niyo, maminamahal, hindi man siya na-frozen, maminamahal, pero yung banakod, bumait po, maminamahal, hanggang huminto po yung sasakyan, at umalis na rin po yung banakod, maminamahal, purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Kung nangagat yun, maminamahal, merong mamamatay po sa amin. Napakakamandag naman pa naman pala yun, maminamahal. Praise God. Ngunit, maminamahal, pati yung driver, maminamahal, for the first time, makakita siya at maisakay niya kami, maminamahal. Dahil nagsigawan kami, maminamahal, Jesus name, hallelujah, be praised in Jesus name. Gumanon kami, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, pati siya, nagulat siya, maminamahal. Pero nung nahinto yung bike na, yung parang train na bike, maminamahal, kasi sa sinakyan namin, parang bike siya, pero nandun kami sa may daanan ng train, maminamahal. Praise God. Alam niyo, maminamahal, pati siya, maminamahal, parang natulala siya. Sabi niya, for the first time, makakita siya ng banako na napakabait, maminamahal. Hindi tumuklaw, hindi siya tumuklaw. Nandun lang, nakatung lang ang maminamahal. Pagkatapos noon, maminamahal, nung huminto yung bike, umalis na rin po yung banako. Purihin ang ating pinakamahal. Laging pag-iingat. Grabe, maminamahal. Sa unat prayer ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor, maminamahal, Evangelista Pastor Willis Sardal Medan, sa kanilang panalangin, katuwang ang mga bilabod manggagawa, nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamahal. Saan man tayo pumaroon, maminamahal, lalo na ginaganap natin ang banal na kalooban ng ating pinakamahal. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapinis lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang palutuan na yan. At ito na nga po, mga minamahal, napakahalaga na yung aral na ating napakinggan. Amen. Yung tayo po'y manalangin sa bawat ating pong gagawin. Napakahalaga po noon. At kung nakikita nyo, may mga naririnig tayong mga disgrasya. Amen. Kaya nga sabi natin, walang magaling na driver. Amen.
Dahil maski na magaling ka nga driver, yung katabi, kasalubong mo naman, babanggain ka, wala, mababangga ka pa rin. Pero kapag tayo pinag-iingatan ng Diyos, mga minamahal, lahat ng gawa o palaso ng kaaway, kaya yan sa lagi ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kagaya rin ng ating mga kapatid, mga minamahal, nakita niyo yung kanilang experience. Supposed to be, sila po mga minamahal mapapahamak. Subalit sa pagtitiwala sa mahal na Panginoon, ay nandun parating. At kapag tayo nanalangin, ano man ating gagawin, mga minamahal, may biyahe, lalakad ka, ikaw ay kakain, ikaw ay pasalamatan mo, in everything. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, manalangin tayo at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Isa pong napangandang umaga, aking pinaabot sa ating pumaminamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming welcome sa ating pong banal na gawain ng overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo lamang po ay magantabay, manatiling gising, at makikita niyo mga minamahal gaano kabait at kabutit, makapangyarihan ng ating Diyos na buhay. Amen? Napakaraming nakahandang pagpapala, inihanda ng ating mahal na Panginoon sa bawat kanyang mga anak na patuloy na sumasaliksik ng kanyang banal na kalooban. We give due honor and respect to our beloved, to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, also to our teachings and lahat ng mga turo at aral ng ating beloved San Pastor. Maging sa ating po mga minamahal na mga beloved workers, magandang umaga po sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat muna ng gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At na po ibinigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved sister Irene Servant, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Siya po sundan ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluwalhati, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at ating pong inaalala ang mga turo at aral po ng ating pong beloved, ating pong minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lindsay Almeida. Ako din po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatid. Ako po bumabati po sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, mga minamahal. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mga minamahal, no, kayo po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po yung kaguluhan ng aming pamumuhay, mga minamahal. Nandiyan po na ang aming pong beloved na amay. Siya po ay talagang manginginom sa aming lugar, mga minamahal. Nandiyan po na, talaga po, andyan po na, gabi-gabi po yan na umuuwing lasing, mga minamahal. At ang kanyang kinikita, mga minamahal, inuubos po niya sa kanyang bisyo, mga minamahal. Nandiyan po yung takot po namin sa aming pong beloved na ama, mga minamahal, na talaga pong paggabi po yan, mga minamahal, pag-uwi po yan, dyan po yan, sa murang edad, mga minamahal, dyan po na kami po nagtutulog-tulugan na lamang po, mga minamahal, o nagtatago po sa ilalim ng papag, at gigising na lamang po kami para kumain pag ang aming pong beloved na ama ay tulog na. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nung kami po nakakilala sa gawain ito. Andyan po na mga minamahal sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, bagaman andyan pa rin po yung vision ng aming pong beloved na ama. Diyan po may mga time po na dumadalo po kami, mga minamahal, na ang aming pong beloved na ama ay may hangover po, mga minamahal. Subalit na andyan po, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus na kami po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na nanampalataya po kami, mga minamahal, na balang araw, mga minamahal, sila po babaguhin ng ating pinakamamahal na Jesus. At andyan po, mga minamahal, ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na isang araw po, mga minamahal, January 1 po yun, nung ang aming pong beloved na ama ay pinaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Jesus, andyan po na sila po nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal. Andyan po na
Dahil sa hindi na po nila makayanan ng sakit, mga minamahal, sila po itinakbo po namin sa hospital at ang balak lang po namin no, ipa-check up po sila, subalit andyan po yung sabi po ng doktor, mga minamahal, na kailangan po namin silang ipa-confine dahil sila po ay may sakit sa puso, mga minamahal. At that time lamang po namin nalaman na ang aming pong beloved na ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit sa kakulangan po ng pinansyal, mga minamahal, andyan po na ang aming pong beloved na ama at inay nag-decide po na mag-alay ng ayun at mag-stay po dito sa pastoral house. Andyan po mga minamahal, andyan po pagkatapos po nilang mag-ayuno at mag-alay ng ayuno dito po sa pastoral house. Nandiyan po yung instant po na kagalingan na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming pong beloved na ama. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanilang bisyo. Kaya labis-labis po namin niya pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako rin po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko din po, mga minamahal, nung aking pong pinanganak po ang aking pong beloved na anak na panganay po, mga minamahal. Diyan po na may pinanganak ko po yan, mga minamahal, na may neonatal pneumonia. At diyan po, mga minamahal, na talaga pong ang kaliwang pa po niya, mga minamahal, nakabalik ko po yan, mga minamahal, nakaganyan po siya, mga minamahal. At talaga pong awang-awa po kami sa kanya, mga minamahal, dahil ilang days po yan bago ko po yan nakita dahil under observation po siya sa hindi ko po nun, mga minamahal, dahil sa kanya pong kondisyon. Nandiyan po, mga minamahal, na ako po'y nag-aalala dahil baka po, mga minamahal, hindi po siya makalakad ng maayos, mga minamahal, sa kanya, dahil sa kondisyon po ng kanyang paa, mga minamahal, dahil may mga nakikita nga po ako, mga minamahal, na yung paa po nila pag nakabalik ko po, mga minamahal, hindi po nila maisot ang kanilang isang tsinelas, mga minamahal, o sapatos. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil that time po, mga minamahal, ako pinanlamig po talaga sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit po ang aking pong beloved na ina at siya po'y lagi pong nagsasabi sa akin, mga minamahal, na ako na po'y dumalo sa banal na gawain, manumbalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At aking pong alalahanin mga himalat kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, na ako po'y dumalo, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, tuwing Sunday po nun, mga minamahal, dahil sa Sunday lang pa po ako dumadalo po nun, mga minamahal. Andyan po na pinapalihans ko po siya dito po, mga minamahal, sa harapan after po ng closing prayer. Andyan po na unti-unti, mga minamahal, inunat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang kanyang pinalakad po siya ng maayos, mga minamahal. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lamang po yan, mga minamahal, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung pinagbuntis ko din po yung aking pong bunsong anak, mga minamahal, may 1 month po, lang po siya nun, mga minamahal, no, ako po yung nagkaroon ng spotting, mga minamahal. Andyan po na dahil akala ko po, sa mga minamahal, nung pinagbuntis ko po yung panganay ko, hindi po ako naging maselan. Akala ko po sa pagdating po ng sa bunso ko po, hindi rin po ako magiging maselan. Subalit, iba po talaga, mga minamahal, ang aking naramdaman panahon na yun, mga minamahal, dahil napakasakit po ng aking tiyan po ng mga minamahal. At ako po'y pumunta po sa akin pong beloved ate, sabi po niya, baka daw po, ano lang daw po yun, mga minamahal, nagbawas lang daw po, mga minamahal, dahil may mga ganun pong sitwasyon, mga minamahal. So, sabi ko, iba po talaga ang aking nararamdaman. Ako po nagpasama sa aking ate upang magpa-check up, mga minamahal. Andyan po na, sabi po ng ubi ko po nun, mga minamahal, nung ako po nagpa-transv ultrasound po ng mga minamahal, sabi po niya, mga minamahal, na may namuo nga pong dugo katabi po ng aking baby sa akin po sinapupunan, mga minamahal. Sabi po niya, na pag hindi daw po naalis yun, mga minamahal, pag pinanganak ko po ang aking anak, na andyan po na may magkakaroon po ito ng depekto sa aking anak, kung subalit napakabuti po na ating pinakamamahal. Kasi dahil kinabukasan po nun, tinawagan ko po ulit po yung aking pong ubi po nun. Sabi po niya, kailangan ko na po talaga magpa-confine. Subalit, ako po yung nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, hindi po ako nagpa-confine. Ako po yung nanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng tawad sa aking mga pagkukulang. Andyan po, mga minamahal, na pagkatapos ko po manalangin, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na unti-unti pinaginhawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pakiramdam. Andyan pa rin po, mga minamahal, na
sabi po ng aking ubi po nun, mga minamahal, na kailangan ko pong totally bed rest po nun, mga minamahal, hindi po ako pwedeng magbiyahe o maglakad ng malayo dahil pag naglalakad lang, para po akong robot maglakad, mga minamahal, dahil kunting lakad ko lang po talaga pong naninigas po yung aking tiyan, mga minamahal. Diyan po na ilang buwan din po ako hindi nakadalo, mga minamahal, subalit nung ako po nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bawal nga po ako bumiyahe ng malayo. Doon po sa aming lugar, panahon na yun, napakadaming humps po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, ako po dumalo, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, andiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang pinanganak ko po yung aking pong beloved sa aking pong bunsong anak. Andiyan po na siya po pinanganak ko po ng malusog at wala pong anuman pong komplikasyon. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po yung napupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa akin pong beloved na husband, mga minamahal, sa kanya pong pagtitinda sa dako po ng Pampanga. Andiyan po, mga minamahal, na sila po'y laman po ng kalsada, mga minamahal, araw-araw po yan, mga minamahal, at tuwing gabi po, mga minamahal, kasama po ng aking pong mga pinsan, mga minamahal, sila po'y natutulog lamang po sa mga covered court, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, alam naman po natin pag sa labas ka po, mga minamahal, andiyan po yung mga gawa ng kaaway, mga masasamang loob, mga minamahal. Subalit na dyan po ng pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus at wala pong anumang nangyayari sa kanilang pagtitinda, sa kanilang dyan po na ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang kapurihan pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, para mabigyan natin pagkataon lahat na nakalista dito. Atin na po tinatawagan ating mga kapatid, beloved brother, John Carlo Rosario. Amen. Siya po sundan ating beloved sister Jemima Benitez. Amen. First of all, pinataas na pagpupuri, pagluluhati, paparangal ay sa ating pinakamahal, Panginoon pa lamang. Amen. Ako po yung nagpapabong ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang, sa Panginoon ng ating naalalang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isa pang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Ako'y napupuri pa sa ating pinakalpang Isus niyo po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan ating pinakamahal pang Isus. Ako'y napupuri pa sa ating pinakalpang Isus niyo po na sa loob ng 12 linggo sa aking pag-OJT bilang practice teacher niyo po na maraming salamat sa ating pinakalpang Isus na sa patuloy na ginagabayan sa aking pagtuturo araw-araw magmula po sa aking final teaching demonstration na mahal po na patuloy na hindi ako pinapabayaan sa aking pagtuturo naging po na sa aking final teaching demonstration last week minamahal yan po ay naging successful minamahal. Praise the Lord, amen. Tunay na nga God is good all the time minamahal. That's right. Lubos-lubos ko yung pinapasalatan sa ating pinakalpang Isus sa pagpapalang niyang minamahal. Okay, napupuri papasal sa ating pinakalpang Isus sa Bipak March 21. Ako po yung nagkaranas ng trangkaso, 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa. Ako po yung nanghihina, nanghilo na minamahal po na ako yung nagdesisyon na magpahilot po sa manghilot ko may pilay ba wala aking likod minamahal po na pagtapos po ng panghilot minamahal, yung aking likod may pilay po yan minamahal. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days yan po na sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Yan po minamahal, bumalik po ako ng April 4, 2021. Well, supper po yan ko yung nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus. Yan po na after fixing yung aking trangkaso na 10 days, istampong pinagaling ng pinakamahal Praise the Lord, Isus. amen. Hallelujah. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ating pinakalpang Isus. Yung aking pilay po sa akin ay standing pong pinagaling ng pinakalpang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalamat sa ating pinakalpang Isus sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapupuri papasalamat sa ating pinakalpang Isus sa pagpapabayad ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral, sa pagpapabayad ng
sa pangalan, sa pang-araw-araw, sa patuloy na pag-iingat at paggabay po sa akin, minamahal, Lubos po ko pinapasalamat sa ating Panginoon pa Jesus sa hindi ko may pinapabayaan, agatin po sa aking pag-aaral. Kaya pagkamat di po karapat dapat, ngunit ako'y patuloy na kinakabagan bilang mga kaya hanggang dito na lang po. Wala lang po na pasalamat ay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal, ang kahalagahan na tayo po mga minamalaya nagkakaroon ng intimate relationship with our God. Amen. Ang ating mga kapatid, nakita nyo, nung siya po ay nagkaroon ng trangkaso na grabe. Amen. Hindi niya narito na talagang parusa sa kanya, kundi meron siyang alam na may pangungusap ang Diyos. Amen. Nung ginawa niya mga sabi, alam ko, gusto ko pabalikin ng Diyos na maglingkod uli, magpakainit uli. Nung ginawa niya mga minamahal, ano nangyari? Pinagaling siya kagad ng ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Napakahalaga po nun mga minamahal. Sometimes kapag busy na tayo, hindi na natin napapakinggan ang mensahe ng Diyos. Amen? Nakakalimutan natin na talagang mga pangungusap niya talagang hindi natin naiintindihan. Dahil sige lang, we rattle. Sometimes we run to and probe at talagang hindi na tayo nagkakaroon ng chance na kausapin ang ating mahal na Panginoon. Pero tandaan nyo, lahat ng nangyayari sa ating bubuhay, mayroong mensahe ang ating Diyos. Amen? Ang kailangan mo lang, sabi ng Biblia, stop, sabi niyan, and see the salvation of the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Narito na po, pakinggan po natin ating mga kapatid, ating beloved sa Jemima Benitez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagwalhati, tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po lamang. Doble paggalang po sa ating pong beloved parents in the Lord na patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, ating pong beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Nagpapabot din po ng pagbati sa buong Almeda children, sa ating mga beloved elders at workers na kapiling po sa oras po na ito. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isa po mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na muli ko po siyang mapasalamatan sa mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa muli po na pag-iingat po sa inyo abang lingkod na muli po makauwi sa dako po ng San Carlos at makadalo po sa ating po Friday overnight service. Nagpapasalamat po ako Amen. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na laging gabay at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po. Bawat araw, andyan na tunay po na hindi ko po talaga nararamdaman na ako po na hindi ko po nararamdaman na ako po iniiwanan na mahal na Panginoon Jesus andyan sa bawat araw. Andyan po yung paggabay at paggalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin din pong alalahanin nga po noon mga minamahal na nung di ko po din po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa din po ako noon na may karamdaman po mga minamahal mula po. Sanggol po ako hanggang nag-high school. Andyan na dala-dala ko pong karamdaman ko pong asthma. Ngunit lubos ko po pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na nang makilala ko po siya. Akin pong tanggapin ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na di ko po namamalayan yung karamdaman ko po palang asma. Ito na po lubusan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Mula po ang araw po na yun hanggang po sa oras po na to talaga hindi na po ulit yan umatakay. Kahit labis ko po at pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais po naming alayan na makalangit na awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah.
a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start you every day. That's what the love of God can do. And the whole world changed when love stepped in. That's what the love of God can do. Hearts to save and a world to win. That's what the love of God can do. Love lies higher, walks through fire. Doesn't change from day to day. If it's really love, it just won't give up. Love will never pass away. He can make a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start you every day. That's what the love of God can do. And the whole world changed when love stepped in. That's what the love of God can do. Hearts to save and a world to win. That's what the love of God can do. Love flies higher, walks through fire. Doesn't change from day to day. If it's really love, it just won't give up. Love will never pass away. He can make a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. Love is patient, love is kind. If someone else wins, love doesn't mind. Love believes and love forgives, and that is the start of all of this. So love is patient, love is kind. If someone else wins, love doesn't mind. Love believes and love forgives, and that is the start of all of this. He can make a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. And the whole world changed when love stepped in. That's what the love of God can do. Hearts to save and a world to win. That's what the love of God can do. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isa ng parating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Come to you, just what I'm going through. No one else could ever care the way you do. Find the strength to carry on. Amen. Praise the Lord. When I go back where I belong, close to you. When I'm weak, I come to you. You know just what I'm going through. No one
heart. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Upon your name, the answer sweet, like morning rain. Your love falls upon my heart to drive the pain. I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. How long could I fool myself to think that I could make it on my own? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Without your love, I could never make it through. I found my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Beloved choir, please prepare. Could I fool myself to think that I can make it on my own? Without your love, I could never make it through. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Close to you. How long could I fool myself to think that I could make it on my own? Without your love, I could never make it through. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. I find my strength to carry on when I go back where I belong, close to you. Amen. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos mga minamahal ng ating bahay ng mabuhay na patutuan. Mga nakalista dito din na po nabigyan ng pagkakataon. Lubin na malapay sa sunod nating banal na gawain. Kayo rin po mabigyan makapagpasalamat sa pamagitan ng mga patutuan. Tamang naghanda, ating po mga beloved choir. Tayo muna yung muling tumayo at umawit sa ating malapay noon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the Zion of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the Zion of the Lord, and the city of the great King. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout it from the mountaintop, glory! Proclaim it in the cities and streets.
Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. On and shout it from the mountains up, proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know. Jesus is coming soon, so very soon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang ialin na papuri sa ating Diyos na buhay. Amen. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord.
sapagkat ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay pag-ibig. Sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Sinugo ng Diyos ang kanyang anak dahil sa pag-ibig niya sa lahat. Itong dakilang huwaran na dapat malaman. Sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos. Lahat ng bawat pag-ibig ay sa Diyos at nakakilala kay Jesus. Tayo'y magbigayan, magunawaan at magpatawaran at tayo'y sama-samang umawit, magpuri at umibig sa ating Diyos sa Riyas.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, worthy to be praised to God. Hallelujah. Amen. Amen, praise the Lord. Ikaw malapay na. Pagod naman ang mundong kinagis na pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Salamat mo, pinatawad mo, kahapon ko hindi masalaw. At kahit magod naman ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Ako ngayon'y bago at kahit pagod naman ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat mo at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko hindi matanaw, ako ngayon bago at kahit magod naman ang mundong kinagisnan, masasalamat ko sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko di matanaw, ako ngayon bago at kahit magod naman ang mundong kinagisnan,
Pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po. At ako'y pinatawag mo. Kahapon ko'y hindi matanaw. Ako ngayon'y bago. At kahit pagod naman ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y hindi matanaw. Ako ngayon bago. At kahit pagod naman ang mundong kinagis na, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Salamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Sa ating mga minamalang kapatid, hindi pa nakadamang banal na presensya. Huwag mo hayaan, kapatid, matapos ang ating banal na gawa, hindi mo man lang matamang kanyang banal na presensya. Sagana ang Diyos magbigay ng pagpapala. Ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Lahat tayo mga minamahal kapag nanikluhod at humingi ng kapatawaran mula sa puso. Nagpapatawad ang Diyos. Hindi madamot ang Diyos sa kapatawaran, mga minamahal. Let us just search our heart para sa huling awitin. Tayo lang yung dumalangin, mga minamahal. Sikapin ang bawat sa makadama ng banal presensya. Huwag yung hayaan, mga choir lamang, ang pagpapalay ng Diyos sa araw na ito. Bawat isa ay mahal na mahal ng Diyos. Gusto niya tayong pagpalay lahat, mga minamahal. Tayo lang dito malangin. Dakilang Diyos amang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapan ng Jesus. Talastas mo bawat puso't isipan ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. So, sa Diyos na pandalangin ng aming ginagalang minmalibang lista with Estrada Almet, ay pumaminamal na mamanggagawa yung may gabi kapatawaran. Sama kami sumpot sa pagkasala sa iyo. Alam namin ikaw ay sagana sa pagpapatawad. Sa oras na tumal, Panginoon, mabag ka sa bawat isa sa amin. Huwag mo nating namin ang pagkasal, kundi puso nagsisis sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mag-iami mo aming mga kapatid, mag-iami mo aming beloved viewers. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Him. Amen. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Yes, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, brother. Yan ang langit na natanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig, kaya't ang buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na maaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabus din sa Kalbaryo. Ikaw ang ating mahal, ating pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. That's for me to say the gratitude in my heart I should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Glory to God. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po yung Diyos na mapagpala. Amen. At every time we worship Him, tayo po minamalahingi ng kapatawaran. Sapat ang kanyang biyaya sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tayo pinapatawad. Amen. Sa panalangin ating ginagamit, mga evangelista, Waldo Estrada Almeida, ating mga minamahal ng manggagaw, mga minamahal, yung bawat sa atin, mga minamahal, pumunta dito lulugo-lugo. Uwi natin mamaya, puno ng kagalakan ng ating mga puso. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At muli sa magandang umaga, aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa overnight prayer.
magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo po'y magantabay sabagat maya-maya lamang po mga minamahal ay atin na po mapapakinggan ang mensahe ng kaligtasan. Amen. At yan po mga minamahal, makikita natin ano ang mensahe ng Diyos sa atin for us to be guided well. Amen. At magawanap natin ang buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Also, we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeda. Also, with our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo pinadala ko mga minamahal, sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa magdamag nito, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Sapagkat napakahalaga mga minamahal, lalo na ngayon, we see na talagang tumataas sa mga bilihin. Amen. Tumataas ang mga pangailangan ng mga anak ng Diyos. Hindi lang, maging lahat ng tao, mga minamahal. Amen. At yan po, mga minamahal, the more na dapat tayong alamin ang kalooban ng Diyos. Para na sa ganun, mga minamahal, ay ma-access natin yung tinatawag na tulong at pangako ng ating Diyos na buhay. Sabi kasi dito, mga minamahal, sa 2 Korinto, Kabanatay 9, talatay 8. Sabi diyan, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, stop worrying. Tumigil ka na mag-alala sapagkat sabi ng may kakayahan ng Diyos na magpala sa bawat isa sa atin. Amen? The reason kung bakit tayo, mga minamahal, pinagpapala ng Diyos sapagkat tayo po, mga minamahal, ay magkakaroon ng chance, empowered to do good things. Gumawa ng mabuti. Ano yung paggawa ng mabuti? Mga minamahal. Ito yung mga minamahal, yung makatulong ka sa ibang tao. Amen? Ma-reach out natin yung ating mga kababayan, di pa nakilala sa ating mahal na Panginoon. Meron tayong mga krusada, meron tayong mga Bible studies. Amen? Meron tayong mga paghayo, meron tayong ginagawa mga minamahal from time to time. Even the things na ating pong ginagawa sa pag-maintain ng ating pong banal na gawain dito sa San Carlos City, mga minamahal, ay nagkakaya nating gawin sapagkat sabi ng Biblia, galing yan lahat sa ating mahal na Panginoon. May kakayahan ang ating mahal na Panginoon. Sino ang ginagamit ng Diyos para na sa ganun maipaabot ang mga pagpapala na yan? Sinong hinihipon ng mahal na Panginoon para maipaabot ang mga blessings na yan para sa ating pong mga kababayan at sa ating pong day-to-day mga requirement natin at mga expenses natin? Ang sabi ng Biblia, yung mga anak ng Diyos na tinawag ng ating Diyos na buhay. Amen? Kaya tayo binigyan ng pagpapala. Sa palagay mo, kaya ka binigyan ng trabaho ay just for nothing? No. Kaya ka pinagpala mo, nakakandara pa ka maghanap ng trabaho, hindi ka makahanap ng trabaho. Pero nung naglingkod ka sa mahal na Panginoon, pinagpala ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit kaya hindi natin ba natin naisip yan sa ating mga ipag-iisip mga minamahal? Bakit kaya ako nung naglingkod, pinagpala ako ng Diyos? Hindi ka pinagpala ng Diyos para sa sarili mo lang. Amen? Ang pinagpala tayo mga minamahal ng ating mahal na Panginoon sapagkat mayroong pangangailangan ang iglesia ng mahal na Panginoon. Mayroong pangangailangan ng ating mga kababayan na hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon. So ano kailangan natin mga minamahal na gawin? Ang sabi diyan, ang pagtatapat. Na sa bawat pagpapala na meron tayo, ang parati nating tinasabi, may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ng gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang problema ng konti, mga minamahal, ang Kristiyano habang tumatagal, unti-unti nakakalimot. Amen. Sa usapan nila ng ating mahal na Panginoon. Nakakalimutan ng Kristiyano ang mga himala na kanyang natanggap. Na dati walang-wala siya, pero ngayon pinagpala na nakakalimutan niya ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Deuteronomio, Kabanatay 8, talatay 11, 14, hanggang 17, hanggang 18, mga minamahal. Sabi diyan, mag-ingat ka
Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kaniyang mga utos at ng kaniyang mga kahatulan at ng kaniyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami, at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami, at ang lahat ng tinatangkilik mo ay dumami, ay magmamataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yun daw pala mga minamahal, sapat it is the destiny of every Christian. Na kapag tayo naglingkod mga minamahal, nandoon kalaki pagpapala. Sabi, I have plans for you, that is to prosper you and not to harm you. Sabi ng mahal na Panginoon sa Jeremiah. Amen? So, ibig sabihin, talagang it is destined na ba yung pagpapalang darating sa atin. Magiging magaan ang paghahanap buhay natin. Kaya sabi ng Biblia, maging ating skill to earn money, yan daw po ay galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mag-ingat ka sapagkat baka dahil sa pagdami ng kayamanan mo, dami ng pagpapala mo, ay malimutan mo na ang Diyos para nagbigay sa iyo lahat ng yan. Amen? Amen? At ang nangyayari mga minamahal, it is by your own decision. Amen? Sometimes, imbis ibigay mo na sa mahal na Panginoon, hindi pa natin ibinibigay at kung saan-saan pa natin nilalagay. Even though, alam natin, nakikita naman Diyos, bibigay ko naman kaagad. Hindi ganon. Hindi natin dapat pinakikialaman. Even the management ng ating pong magkasabong bagitan doon, yan po may tinalaga diyan mga minamahal, mga nangangasiwa, ating mga pastor, ating mga beloved children, mga minamahal, ang bawat nangangasiwa sa barangay. Let them do their job. Gawin nilang kanilang trabaho na katawagan, mga minamahal. At yan po, mga minamahal, hindi natin dapat pakialaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Amen? Ano daw dapat iniisip ng anak ng Diyos kapag siya pinagpapala? Talatang 17-18, sabi niya, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi, iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Imbis daw magmalaki, alalahanin mo ang Diyos. Wag na wag mo siyang kalilimutan. Na dati-dati walang wala ka, pero nung pinagpala ka, dapat patuloy ka rin magpakainit sa mahal namin. Ang pagpapala ibinigay hindi para ikawala ng Kristiyano. Ang pagpapala ibinigay para lalong magsumikap at magpakainit ang anak ng Diyos. Kaya kapag tayo nakakatanggap ng pagpapala, meron ka ng business na tinatin, pangkarote ka na, at ikaw ngayon mga pinagpala dahil ikaw ay natutunan mo yung reglamento o policy o guideline ng mahal na Panginoon para ito po minamahal ma-access mo yung pagpapala galing sa Kanya. Ang sabi niya, pag pinagpala ka, huwag mo sabihin, mahal na Panginoon, huwag na muna akong dadalo dahil busy ako eh. Daming business eh. Daming pagpapalang dumarating eh. Di bali, bibigyan ko kasabong bakit nandun ko. Huwag ganon. Hindi pwedeng suhulan ng Diyos. Mayaman ng Diyos. Amen. Ang mas mahalaga sa Kanya ay yung ikaw na Kanyang pinagpapala. So dapat daw mga minamahal, kapag tayo po'y pinagpala, lalo tayo nagpapakainit sa Diyos. At kapag tayo po'y nagpapakainit, hindi magsasawa. Nakita niyo yung babaeng bao, mga minamahal? Nung pinagpala ng Panginoon, sabi niya, wala na sa gumawa kayo ng lahat ng lalagyan. At nanghingi sila sa lahat ng mga kapitbahay. Dami. Tapos tuloy-tuloy yan, hindi tumitigil ang langis na tumutulo, mga minamahal. Naubos na yung lalagyan nila lahat. Nung maubos na mga minamahal ng lalagyan, sakalang tumigil ang pagtulo ng langis. Anong ibig sabihin niya, mga minamahal? Kung tayo na po, mga minamahal, ay patuloy at patuloy na gumaganap ng kalooban ng Panginoon, willing tayo na maging vessel of glory ng mahal na Panginoon. Hindi titigil ang pagpapala na darating sa atin.
Pero kapag tayo tumigil, mga minamahal, the moment na tayo hindi na ginanap, nakalimutan na natin ang kalooban malapay noon, doon titigil ang pagpatak ng pagpapala. Then, saka mo maiisip, sana hindi ko na ginawa yan. Amen? Amen? Meron silang sinasabing, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Amen? Pero kapag ikaw ay pinalahanan at nakinig ka sa mga mangangaral, nakinig ka sa ating mga ngasiwa, nakinig ka sa mga pastor, nakinig ka sa iyong kapatid na nagsasabi sa iyo, huwag mong galawin yan. At ikaw ay pinaglabanan mo kung anumang pumapasok sa isip mo na, ay dapat galawin ko to, akin to. Pag pinaglabanan mo yan, sabi ng Biblia, nagiging patuloy at tuloy-tuloy ang pagiging vessel of glory ng mga anak ng Diyos. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi ng Aklat ng Malakias? Kabanatay 3, talatay 7 hanggang 8. Sabi niya, mula ng karawan ng inyong mga magulang kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at kung manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magpo. Ngunit yung sinasabi, saan kayo manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Dalawa po yan, mga minamahal. Hindi pwedeng kasampung bahagi, wala yung handog. Amen? Magkakasama yan. Kapag ginalaw natin ang mga yan, mga minamahal, tayo ay nagkakasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Ano yung kasampung bahagi? Ay kasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessing. Fix yan. Sa totoo lang, it's fixed. It is blessed. Amen. It is holy. Yan po mga minamahal. Hindi mo dapat galawin yan. Amen. Sapagkat yung pag-aaral malapay noon. Pero pagkatapos natin tinatawag na yung 10% na yan, meron tayong tinatawag na handog na binabanggit ng Biblia. Tinanong ng mga Kristiyano, mga pastor, magkano na maibigay namin sa handog namin? Sabi ng mga pastor, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. Pinakamababa yun. So 10 plus 10 na handog, kaya tinatawag nating 20% giving ang mga tunay na anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palagpag, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, pag sinabing 20%, pag sa calculator natin, puro 0.2 yan. Amen. So, mayroon kang pagpapala na 100 times 0.2. That is, lalabas dyan, 20 pesos yan. Pag mayroon kang 1,000 times 0.2, 200 ang lalabas dyan. Amen. Wag mong isipin yung 200. Ang isipin mo, mayroon kang 800. Walang po natin ang ating malapay noon. Amen. O sa totoo lang, mga minamahal, tinan nyo, laki-laking kang para sa ibigay sa atin ang malapay noon. Amen. So kapag ikaw, mga minamahal, ay pinagpala, for example, mga minamahal ng 100,000 times 0.2, ay huwag mo titignan yung 20,000. Ang tignan mo, mga minamahal, mayroon kang 80,000. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Pero may sinasabi tayo, the more you give, the more you will be blessed. Kaya hindi tayo mga minamahal nagpepeg doon sa, natitigil doon sa tinatawag na 20% giving. Habang tumatagal tayo, mga minamahal, nakita niyo yung patutuo ng ilang mga Kristiyano, yung kanilang ikasampung bahagi ay 10%. Yung kanilang handog, ginagawa nilang 30%. Amen? Sabi niya, mahal Panginoon, gagawa ko yung handog 30%. So, 10 plus 30. Ito po, mga minamahal, 40. Yan ibigay mo sa mahal Panginoon. Yan ang tinatawag na, the more you give, the more you will be blessed. Paalala lang, mga minamahal. Sometimes, meron tayong mga bagay na napipakinggan natin na may mga announcement, may project tayo. Amen. Pag sinabing may project tayo, ibig sabihin, kung ikaw ay hinipo ng mahal na Panginoon na gamitin na magbigay ng halaga para sa project na yan, amen? Hindi ibig sabihin yung ikasampung bahagi mo ay yun yung ibibigay mo doon. Kasi may mga Kristiyano, mga minamahal, kapag may project, yung kanilang ikasampung bahagi, binibigay nila doon sa special offering. Amen? Hindi ganun. Hindi natin po pwedeng pakialaman yung ikasampung bahagi tandog. Let our beloved workers, ating beloved pastor, ating beloved children ng ating pong beloved pastor, mga minamahal, manage that. Amen? Pero kapag tayo hindi po malapay noon, ng ating malapay noon, para gamitin noon, from the 80%. Amen? Amen. Kung 20% binigay natin yung 80% na meron tayo na iwan,
pwede tayong kumuha doon at ibigay natin. That is separate from our ikasampung bahagi at mga handog. I hope that is clear. Sana yan po ay klarado sa atin mga minamahal at huwag nating paghalu-haluin at huwag nating pakialaman ang kasampung bahagi at handog sapagkat ito po'y banal. Para na sa ganun mga minamahal, tayo pong lahat ay pagpalain ng ating Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating kasampung bahagi at handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother JR. Amen. Praise the Lord. Open. Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mga ngaral. Ating pong beloved elder brother Saldi de Guzman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po, beloved elder Joben Ferreira. Minamahal, dumalangin po tayo mga minamahal. Magkaisa po tayong dumalangin. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Narito po kami, mahal na tayong dumudulog sa trono ng biyaya, sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan, mahal na pagpupuri, luwalhati, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat ng buong puso, pag-iisip, lakas, kaluwal, taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, papatuloy ka na yung paglingkuran, ayon sa pagkatawag at pagkahiram mo sa bawat isa sa amin, sa lahat ng kaputihan, kagandahan, loob mo sa iyong buhay. Salamat po, mahal na Panginoon. Sa iyong pinagpalat nilangisan, mahal na Panginoon, aming panambahan na magdamagan, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, tangin namin kayamanan, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo. Mahal na Panginoon, sa mga papuring awit mula joyful at solemn song sa buhay na patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po na yung mga anak, mahal na Panginoon. Ay, minamahal na mga awit, mahal na Panginoon. Ganun din po, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuin yung mga anak na gayag ng kaluwatian ng walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan namin nararanasan, mahal na Panginoon. Kagalakan lubos, mahal na Panginoon, sa pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, narito po kami sa iyong banal na salita na aming pag-aaralan, mahal na Panginoon, sa uling araw na ito na mapanganib, mahal na Panginoon. Buksan mo po ang aming puso't isipan, mahal na Panginoon, ang higit pa, mahal na Panginoon, namin mapag-unawaan ang lahat ng mga bagay na nais mo, mahal na Panginoon, sapagkat labis po namin iniibig, kasama't makapiling ka namin sa iyong karyan sa kalangitan. Mahal na Panginoon, kailangan mo po ang iyong salita, mahal na Panginoon, sapagkat ganang akin, sa ganang amin. Wala po kayong magagawa sa iyong dakilang kabanlag, kayong maasa. Habagan mo po kami, patawarin sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala. Sa pangkalatan na rin po ang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. And we bind you, Satan. In the mighty name of Jesus, go to hell where you belong. In Jesus' name, hallelujah. Hindrance, cast out. The name of Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, pag-uusapan po natin mga minamahal, ito pong mga bagay na nangyayari po ngayon, mga minamahal. Ito pong dadaling ko pong mensahe, mga minamahal. Ito po kasi napanaginipan ko 5 days before mangyari po doon sa, naganap po doon sa Myanmar, mga minamahal. Sa panaginip ko po, mga minamahal, nasa taas po ako, nakikita ko po yung mga building nagbabaksakan, yung mga poste, mga minamahal. Ngayon, nagsalita po ako, anong nangyayari ka ako, mga minamahal? Saan tinig ang narinig ko, mga minamahal? Ang sabi ng tinig, galit ng Diyos. Yun po ang sabi ng tinig. At ang sagot ko naman sa kanya, mga minamahal, buhay ang Diyos kako. Kaya, ito pong pag-uusapan natin, mga minamahal, wrath of God, galit ng Diyos, mga minamahal. Mapapalad po tayo, mga minamahal, dahil ito pong ginagawa natin, narito tayo nagsisimbolo po talaga na ito po yung pagkatakot natin sa mahal na Panginoon, na talaga pong iniibig natin ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon sa kanyang tinuturo, lalo po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo na pinakamaigpit na pinagbibili niya, mga minamahal, na tayo po yung mga puyatuwag ng mga ito sapagkat ang panahon, mga minamahal, ay talaga pong mapanganib po ang pag-uusapan, mga minamahal. Alam niyo po, ang nangyayari po sa buong bansa sa ating lipunan, mga minamahal, sa lahat ng mga tao, mga minamahal. 2 bagay lang po, mga minamahal, kung bakit nagkakaganito po ang tao, mga minamahal. Gusto ba ng Diyos, mga minamahal, ng digmaan? Gusto ba ng Diyos, mga minamahal, maging masama ang tao, mga minamahal? Pumatay, magnakaw, maging drug addict, mga minamahal? Makapagtatalo, walang pag-ibig, walang kapayapaan talaga, napakagulo, mga minamahal. Maging rebelde. Lahat ng kasamaan, gusto ba ng Diyos na mangyari sa tao ito, mga minamahal? Ano po sa palagay niyo, mga minamahal? Bakit po nangyayari ang mga bagay na ito? Samantalang ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan siya, mga minamahal.
ay inaayos ang mga magulong buhay, mga minamahal. Ang nais ng Diyos, mga minamahal, ang lahat ng tayo, mga ibigan, mga minamahal, for God so loved the world, and He gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Bakit po nagkakagulo ang buong mundo? Wala nang ginawa ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristus. Ginawa niya na lahat ng katawan tao siya, mga minamahal. Sabi niya, hindi ko bayan, gagawin ko ng bayan ko at hindi ko iniibig, ibigin ko na. Bakit ang tao patuloy na gumagawa ng kasalanan, mga minamahal? Makinig po kayo ng balita, mga minamahal, sa Radyo 4, bersikulo ng mga Biblia ang kanilang binabasa, mga minamahal. Mabiblis ka, mga minamahal. Ngunit yung katotohanan sa likod ng kanilang mga binabasa, mga minamahal, ay kadiliman, mga minamahal. Bakit po pinagtatakpan nila ang katotohanan? Ngunit binabasa ang banal na kasulatan. Dalawang bagay lang po, mga minamahal, kung bakit nagiging masama ang tao, mga minamahal. Ayaw ng tao, ayaw ng Diyos na mangyari sa mga tao ito, mga minamahal. At alam po natin ang namatay sa Myanmar, mga 3,600 mahigit na po, mga minamahal. Sa digmaan, mga minamahal, sa parte ng Hamas, mga 50,000 mahigit na po, mga minamahal. Mas higit pa doon sa Ukraine, mga minamahal. Buong mundo, mga minamahal, ay hindi na marinig yung sinasabi ng banal na kasulatan na sa isang dako, bawat dako makakarinig tayo ng alingaw-ngaw ng digmaan mo. Hindi na po yun, mga minamahal. Sapagkat buong mundo nakakma na po, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, tayo po'y magpakainit ng mga minamahal. Kung mahal po natin ang ating kaligtasan, mga minamahal, kalimutan na po natin ang ating sarili. Huwag natin ituon ng mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Dito po, pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa Exodo 20, 3, 4, 5, Juan 8:24, Exodo 3, 14, and 15. Ito po ang dahilan, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 20 at ang talata po ay 3 hanggang 5. Ito po sinasabi, huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawagis man ng anumang anyong nasa itaas, sa langit o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Amen. The Gospel according to St. John, chapter 8, verse 24. I said therefore unto you that he shall die in your sins. For if she believe not that I am he shall die in your sin. Balik sa Exodo. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 14 hanggang 15. Ito po sinasabi. At sinabi ng Diyos kay Moises, ako yaong ako nga. At kanyang sinabi, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga. Sa 15, at sinabi pa ng Diyos kay Moises, ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ng Panginoon, ng Diyos ng inyong mga magulang, ng Diyos ni Abraham, ng Diyos ni Isaac, at ng Diyos ni Jacob. At ito, amen, praise the Lord, ito ang aking pangalan magpakailanman, at ito ang aking pinakaalala sa lahat ng mga lahi. Amen. Amen. Maliwanag po, mga minamahal, ang pinagmulaan, mga minamahal, na nangyayari po sa mundo na kaguluhan, mga minamahal. Dahil sabi po ng unang binasa natin, mga minamahal, huwag kang gagawa ng mga larawan na iyong yuyurakan o paglilingkod, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanigbuguin at dinadalaw ko ang katampalasanan ng mga magulang sa 3-4 salin lahi na napuput sa akin. Ang pansamba pala sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, ay nagsisimbolo po ito, mga minamahal, na kinapuputan po natin ating Diyos, mga minamahal.
Kung napupuot tayo sa ating Diyos, mga minamahal, ano igaganti ng Diyos sa atin, mga minamahal? Sapagkat tayo ay nilikha ng mahal na Panginoon. Tayo, mga tao, ay dapat sumunod sa Kanya. I will not break my covenant or alter the things that got out in my lips. Hindi niya pwedeng baguhin, mga minamahal, ang Kanyang tipan, mga minamahal. Hindi pwedeng ang tao ang susunod. Ang Diyos ang susunod sa tao, hindi po pwedeng mangyari yon, mga minamahal. Yan po ang dahilan kung bakit, mga minamahal, nangyayari sa buong mundo, mga minamahal. At ang mga hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, nabasa natin maliwanag na sinasabi, kung hindi ka maniniwala na ako nga ay mamamatay ka sa iyong kasalanan. Maraming hindi naniniwala sa mahal na Panginoon, kaya nangyayari, mga minamahal, ang salitang ito na maraming namamatay. Dahil ayaw maniwala ng tao, mga minamahal, na ako nga, mga minamahal, ang Diyos na nagkatawang tao, gumawa na siya ng kapamaraan, mga minamahal, upang lahat ng tao ay maligtas, mga minamahal. Ngunit hindi pinakundangan ng mga tao, mga minamahal. 2025 years, mga minamahal. Hanggang ngayon, karamihan hindi pa rin sinasaliksik ang banal na kasulatan, mga minamahal. Saliksikin ninyo ang banal na kasulatan sapagkat nalalaman ninyo mayroon kayong buhay na walang hanggan. Hanapin niyo ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. Anong ginagawa ng ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal? 2,000 mahigit na magmula pa noon, mga minamahal. Kaya nga po ginunaw ng mahal na Panginoon ang mundong ito sa pamamagitan ng baha. Lahat malipol, mga minamahal, maliban lang doon sa mga matutuwid na sumampalataya sa banal na kasulatan, mga minamahal. Nababasa nila mo, hindi ginagawa ng tao, binabaliwala. Mga minamahal, ang tipan ng Diyos. Kaya po nangyayari po, mga minamahal, bangayan, pagtataltalan, lahat na, mga minamahal. Ang Diyos ang nagbigay sa tao, mga minamahal, na hindi sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sumasamba pa rin sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal. Malinaw po ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang mismong Diyos ang nagbigay sa kanila, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon na magkaroon ng lindol. Hindi sinabi ng banal na kasulatan, kung susunod ka sa kalooban ko, ay bagyo ang pararatingin ko. Hindi, ulan, pagpapala, mga minamahal, ang bibigay ng mahal na Panginoon sa tamang panahon sa iyong pagtatanim hanggang sa iyong pag-aani. Walang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung sumusunod ang isang bayan na ay ibibigay niya mga salot, mga lindol, mga minamahal, mga bagyo, kasamaan, mga minamahal, o anumang uri ng salot. Hindi niya pinangako yan, mga minamahal, kundi pinangako niya yung mga minamahal. Doon sa mga sumusunod, may takot sa kanya, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay hindi liko, mga minamahal. Pag-ibasa po ang mga minamahal upang maunawaan po ng ating mga minamahal na mga bisita sa mga nakikinig po. Wake up na po, mga minamahal. Dito po sa Roma, mga minamahal, pakibasa po, mahal kapatid, sa Roma 1:23, talon sa 28 hanggang 32. Roma po, mga minamahal, 1:23, talon po, mga minamahal, sa 28 hanggang 32. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 1. Roma 1, ang kapitulo po ay, Roma Kapitulo 1, ang talata po ay 23, talon sa 28 hanggang 32. Ganito po sinasabi, at pinalitan nila ang kalulhatian ng Diyos ng hindi nasisira, ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, at ng mga ibon at ng mga hayop na may 4 na paa at ng mga nagsisigapang. Sa 28 hanggang 32. Amen, praise the Lord. At palibasa ay hindi nila minagaling na kilalanin ang Diyos. Ibinigay sila ng Diyos sa isang mahalay na pag-iisip upang gawin niya ang mga bagay na hindi nararapat. Nangapuspos sila ng buong kalikuan ng kasamaan
ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapangilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng kasamaan ng mga pagpapagupalasala. Mga mapanirang puri, mga napupuot sa Diyos, mga manglalait, mga palalo, mga mapagmapuri, mga ngatha ng mga kasamaan, mga masuwayin sa mga magulang, mga haling, mga hindi tapat sa tipanan, mga walang katutubong paggiliw sa mga walang habag. Na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos na ang mga nagsigawa ng mga gayong bagay ay karapat-dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginawa, kundi naman pinayagan ang mga nagsigawa ng mga yaon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kaya tayo dapat mga minamahal, huwag na po tayong magipagtalo dyan sa mga nangyayari po sa gobyerno natin, mga minamahal. Walang magandang pakinggan, mga minamahal. Lahat ng karumal-dumal na gawain dito sa ating lipunan, mga minamahal, hindi mapigilan. Bakit po, mga minamahal? Malinaw po yung binasa natin. Ang Diyos mismo ang nagbigay, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal, na sumasamba sa gawa ng kamay ng tao, mga minamahal, at hindi naniniwala sa Kanya na siya ang Diyos na nagkatawan tao, mga minamahal. Kaya po yung nangyayari dito sa mundong ito, mayroon po tayong discerning spirit, mayroon po tayong spirito ng Diyos, mga minamahal. Kaya po mga nangyayari dito sa mundo, mga minamahal, kaguluhan ito, hindi na dapat tayo mga tuwiran, mga minamahal, sa kanila, mga minamahal. Sapagkat Diyos nga po ang nagbigay sa kanila, mga minamahal, ang mga bagay na ito, mga minamahal. Kaya dapat talaga malaman ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Nakikita nyo, inabot na ng 80 years, hindi pa nagbukas ng Biblia, mga minamahal, hanggang kamatayan, mga minamahal. Tayo, tumanda na tayo, mga minamahal, hindi tayo nakakilala sa malapay. Nagbukas ba tayo ng Biblia, mga minamahal? Sinaliksik ba natin banal na kasulatan? Yung ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Ipinagtakpan ng kadiliman ang kanilang puso't isipan, mga minamahal. Dahil nga po dito, mga minamahal, pagkatapos makakarinig ka ng pag-ibig, mga verse ng Biblia, mga minamahal, sapagkat sabi ng banal na kasulatan, kung hindi ka nakikinig sa kautusan, hindi ka sumusunod sa kautusan, maging ay yung panalangin ay karumal-dumal, mga minamahal. Hindi lang doble, hindi triple ang kasamaan ng tao ngayon, mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, narito po ang ilaw sa sanlibutan ito. Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ang bansang Pilipinas, mga minamahal, pinili, hinirang na mahal na sa malayong silanganan, mga minamahal. Na isang pastor na gumaganap ng kanyang buong kalooban, mga minamahal. At yun nga po sa katauhan ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hindi po ba ang banal na kasulatan, mga minamahal, ang lahat na nakalagay dito nagaganap sa atin, mga minamahal, yung pagbabago ng ating buhay, bakla tumboy, binabago ng mahal na Panginoon, yung mga nahalina na masamang espiritu, mga minamahal, ay pinapalaya ng mahal na Panginoon sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Ang kawalan ng kapayapaan, mga minamahal, pinalitan niya ng kapayapaan na sa banal na kasulatan, mga minamahal. At tayo, mga minamahal, ay maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, at tayo ay nagpapatutuo, mga minamahal. Nang banal na kasulatan, mga minamahal, ay totoo at nangyayari po sa atin, mga minamahal. Yung mga patutuo po natin, pag pinapatong natin ang ating kamay sa may sakit, sila nagsisigalig, nangyayari po sa atin ito, mga minamahal. Binago tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Drug addict, rebelde, mga minamahal. Ang Abu Sayyaf, binago ng mahal na Panginoon. Anong mga tao, mga minamahal, hindi na tinatanggap ng lipunan, mga kinakinabagan, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kay Moises, mga minamahal, ako ang Diyos ng iyong magulang ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ng Israel.
Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang sumampalataya sa mahal na Panginoon at magpabautismo sa kanyang banal na pangalan. 3:27 hanggang 30, tayo nga po ang binhi ni Abraham na pinangakuan. Sapagkat sa binhi lamang ni Abraham, mga minamahal, ang may kaligtasan, mga minamahal. Wala nang iba, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesucristo. Siya ang daan ng katotohanan at ang buhay na walang hanggan. Walang makakaparoon sama kundi sa pamamagitan niya, mga minamahal, ang Diyos na katawang tao, mga minamahal, na nabayubay sa krus ng Kalbaryo nang dahil sa kanyang pag-ibig, gumawa siya ng kapamaraan. Mga minamahal, sapagkat hindi siya gumawa ng kapamaraan, mga minamahal, lahat ng tayo pupunta sa impyerno, mga minamahal. Walang matuwid ni sa lahat ay nagkasala, kaya ang dakilang kahabagan pag-ibig na magpasawalang hanggan na malapay noon, nagawa niyang magkatawang tao, mga minamahal. Tinubos niya ang kasalanan ng mga tao, mga minamahal. Nagbigay siya ng uliran na dapat nating sundin, mga minamahal. Hanggang sa mga apostol, katulad din natin silang masasama noon nang wala pang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mamamatay tao, lahat ng kasamaan na sa mga apostol, mga minamahal. Ngunit sila pinirang ng mahal na Panginoon upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Nung nakasama nila ang mahal na Panginoon, at nang umakyat na ang mahal na Panginoon at ang kanyang pangako, mga minamahal, ang kanyang banal na espiritong mga aliw, mga minamahal, sa kanilang pagtitipon ay natanggap po nila, mga minamahal, at doon po sila nagbago, nagkaroon ng lakas at loob, kapangyarihan, mga minamahal. Sila ay lumakad na sa espiritu, hindi na sa laman, mga minamahal. Kaya kung mga apostol, mga minamahal, sila po pinagpapatay, mga minamahal, wala silang sama ng loob, mga minamahal. Huwag mong ipahintulot ang kasalanan ito sa kanila. Ganon tayo, mga minamahal, hindi na tayo gumaganti ng masama sa masama, kundi ang masama ay daigin natin. We must conquer evil with good, mga minamahal. At tayo magiging ilaw ng sanlibutan ito, mga minamahal. Iilan na lang tayo, mga minamahal. Hanggang ngayon, mga minamahal, yung pa rin ang ginagawa ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal. Pinagmamatigas nila ang kanilang puso, mga minamahal. Sumasamba pa rin kay Mama Mary, sa mga apostol, mga minamahal, sa mga anghel, mga minamahal. Ngunit mahigpit na pinagbabawal ng banal na kasulatan ang mga bagay na yan, sapagkat karumal-dumal po ang lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal. Sumpay ng tao, mga minamahal, na sumasamba sa mga tao, mga minamahal. Pakibasa po natin, mga minamahal, dito po sa Matthew 13:46 hanggang 50, Gawa 10:25-26, Apokalipsis 22:8 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo yung kay San Mateo, kabanata po ay 13, at ang talata po ay 46 hanggang 50, iso pong sinasabi. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay umaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Tulad din na, Matthew 13:46 po. 13:46 po hanggang 50. Opo. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Mateo, ang kabanata po'y 13 at ang talata po'y 46 hanggang 50. Ito pong sinasabi. 46 po hanggang 50. Amen. Praise the Lord. 46 hanggang 50. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ay umaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Tulad din naman ang karihan ng langit sa isang lambat na iniuhulog sa dagat na nakahuli ng sari-saring isda, na nang mapuno ay hinila nila sa pangpang at sila'y nagsiupo at tinipon sa mga sisidlan ang mabubuti, datapwat tinapon ang masasama. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masasama sa matutuwid, sa 50, at sila'y igagatong sa kalan ng apoy. Diyan na nga ang pagtagis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Dito po sa mga gawa ng mga apostol. Sandali po, kapatid. Dito po sa Mateo 12:47. Mateo 12 po, 47. Amen. Praise the Lord.
Ang Ebanghelyo ay ang San Mateo, ang kabanata po ay 12. 46 po hanggang 50. Ang Ebanghelyo ay San Mateo, ang kabanata po ay 12, at ang talata po ay 46 hanggang 40 po. 50. 40 hanggang 50. 40 hanggang 50. 46 hanggang 50. 46 hanggang 50, ito po sinasabi. 46:50 po. Praise the Lord po. Ito po yung kanina, nagkamali lang po mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Mateo, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 46 hanggang 50, ito po sinasabi. Samantalang siya ay nagsasalita pa sa mga karamihan, narito ang kanyang ina at ang kanyang mga kapatid ay nangakatayo sa labas at ibig nilang siya makausap. At may nagsabi sa kanya, narito ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay nangakatayo sa labas na ibig nilang makausap ka. Ngunit siya sumagot at sinabi sa nagsabi sa kanya, sino ang aking ina at sino ang aking mga kapatid? At iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga alagad at sinabi, narito ang aking ina at ang aking mga kapatid. Sa 50, sapagkat sino mang gumaganap ng kalooban ng aking ama na nasa langit ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina. Amen. Gawa 10:25. Dito po, Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 25 hanggang 26, ito pong sinasabi, at nangyari na pagpasok ni Pedro ay sinalubong siya ni Cornelio at nagpatira pa sa kanyang paanan at siya'y sinamba. Datapwat itinindig siya ni Pedro na sinasabi, magtindig ka, ako man ay tao rin. Dito po sa Apokalipsis, ang kabanata po ay 22 at ang talata po ay 8 hanggang 9, ito pong sinasabi, at akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng mga anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinabi niya sa akin, ingatan mong huwag gawin iyan, ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta, at ng mga tumutupad na mga salita ng aklat na ito, sumamba ka sa Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Maliwanag po mga minamahal kung bakit dumarating ang mga salot na ito mga minamahal. Tayo damay dito mga minamahal. Kailangan po natin kumilos mga minamahal. Maigpit na sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal sa ating nabasa, maging si Mama Mary mga minamahal ay hindi dapat sambahin mga minamahal. Ang sabi niya, ang kanyang mga kapatid, ang kanyang mga ina yung nakikinig ng salita ng mahal ng kanyang salita mga minamahal. Si Cornelio, mga minamahal, sumamba siya kay Pedro, mga minamahal, na sinasamba ng mga tao hanggang sa mga oras na ito. Pinigilan siya ni Pedro, mga minamahal, tulad mo rin akong tao. Huwag mong gawin yan. Sumamba ka sa iisang Diyos. Maging ang anghel, mga minamahal. Nung pinakita ng mahal na Panginoon kay Juan ang mangyayari ng anghel, ang mangyayari sa mundo, nagpatira pa, sumamba si Juan sa anghel. Pinigilan siya mga minamahal. Ngunit anong ginagawa ng ating minamahal na kababayan, mga minamahal? Yung mga bagay na kinapuputan ng Diyos, mga minamahal, yung pa rin yung ginagawa, mga minamahal. Kaya hindi matigil ang taltalan sa ating gobyerno, mga minamahal, mga rebelde, patayan doon sa loob ng tahanan, mga minamahal, mga drug addict, mga minamahal. Pumapatay ng tao, ginagawang baliwala ang mga tao, mga mahinaan tulad lamang sa mga hayop, mga minamahal, kung pumapatay sila, mga minamahal. Nakikita niyo po mga eleksyon natin ngayon, mga minamahal, mga aspirant pa lang o mga kandidato na mga minamahal. Ang daming namamatay, mga minamahal, maging yung mga dati ng nakaupo, mga minamahal. Buong mundo po yan nangyayari dito sa atin, lumalaganap, hindi na po mapigilan. Dahil nga po dito sa panambahan na ginagawa na itinuro, mga minamahal. Hindi tayo naninira pag-ibig ito, mga minamahal. Upang mapalaya na tayo, mga minamahal, sa kaguluhang ito, mga minamahal. Hindi natin alam, mga minamahal. Sapagkat ang mangyayari sa mundo, higit pa, mga minamahal, sa 10 sinasabing lindol na the big one, higit pa, mga minamahal, sapagkat nagbabanta na po ang digmaang nuklear, mga minamahal. Pag nangyari po yan, mga minamahal, yan na po, mga minamahal. Makita-kita na po tayo, mga minamahal, sa langit, mga minamahal.
Yung mga naunang nangamatay sa mahal na Panginoon, silang unang dadagitin ng mahal na Panginoon, tayo susunod mga minamahal. Sapagkat wala na po tayong hangin na lalanghapin pa dito mga minamahal. Ang hangin na ating lalanghapin, siyang ikakamatay ng tao na may iwan po dito sa lupa mga minamahal. Ang mga submarino, mga minamahal, ang dala na nila, mga nuclear yan, mga minamahal. Kung nagbigayan yan, mga minamahal, magkakaroon ng tidal wave, mga minamahal. Magpapaliparan ng mga nuclear bomb, mga minamahal. Balot na po kahit sa yung Iran na yan, mga minamahal. Napakaraming nuclear bomb yan, mga minamahal. Walang tigil sa Ukraine, mga minamahal. Nagpadala ng malaking pundo, mga minamahal, para suportahan ang Ukraine upang lumaban, mga minamahal. Sa invasion na yan, ng invasion ng Russia, mga minamahal. Puros may mga nuclear yan, mas lalo ang China, mga minamahal. Talaga po hindi mo mapantayan ang kanilang superpower, mga minamahal. Yung mga kalyado nila na North Korea, mga minamahal. Anong mangyayari sa mundo, mga minamahal? Hindi po ba, mga minamahal? Yan po yung nakakatakot kahit 10 sinasabi nila ng the big one. Kung yan po ang nangyari, yan digmaan na yan, mga minamahal, wala na po, mga minamahal. Kaya nga po nagkaroon po ng karunungan ng tao, mga minamahal. Pinahintulot na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Ngunit mangyayari po yung digmaang nuclear yan, sapagkat na riyan na po, ginawa na po ng tao. Pag hinipo na po ng mahal na Panginoon ang isip ng mga taong yan, mga minamahal, matutuloy na po ang digmaan, mga minamahal, sapagkat siya po ang may control niyan, mga minamahal. Yung pagputok ng volcano, siya ang may control niyan, mga minamahal. Yung pagyanig, mga bagyo, siya ang may control niyan, mga minahal. Siya ang nagpapalabas ng mga bagay, ng mga salot, lahat na nangyayari po. Dahil po maliwanag po doon sa nabasa natin, mga minamahal. Ang mga gumagawa ng mga bagay na gano'n ay kinapuputan nila ang Diyos, mga karumal-dumal na ginagawa ng tao, mga minamahal. 2025 hanggang ngayon, mga minamahal, wala pa rin nagbubulat-lat ng banal na kasulatan, mga minamahal. Ipinangaral ng 50 years na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan na ririnig na nakikita, pinagtatakpan nila, binubulagan nila ang kanilang mata, pinagtatakpan nila ang kanilang tainga, mga minamahal. At dumating na talaga ang sukdulan ng galit na mahal na Panginoon. Mga minamahal, kayo din na nakakabatid niya, mga minamahal. Lahat ng sinabi ng banal na kasulatan naganap na. Ang huling sinabi, ipapangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, darating ang wakas. Matagal na po pinapangaral, mga minamahal, ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Buong mundo na po sa webcast, mga minamahal. Alam na mahal pa yun, hindi maaabot yung mga minamahal nating kapwa-tao, mga minamahal. Kaya sa paglago ng kalaman ng tao, sa pamagitan ng live webcast, mga minamahal, sila po inaabot na po, kahit saan sulok ng daigdig, naabot na po ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Ang sabi ng banal na kasulatan, madali niya na pinagsin niya na ang araw ng dahil sa mga hirang, mga minamahal. Kaya wala na pong dapat na manlupaypay po sa ating mga minamahal. Wala na po dapat manlupaypay sa atin. Pakita po natin, mga minamahal. Gantihan po natin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga pagtitis natin, hindi pa hindi sa katiting na naghihintay na kaluwatian na bibigyan ng mahal na Panginoon, hindi mapapantayan, mga minamahal. Kaya po nagpapaalala ang ating pinakamamahal. Kumilos po tayo habang sumisikat pang araw, mga minamahal. Pag nagyari pa na yung digmaan na yan, wala na po tayong susulingan, mga minamahal. Ikita niyo po yung nangyaring lindol lang po, mga minamahal. Nasaan sila? Nasa lansangan. Mayayaman, mahihirap, mga minamahal doon. Nangangamoy na po sila, mga minamahal. Walang makain, kung walang tutulong, walang mainom, kung walang bibigyan ng tubig, walang matahanan, mga minamahal. Lindol lang po yan, mga minamahal. Ay ginagamit lang po nila mga missile at mga rocket, mga minamahal. Paano po kung nuclear na, mga minamahal? Di ba 3 nuclear lang dito, mga minamahal? Sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, magugunaw na tayo, mga minamahal. Sa impact noon, mga minamahal, kung makikita niyo yung impact ng mga nuclear, mga minamahal, napakalawak po ang radius niyan, mga minamahal. Saan katatago sa yungib? Wala na po, mga minamahal, kundi magkakaroon na po ng yung sinabi ng mahal na Panginoon ng pagdagit ng mga banal, mga minamahal. Wala ka ng tubig na maiinom, mga minamahal. Wala ka ng malalangap na sariwa, mga minamahal. Wala ka ng masasakyan. Wala ka ng makukuhanan ng pagkain, mga minamahal. Wala na lahat, mga minamahal. Ngayon kung maiiwan tayo, mga minamahal, anong mangyayari po sa atin, mga minamahal? Hindi po laruan, mga minamahal.
ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po katulad ng alitap-tap na maandap-andap mga minamahal. Gusto mo lang dadalo ka mga minamahal. Ang hinahanap ng mahal na Panginoon, yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Dahil ang unang pag-ibig natin, mga minamahal, yun po yung kayamanan ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, pagkatakot natin sa mahal na Panginoon. Yung ginagawa natin, mga minamahal, kunting pagtitis lang, yan mga minamahal. Kung itutulad po natin sa mga apostol noon, mga minamahal, sila nagtatago sa yungib, mga minamahal. Kung sumasamba sila, sila po inuusig, hinahabol, mga minamahal. Pag nahuli po sila, mga minamahal, pinaglalaruan sila, mga minamahal, kung ano-anong ginagawa sa mananampalataya noon, mga nilalagari, sinusunog, mga minamahal, tinutusok kung saan-saan, mga minamahal, ibinibitin na nakatiwarik, mga minamahal, kung ano-anong pinagagawa nila sa mga hayop, pinapalamon sila, mga minamahal. Yun po yung buhay ng mga Kristiyano noon. Tayo, mga minamahal, mamaya lang, mga minamahal, pupunta na tayo kung saan natin gustong kumain, mga minamahal. Walang umuusig sa atin, walang humahabol sa atin, malaya tayo, mga minamahal. Hinihiling lang, mga minamahal, ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon para sa kaligtasan natin. 3 bis tayong dadalo, mga minamahal, magpuri tayo, magtapat tayo, mga minamahal. Mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal, sapagkat hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na lumalabas sa kanyang bibig. No, nag-ayuno ang ating pinakamamahal na Panginoon, tinuksusiyan ni Satanas. Ngunit sabi ng mahal na Panginoon, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Kailangan po natin mag-alay ng pag-ayuno upang tayo mabuhay sa Espiritu, hindi sa sarili nating laman. Hindi naman po mahirap, hindi naman tayo naobliga na mahahaba, mga minamahal. Kita po yung pag-aayuno, nakatanggap-tanggap dito sa banal na kasulatan, 3 araw na pag-aayuno, mga minamahal. Hindi ko tinataas ang aking sarili, mga minamahal. Alam niyo po, nung naglingkod ako sa mahal na Panginoon, 1995, 2007, naglalakad ako. Miyerkules, papunta rito, pag-uwi. Overnight, papunta dito, pag-uwi. Linggo, papunta rito, pag-uwi. Mga minamahal, ilang taon po yan? 1995, mga minamahal, hanggang 2007. Ngunit hindi ko sinabi sa akin sarili na ako'y mahirap, mga minamahal, sapagkat yung nararamdaman ko sa aking puso, yung kagalagan ko, mga minamahal, ang pakiramdam ko sa aking sarili, ako ang pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal, yung kagalagan na binigay ng mahal na Panginoon sa aking puso sa paglilingkod, yung pagkarunungan ng pagkaunawa. Nakita ko ang ating beloved Honorable Pastor Hans, naging uliran po sa akin, mga minamahal. Huling talata po, mga minamahal. Papaalala po sa atin ang talatang ito, mga minamahal. Ito po yung talata ng paalala, mga minamahal. Yung inawit ng Adult Square, kanina, mga minamahal. Ito po yung mga minamahal. Talata po, Matthew 6:24, mga minamahal. Matthew, huling kwan na po, talata, mga minamahal. Unawain po natin ang talatang ito. Napakahalaga po nito, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 24. Ganito po ang sinasabi, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapuputan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at sa pangalawa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Praise the Lord po. Napakalinaw po, mga minamahal, ang sinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, na huwag nating iwanan yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yung mga pagpapalang tinatanggap natin, mga minamahal, kung natuon na ang iyong puso't isipan dyan na masigit, mga minamahal, kaysa pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon o sa kayamanan man, mga minamahal. Yung 3 bis na pagdalo, mga minamahal, sa katapatan natin sa pagbibigay, mga minamahal. Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, kailangan natin, sabi ng banal na kasulatan, kailangan natin dumaan sa kapigitian upang tayo ay magiging mananagumpay. Hindi kasarapan ng buhay, mga minamahal. Ang magliligtas sa atin, mga minamahal, yung kapigatian natin. Dahil tulad ng mga apostol na sinabi nila, na nagagalak sila sa kapigatian, mga minahal, dahil sa kapigatian, kahinaan sila'y lumalakas.
sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Dahil kung tayo nabubuhay sa layaw at laman, mga minamahal, nakakalungkot po na bagay, mga minamahal. Yung nabasa po natin, maliwanag po yan, mga minamahal. Hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi ang ating sarili ang susundin natin, mga minamahal, kundi yung tinuro ng minamahal nating magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi ang ating sarili, hindi ang ating pag-aari ang dapat nating sundin, mga minamahal. Sinasabi ko nga po, hindi masama ang mag-aaral, mga minamahal. Huwag mo lamang bawasan yung unang pag-ibig mo. Hindi ko sinasabi, mga minamahal, na masama magnegosyo, magpakayaman, mga minamahal. Huwag lamang, mga minamahal, mabawasan yung pag-ibig mo. Kung nasa iyo ang kayamanan, mga minamahal, nasa iyo ang lahat, mga minamahal, ngunit hindi mo binawasan yung pag-ibig, kundi mas lalo mong ina-flip ang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpapala nga yan mula sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, aking tinatawagan na po ang ating beloved. Yan na po nagtatabos, mga minamahal. Purihin po ang ating, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, walang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Napakapalad po natin, mga minamahal. Tayo nasumpungan ng totoong Diyos, mga minamahal.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakapalad po natin, mga minamahal, sapagkat tayo hindi itinalaga sa pagkahamag, kundi sa pagkaligtas. Napakapalad natin, mga minamahal, sapagkat tayo punong-puno ng pag-asa. Ang ating mga panalangin dinirinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami sa ating mga kababayan, mga minamahal, nais makipagpalit sa ating pong mga kinalalagyan, yung ating mga katayuan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tayo espesyal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit wala tayong magagawa, mga minamahal, wala ibang gagawin, kundi ang patuloy na pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin, na hanggang sa mga oras na ito, patuloy tayong kinahahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami sa atin, mga minamahal, patuloy pa rin nagkukulang, subalit patuloy na kinahahabagan ng ating dakilang Diyos. Binibigyan ng pagkakataon, mapagsisihan lahat ng mga pagkukulang. Kahit bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ipamahagi natin, mga minamahal, yung biyaya na ating nakamtan, mga minamahal. Yung kagalingan ng ating karamdaman, marami sa ating mga kababayan, mga minamahal, sila'y nagdurusa. Nagdurusa, nahihirapan ng mga karamdaman, mga minamahal, mga problema, magulong pamilya, mga minamahal. Ipamahagi natin, mga minamahal, tinanggap nating libre, walang bayad, mga minamahal. Ipamahagi naman po natin, ipahayag natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Sapagkat malapit na mga minamahal ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago mahuli ang lahat, mga minamahal, ibig ng mahal na Pinoon, lahat mga ligtas, walang mapahamak, walang ibang kikilos, kundi tayo po, mga minamahal. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, napakapalad po natin, mga minamahal, mga beloved viewers, na nasa kanilang mga tahanan, na patuloy na kasubaybay hanggang sa mga oras na ito. Yung iba mula umpisa hanggang sa matapos ang banal na gawain, nariyan pa rin sila sa kanilang mga tahanan, patuloy na nanonood, sumusubaybay sa gawain ng mahal na Panginoon. Napakapalad po natin, sapagkat ito po ay niloob ng mahal na Panginoon na inyong mapanood ang totoong gawain at makilala ang totoong Diyos. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kailangan natin sa ating buhay si Kristo, sapagkat kung wala si Kristo sa ating buhay, mga minamahal, wala tayong kaligtasan. Wala tayong kapayapaan. Walang kagalingan ng ating mga karamdaman. Walang kalutasan ng ating mga problema. Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata. Tanggapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Sumunod po kayo, mga minamahal, sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa umagang ito. Marami pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig. Ako'y pinahintulutan mo na makalapit sa iyo. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas
Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na po mananalangin, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa urong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Narito po malapit noon ang iyong mapinagpalang mga anak. Binigyan mo ng dakilang pribileyo, makalapit sa iyo malapit noon. Iligtas mo po sila. 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan malapit noon. Ingatan mo po sila. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli kami po'y sama-sama at nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang pagkakasala. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. I-provide mo po malapit noon ang pangangailangan ng bawat isa na patuloy kaming panghawakan hanggang sa muling pagbabalik. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Dagdagan mo po aming pagtitiis. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban malapit noon. Tulungan mo po kami malapit noon. Hallelujah. Na aming matapos ang aming lakbayin. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Bigkisin mo po kami ng iyong pag-ibig sa pagkakaisa malapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Ating pong isipin, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda ang naglehans po sa atin. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Ubusin po lagnat trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, hepatitis B, hepatitis A, kidney trouble, mga palalamig, palulupaypay, hallelujah, demonyo ng kahirapan, mga pag-aalinlangan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Lahat mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po muna pong palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal sa kanyang salitaan. At